Game na pala. Game na to. Game na talaga. Game na? Game na. Good morning! Magandang umaga, Pilipinas! Kami nga pala, ako pa nga pala, si Juicy Brucey. Kasama ko, si HG, Honey Glaze with a double E. Yes. Tawa. Nice one. Tsaka si Ray Ray with a double Ray. Ang galing. Ray squared. Yeah, Ray squared. Ang galing. Ano ba? Ang witty. Math. Ewan ko ba ba't kami nandito. Pero anyway, good morning sa inyong lahat. Masters Tokyo pa rin ang inyong pinapanood dito sa Philippine broadcast ng Masters Tokyo. 12 teams ang naglaban ngayon. 4 na lang ang natitira sa 4 na to. Isa lang ang magiging kampiyon. At palapit na tayo ng palapit. Oo, Dapat pabulong. para intense, 'di ba? Nabibuild natin yung nabibuild natin yung tension. Totoo. Kasi papalapit na nga tayo ng papalapit ng malaman kung sino pa mawawala mamaya lang din. Yes, actually, upper brackets tayo at lower brackets. Pero paningin nyo, bago tayo magsimula sa lahat, ano bang paningin nyo dito? 4 maps ba yung lalaroin? Or do we go 2-0s or mga aabot ng game 3? Anong feeling mo dito, Ray Ray? Ako nagpa-panel kahapon 6 maps eh. Well, So ngayon, 6 maps ulit. 6 maps Six ulit. maps ulit. Feel ko nga after nito, hindi na ako magpa-panel. Babalik nila ako sa casting. Kasi Doon puro mas curse. doon mas Oo. nagtutu-0. Magtutu-0 2-0. podcaster si Ray Ray. Ah. So yun na nga, speaking of ating mga series, balikan natin yung nangyari kahapon. The first match that we had was Team Liquid versus NRG. And tingnan natin yung performance and mga pangyayari kahapon na game na parang napaisip natin, Team Liquid, what if kung nakuha lang nila yung game 1 ay patuloy na sana? Sayang yun it went to an overtime tapos nag-extend pa rin into NRG's favor. But unfortunately kasi sa Team Liquid, yes, nandoon man yung mga what-ifs na kaya naman sana nila Nas and the rest of the gang for TL, pero hindi pala enough kasi nga NRG, mas witty sila dito. Paano lituhin ng players ng TL? Ang maganda lang din talaga pagdating sa energy. Alam nila when is the perfect timing to actually pin down itong si Nats, 'di ba? Nats has always been the problem nung first map, second map. Lason yan. Tapos nung nawalan siya ng momentum ng third map, nabigla talaga ang mga taga Team Liquid and it finally paid in sa energy, which is mas magaling talaga sila pagdating sa split comp. Especially na, in games 1 and game 2, sinasabi natin, Nats the king of lurks. Ika nga, Psylurk, Lurkfer. Yun yung ginagawa Totoo. niya. Ang game number 3. Huwag mong pigilan. Pero game 3, nangyari nga na hindi na natin nakikita yung mga lurks niya. In TLDR, na-shutdown talaga si Nats and allowed energy na mas super effective talaga yung kuryente kaysa sa tubig. Now, going into the next match that we had yesterday was PaperX versus Edward Gaming na sabi pa nga ni Ray Ray kahapon, the past and the present colliding for the future. Yeah! Eme! So, bakit nga ba ganun, Ray Ray? Sabi ko nga, ang PaperX ang kinakalaban nila ngayon is yung the actual mirror of themselves, press W. Kung natatandaan nyo sa mga nanonood din at the same time, na yung identity ng Edward Gaming, this used to be like the PaperX before. Lahat, yung debut season nila, lahat nagulat, how press W sila. Tapos ito din yung malaking question will PaperX be able to stand up without something, diba? And actually, with CGRS, doubters, and everything all in accordance sa kanila, especially sa third map, talagang ang ganda ng performance din talaga ng PaperX. Parang parang nakakagulat nga na, oo nga this is the past PaperX in which W Gaming nga sila, nakakapag-amplify sila dito with their duelist katulad na nga ni Kangkang, who's been really formidable para makuha niya yung mga scenes in favor of EDG. But unfortunately, nandito na rin naman na kasi yung growth ng PaperX. How to deny that W Gaming? Yep, that's true. Speaking of experience lang din, PaperX been there since the very start, the dawn of age ng Valorant. So when it comes to like yung mga high pressure moments, PaperX, alam talaga nila kung ano yung gagawin. Nakita nga natin na umabot nga naman ng game 3 pero at the very last map, well, sila talaga yung nanalo. Gecko for the win talaga. Ika nga by CGRS. And since we had 2 teams na nawala kahapon, champion from VCT EMEA which was Team Liquid, and then nawala rin yung Edward Gaming, representative din ng China. Let's look at the playoffs brackets. Tingnan natin kung sino ba yung natitira out of the 4 teams here in Masters Tokyo. Kung makikita nyo dyan sa inyong mga screens, our first match for today, it's Fnatic versus EG. And coming up next, yung mga nanalo kahapon, NRG versus PaperX. Bago natin lahat, pag-usapan natin yung Fnatic versus EG. Fnatic, EMEA, second runner-ups. EG din, third ata sila over at Americas. And which is great, no? Kasi like dalawang teams from NA
na buhay pa rin sa Staying Masters strong, Tokyo. no? Oo. Ang nakikita ko dito for Fnatic and RG, or rather ng EG is that para silang may win streak. Yes, ang Fnatic nagpatuloy nga yung win streak nila ever since EMEA, but then here on Masters, it's been EG has been really phenomenal. So masasabi ko ngayon, this is a really great momentum para sa side ng EG. Yep, that's true. At ito pa, a lot of people, di ba, they are doubting EG talaga ever since lock-in. Tapos yung performance nila slowly progressing nga mismo sa ating, in their own scene rather. And right now, when they went up with a lot of teams, syempre yung VOD, tsaka together with how can they counter tong EG, mukhang nawala talaga sila sa strat nila eh. Yep. It's just that the amount of prep work for Evil Geniuses is incredible. Kaya talagang prepared sila dito sa mismong Masters Tokyo. Speaking of preparedness, tingnan natin yung lineup ng Fnatic, which, I mean, sila yung gumawa talaga ng headliner stories na parang the will, the heart to win after all these journeys. Ika nga, especially poster during in lock-in January. Took so long, pero he finally got the cup that he wanted, and ayaw pa nilang magpatalo after that fumble that they had over at EMEA. Parang gusto nilang bumawi. I mean, so far, upper bracket sila. And ano ba masasabi niyo sa clips na to? Look at that. Sentinels versus Fnatic. Give us a brief history lesson. Grabe, nakakilabot kasi as you mentioned, ang layo-alayo at ang haba ng naging run nila para lang makuha yung championship. Katulad na lang nung nangyari na nga in lock-in. In this clip alone, sobrang kita mo yung emotions ng bawat players nga from Fnatic dahil they have been pushing that hard para lang makuha yung kampiyonato. And then, yun nga, it came a long while. Lagi silang nasa second or kaya lagi na lang sila nasa top 4, top 3 ng standings nila. And however, this time around, Fnatic has been really phenomenal na. Finally. Phenomenal. Sige, Ray. Ang gusto ko lang nang i-add sa sinabi ni Ichi, parati nga silang number 2, parati silang number 3, never naging number 1. At least sa puso ni Yinsu si Poster, diba? Pero kasi, pero syempre, ngayon na nga, pagdating sa Fnatic, yung mga mistakes nila on their previous EMEA scene, nung natalo sila sa Team Liquid, tsaka nung lock-in, naayos nila actually here in Masters Tokyo. They used to be a team that's so overheating talaga on those crucial moments. Tapos, finally ngayon, nagkaroon na nga sila ng momentum, and at the same time, they really studied on their craft towards this map pools na meron sila. Speaking of win streaks nga, nasabi nga kanina ni HG, si Fnatic, they were on a 16, if I'm not mistaken. 16 win streak, pero they just fumbled over at EMEA. Same din to sa Evil Geniuses na so far, they have not dropped a single round dito sa Masters. So, let's look at the lineup from Evil Geniuses. And Ray, di ba may something na ginawa si Demon One dito para sa isang buff para sa kanilang laban ngayon? Ano ba yun? Okay guys, balita ko. Si Demon One kasi big fan siya ng mga duelist na Ocalbs. Okay. Akala ko, big fan siya ng mga mga Mr. Clean ng bald buff. So, masabi niya, isa si Durka sa mga favorite niya. So, nagpa-shave talaga siya ng buhok para lang din sabihin na, okay, duelist ako, magaling ako. I took inspiration from this guys. And finally, he's here. He's going up against Fnatic, di ba? Sobrang laki talaga ng progress ng taong to. Ang nakikita ko here for Demon One since yun nga nagpakalbo siya, edi ibig sabihin na as a duelist, magaan. Since wala na buhok magaan na yung magaan na yung actions niya, magiging really jumpy na rin siya as a duelist, and it's working well para sa EG. That's true, pero kalbo, zero. Wow. Zero lose streak. Kaya pala ganun. Yun Speaking pala. of non-lose streaks, si Evil Geniuses, sila yung mga nagpatumba na mga kakaibang teams din dito sa Masters. Tinanggal nila sa competition yung Loud, natalo nila yung DRX, natalo din nila yung Team Liquid as well, na parang masasabi natin, like, these are champions. Dalawang champions from their respective regions, and Loud as well, na a staple name here in Valorant. Tinanggal din nila. So, EG versus Fnatic, a match in upper brackets na aantayin talaga natin. Now, we talked about two players from both the teams. Tingnan natin yung stats ni Durka and Demon One. Ano ba yung magkaiba sa dalawang players na to? Medyo may buhok si Demon One ng konti.
But I can see here for both of our teams na yes, we have Demon Man who's been really that jumping kind of a player for EG. Yes, he has been really going in with the W pero with a lot of restrictions na alam mong hanggang kailan lang siya dapat kumuha ng space for the rest of EG. But ganun na naman din halos kay sa side na nga nila Durka. But what is something different about these teams is yung pag-a-ampli ngayon na nga ng bawat players na meron sa kanila on both of our teams na meron namang booster on the team na pwede na rin makapag-clutch. So, sobra nilang nabibigyan ng sobra nilang na-amplify nga yung role na ginagawa mismo nila Demon One and Durka. Siguro when it comes sa performance-wise, iba pa rin talaga si Durka. Syempre, mas marami talaga siyang agent composition pagdating sa kanyang duelist. Ang galing niya mag-raise. Kaya sobrang creative na din talaga. Well, sa Demon One, you can definitely see you. Ito yung tinatawag na young prodigy talaga. Diba? Na duelist. Sobrang free-flowing. Hindi ba siya kinakatakutan? That last round when he went up against Team Liquid, if I remember, or another team here sa mismong Masters Tokyo natin, he was able to clutch that with a 4K, diba? So, sobrang the confidence itself, I think kasi Demon One, he has it. While si Durka naman kasi may mga doubts kasi siya along the way. Well, speaking of like prodigies, kahapon, I cannot get over yung performance talaga ni Kangkang from Edward Gaming. Kakaiba talaga. I mean, ibang klase, yun lang masasabi ko. And I don't know, maybe after Masters Tokyo, we'll see more growth and improvement from Edward. Di talaga ako mag-get over because although Pacific tayo, Paper X, I mean, we want them to win. Pero you cannot deny yung pinakita nila Haldong, tilaktakan nila, nila Kangkang. It was way different. But anyway, speaking of the teams present for today, let's do a bit of predictions muna para sa ating araw ngayon. Coming up next with the first series, Fnatic versus Evil Geniuses. HG, gusto mong simulan tong usapan na to? Yes, gustong-gusto ko dahil gusto kong patunayan that EG, Evil Geniuses po, ang pwede manalo sa series na ito and ma-counter out nila yung win streak na meron nga ang Fnatic. Oh, wow. Uy, Potter buff. Potter buff. Sa akin, syempre, I'll still stick with Fnatic. I am a huge EMEA fan and at the same time, I do believe na yung Fnatic, pagdating talaga sa experience, fundamentals, studies, maganda talaga ang kanilang execution. So I really do think this is going to be a Fnatic win. Kung ano sinabi ni Ray Ray, same lang din. Fnatic din ako. So, 2-1 tayo ngayon. Wala kang kakampi. Pero huwag kang mag-alala. Mga EG fans na nanonood ngayon, press 1 para kay Honey Glaze. Para alam niyang hindi siya mag-isa. So, series number 2, Paper X versus NRG. Mamaya na natin pag-usapan yan. Ay, nakaka-excite diba? Nakaka-excite naman. Pahapyaw lang yan sa mga pahapyaw Pacific mo. Ay, fans. nako. I'm wearing waves today kasi make waves, Team Pacific. Yan. Ano ba yung tagline ng Americas? Mas maganda yung sa atin eh. Mas maganda sa Make atin. waves, oo. Make waves. Mas maganda Ano ba kasi yun sa kanila? mahal. Wala ata sa kanila eh. Wala. Puti pa sa atin. So, kung sino yung may tagline, yun yung panalo sa Tokyo. Tapos, ano tayo? Home ground buff. Kasi, well, nasa Pacific region na naman yung Japan. So, I think Watashiwa. okay yan. Okay yan. Pero anyway, so, two teams na sobrang lakas, Fnatic and EG. Kanina pinag-usapan natin to. Magiging 2 series ba? Or 2 games? Or 3 games? Ano yung paningin mo dito? Without saying kung anong team to. Well, 2-1 or 2-0? Anong paningin mo dito? since sa mga nakaraang mga araw na nakalipas nga, I think 2-1. 2-1? Yeah. Ikaw naman. I gotta Pasensya na sa agree. mga casters. Pasensya na sa mga casters natin ngayon. Pero I do believe that it's going to be 2-1 plus slow games. Kasi nga sabi ko sa inyo, yung craft nga ng mga to, very different. Pero nga lang warning to sa EG, kailangan di sila mag-overthink. Kasi alam ko, parang press W team din sila based sa mga matches na nakita natin sa kanila. So sana ngayon, going up against Fnatic, sana hindi maging same mindset as nung experience ng Paper X against sa Fnatic. So dapat talaga di sila mawalan ng momentum. They still need to get that consistency at the same time. Oh yeah, but if we're looking at patterns then, Fnatic, nanalo na sila sa isang NA na team, which is Team Liquid. So parang, I do have a strong feeling na parang kaya nilang i-replicate to, yung gagawin nila. Pero, I wanna talk about yung mga strongest maps ng dalawang teams na to. Over at the side of Fnatic, it is Lotus with a win rate of 91%. Since January, 11 times nila tong nalaro and 91%. If ever Fnatic, if i-draft nila Most to, likely. do you think this is gonna be an issue for EG? Paningin mo dito, EG? Most likely, dahil EG has been some kind of problem nga, as mentioned nga ni Ate Ray, na
there should be a consistency when it comes to EG. Nangyayari naman yan here in Masters. Pero I can say also na ito kasing series na ito, yung dapat nating abangan. Since, again, Fnatic with a lot of Instrix na nagpapatuloy nga for EMEA. Pero ang makakalaban nila ngayon is EG, in which pwedeng patunayan din ng EG. They can still come up on top. And yun nga yung magiging problema ng EG. Kapag hindi nila nalusutan or na-decipher man lang yung pwedeng gawin dito ngayon ng players sa Fnatic, it can end up in a really tight spot for them kung hindi nila makuha or hindi nila maban yung Lotus. Alright, on the side naman for Ray Ray, Evil Geniuses, strongest map, Fracture, 80% win rate, 10 times played. Ano ba dapat medyo gawin close ng Fnatic dito? Or I really do think sa differences nga nila, di ba? Yung experience ng Fnatic, mas lamang talaga pagdating sa Fracture. Pero nga lang win rate nga, gaya na sinabi mo, di ba? It's leaning towards Evil Geniuses. But I do think na for Fnatic naman, they were able already to decipher. I'm sure na dito. Or kaya pwede din nilang iban. Tapos, instead, they're gonna pick Ascent because that's where I'm leaning on. Pero, if they're gonna go to Fracture, I think hindi to magiging problem for Fnatic at all. So, Like, it's just gonna be like, it's Actually, another day na magfa-fracture tayo. Pwede pa rin naman tayo manalo at the same kung time. tutuusin nga, yung last na naglaro sila here in Fracture is laban ng NRG. So, NA team ito. So, paano kung hindi naman nalalayo yung mga regions when it comes to their strategies, mas magli-lean forward na rin talaga for Fnatic side na may panalo nga yung tong Fracture. Pero hindi mo pa rin masabi kasi this is still EG. So in short, lumipat ka na sa Fnatic. EG pa rin ako! Yun pala yung mahirap. na usapan na to. Pero we'll discuss more about the map. Super excited for our game number 1. So kayo nanonood dyan, abang-abang lang magbabalik ang Masters Tokyo ng PH Broadcast. Stay away, stay ending spiel script. Bye-bye. Babalik kami. Obviously, after 2 wins against Energy and PRX, it feels great, and we are ready to battle with the Evil Geniuses. I think our key to our strong performance with our 2 last matches, it was a pretty confident game. We were coming a lot. I won't say it was like overcoming, but it was actually just we were coming a lot, and it was helpful for us. And we just kept our mental in one way, so we will not be tilted or we will not be sad about losing some rounds. We're always focused. Like, I'm focusing about play the game and having fun, and that's it. Yes, thanks on the way. Alpha, hold on. Alpha spots him, but the time it doesn't even matter. Fnatic taking back the site. I'm not really worried about Team 1 as a player. I'm just worried about the team, like overall, because obviously the team performance and wins are not coming because of the one player. It's just coming like from the whole team and how they are playing. So I'm pretty sure we will be preparing not just for one player, but like for the whole team. For someone, we already proved that like we're literally one of the best teams in the world. But for us, we're just playing the game.
I want everyone to look back not only at me, but my teams, and think to themselves, pure consistency. I want to make sure I left no stones unturned when I eventually retired. Kalau misalnya kalian main gak enjoy, percuma kalian main. Ya ketemu mereka sih, gue seneng banget sih karena gue banyak perubahan. When I think about performing on stage, I always had this kind of big burst of energy. You just kind of let it pour out of you. You give all that you can in the game. With the passing of my papa, I always wear a necklace for him. It was his necklace and something I carry along in every match. My papa always worked hard in everything that he did. When times get tough, I'll always hold on to the necklace and make sure like he's there for me, and whenever I feel his presence, it's unreal for me. All right, let's jump right in. Fnatic, up to you. Team A or Team B? You.
you want A? Okay, so EG, you will be B. Your first ban, Fnatic. Pearl, your ban. And map number 1. Side on Lotus. Okay. And then map number 2. Okay. Side on Fracture. Okay, next set of bans starting with Fnatic. You have Ascent, Haven, and Split. Your ban, you have Haven and Split. Take out Haven. Okay, so map number 3 will be Split. Fnatic side on Split. Defense. Okay, let's run back through this, make sure we're all good to go. First set of bans, we have Fnatic with Pearl, EG with Bind. Map number 1 is Lotus with EG on defense. Map number 2 is Fracture with Fnatic on attack. Next set of bans are Ascent and Haven. Decider will be Split with Fnatic on defense. All good? Good luck to you both. Alright, welcome back sa Masters Tokyo. Ito nga pala yung Philippine broadcast or PH broadcast. Kasama nyo ngayon si Juicy Brucey, si HG, tsaka si Ray Ray. Ito na nga ang mananalo dito ay makakasecure sa Grand Finals. Ang matatalo ay pupunta sa lower finals. Ano masasabi niyo sa dalawang teams ito? HG, simulan mo na! Ang hirap malaman kung sino yung mananalo in both of our teams' map picks. Lalo na't ngayon, EG pa ang pumili ng Lotus. Kung saan, na-mention na nga natin kanina, this is a really good map for Fnatic. But then, Fnatic, they're testing out the waters as well. Pinili naman nila yung Fracture. So, magkakatalo na lang dito kung sino ba magkakaroon talaga ng momentum. Alam mo, adding lang din sa sinabi ni AJ. Imagine yung Lotus, inisip natin Fnatic magpipick nun. Pero hindi, AJ ang pumili. Well, on the other side, Fracture naman, Fnatic din ang pumili. Sa tingin ko, kung ano yung roster ng Energy kahapon when Fnatic went up against them sa Fracture, I think it will be just the same for the execution ng Evil Geniuses. So, most likely, pupunta tayo ng map 3. So, pasensya na kagad sa ating casters. Oo, pero if ever man umabot tayo ng map 3, isang ibig sabihin yan, isa lang. Yung mga teams na to gustong-gustong manalo para sa Masters Tokyo. Pero talking about, our first map for the day, ano nga yun? Ayun, Lotus. Lotus agent composition. Who are you expecting? Gecko, mangyayari ba ulit? What do you think from these teams? Mukhang malabo ang Gecko, pero I'm hoping for the best for a Sky para lumabas nga. At yun yung makakapagbigay nga talaga ng opportunity for the teams na makakuha ng space. Or even have a breach on your team. Dahil alawak ng angles in Lotus. Imagine the concast, imagine the blinds na out of nowhere mong tatapatin. This can be really good stuff para sa EG dahil yun naman yung ginamit nila from the previous nung laban nila before laban sa foot. Yep. Alam mo, funny lang, pero kasi mga APAC lang pumipili talaga ng Gecko eh. Yep. Yung mga natalo ng Team Secret. Pero seriously speaking naman for Lotus, I think this will be like something na merong maybe Fnatic, parang may handpick silang bago. Kasi Fnatic, they always make sure to surprise us. Or maybe EG, they're gonna be focusing on that double duelist. Ang dami talagang pwedeng maging questions. But the realest thing talaga dito is when we go to split, who's going to be the better team? Because you don't usually choose this side ng Fnatic nor sa Evil Geniuses. But I really do think Fnatic, they need to make this into a 2-0 or else this might be a win sa side ng Evil Geniuses. Pero again, surprising pa rin talaga. Well, anyway, this is our Prime Gaming Agent Select and I think gagawin pa rin ng both teams yung saan yung pinaka-komportable nila. Fnatic, in their overall 11 games, ito yung composition na dinadala nila and the same thing pa rin for on the Lotus end of Evil Geniuses. Kung titingnan nyo yung stats, map win percentage para sa Fnatic, nasa kanila yung bola. Diba? I'm really curious about this double initiator setup na meron nga for EG since it really gives a lot of impact for Demon Man na makakuha nga ng space. But then, we also have your Fnatic na I'm really curious naman din lalo sa Fade kasi pwedeng maikutan din around the map yung utilities niya. But then, if I can remember correctly, when you use the Prowlers, sobrang laki din ng impact, especially kapag kukuha ka ng space for your duelist as well. Also, ang galing nito kasi ang Fnatic nagdo-double controller sila parati pagdating sa Lotus if you've seen that. And the way ng EG to be successful is to get that double initiator. Alright, now, i-initiate na natin to. Balik tayo sa ating casters. That's Black and Blue. Kayo na! Sana handa kayo. Siyempre bro, sanda na kami dito. Ano ka ba? Iniisip ano niya, ka naman sa amin? Iniisip niya, hindi tayo ready sa queue niya. Oo nga. Grabe, oh.
Parang sa Ibata na yan. Oo nga, pero Hindi pre, dito. isipin mo, this is a Titanic matchup, parang Godzilla versus Mothra. So sino taga ang tunay na kaiju? Mothra. Bakit pa lagi ka may shirt na sobrang up para sa Masters Tokyo? Oh, kasi syempre pinaghandaan ko to. Alam mo naman, ang Masters Tokyo ay isang napaka-prestigious na event na napaka-galing na mga kakalaban natin at napaka-importante na mga resulta. Wow, resulta. Oo. Lumabas yung pagiging Kastila. Castilla. Actually, it's Italian. Italiano. Nandito tayo sa Lotus. Parang kumain ng Italianis ng best spot. Eto na tayo mga kaibigan. Nagbabalik na nga tayo sa Masters Tokyo. Ang alam ko, huling araw na natin to sa weekday. Huling araw na rin natin to sa venue na to sa Tokyo. Pero kami dito lang sa QC lang kami. Yeah, wala. Oo nga. Ilipat silang stadium para sa last 2 days ng ating Masters Tokyo event at EG versus Fnatic. Marunok pa lang Japanese ha. This is a matchup na marami nag-iintay na. Fnatic daw. Ito ang pinakamalakas nilang map pick. Perfect run sa EMEA League sa paglaro ng Lotus. Panalo rin versus PaperX. Naalala natin yung defending side na perfect sa kanila. Pero umpisa pa lang, Chronicle papasok na dito sa may A side. Nice opening pick dito galing kay Chronicle. And Fnatic finding that opening pick. This is really what benefits their comp. The double controllers, yes, on their side compared to the double ini. They have so much more on the utility shuffle na papaisip ng EG dito. How do we reinitiate? How do we re-hit? May guiding light pa naman. May flash na dito si Com. Pero it's gonna be hard to make that entry knowing that Astra's nakahanda. Handang-handa na Fnatic nga. Double control ang setup. Ramik Smoke na pwede gamitin. Laking variance nga ng mga comp dito. Pero ang ganda ng tago dito ng Chronicle. Huli pa si Ethan. Demon 1 though with the trade. At manguna na siya. Top muna lang para maka-go for the aggression. Leo though handa na para sa kanya. And Fnatic nandyan lang holding towards 3. Ang ganda ng swing. Hindi lang dalawa, tatlo yan. May turret na nakikisama. Medyo shaky ngayon. Tutok muna sa opening pistol round ng EG. And Fnatic, huwag natin kakalimutan, last time na nagkaroon tayo ng LAN na ganito, lock-in, sila ay nakakuha ng kanilang unang championship. Oo, pero last time na naglan sila sa EMEA, sila ay runner-up. Runner-up. Medyo chokerist. Oo nga. Konti lang. Nung pinakauna, di ba? Oo, nakita nga natin na sa preview, yung grabe na pa yung Sentinels. Oo, Sentinels. Medyo itlog lang ang score. Masters Reykjavik. Parang yung buhok lang ni Deke, pre. Ha? Oo. Ano? Deke. May buhok mo siya? Wala. Pero kaya siya malakas, di ba? Oo nga. Sa Valorant ka lang nakita yon. Pag kalbo, malakas. Totoo, tingnan mo, karamihan ng mga talent nga dun, di ba, mga caster? Oo. Madaming kalbo. Paano kung nagpakalbo tayo, lalakas pa tayo? Baka umabot din tayo dun. Oo, ito na. Pero mag-dash in muna nga si Demon 1. Fnatic, naghahanda na kagad sa aggressive play ng EG. And kita naman natin, like last time naglaro ang EG, hindi lang sila Demon yung nag-perform. It was an incredible showing from Com. It was an incredible showing galing kay Boostyo. Meron siyang semi-cal buff, basically. So, kailangan talaga ilabas ng EG lahat ng natutunan nila throughout Masters Tokyo, lahat ng mga impressive na kanilang mga accomplishments so far para makipaglaban. Pero nakita mo yun, tinapon ni Poster yung rifle papunta kay Dirke. Press, sa'yo muna to. Handa ka na, hold your flank. Tama lang, syempre team player. Ikaw ang duelist, ikaw pumatay, di ba? Ikaw maglaban dito. Si Boaster, taga-trade na lang. May Marshall lang din naman. Retake galing sa likod. Dirke, isa lang ang nakuha. Pero trade agad dito kay Boostyo. Oh, Boostyo! Classic lang! Semi-cal beats the kalbo mismo. And it's Leo and Chronicle with the takedowns though in response. Pero pwede pa gamitin dito. EG, Chronicle shuts it down. Demon 1 picking up the rifle now. Na mag-reload daw, maririnig yan. At siya mag-play towards the doorway instead. Pick lang muna. It's the sound. The Prowler though. Actually, hindi nila nakuha yung intel. So baka naman hindi mo naman makakuha ng chance, pero hindi, sabi mo nga, turret, nakakita na, Nano Swarm for the stall, and ang plano lang dito ng Demon 1, try to go for the exits, but Alphayer will make sure makakalabas dito ang Fnatic. Alphayer, he's always been one of those players na talagang, simula nung nakita mo pa lang year number 2, alam mong may something special about this guy, tapos ngayon, nasa Fnatic na rin siya, and pag labas mismo dito ng EG, sila yung isa sa mga storya din, mga kwentang team na hindi ina-expect ng karamihan na umabot ng gitong kalayo, especially in the way that they did. Alam, 2-0 ba naman yung apat? Dire-diretso, di ba? Sino ba namang hindi mabibigla doon? Pero I think here, EG, in this case,
what is one factor na lamang ang Fnatic sa series na to is experience. Fnatic have been on this stage before, and Turkey nagsisimula. At sabi mo nga, di ba, nag-champion na dito sa taon na to. Pero there's one thing for sure, Black and Blue. One team will have a blemish. Isa sa kanila, kailangan pa-derma basically. Kasi mawawala na sila ng perfect map record, both Fnatic and EG. Hindi pa nga sila natatalo, as you mentioned, from the group stage for EG, from the playoffs for Fnatic. Ito na talaga the two most dominant teams na nakita natin sa tournament na to naglaban. Third seed pa naman ng Americas, and second seed ito ng Fnatic para sa EMEA. But alam naman natin mismo, pag sa parang sarili mong region, sarili mong local na liga sa region nila, it can sometimes be even more difficult manalo kumpara dun sa mga international kasi yung playstyle matchups, mas handa sila for you. In that case, you see them almost every week. And syempre, nagkakaiba yung mga pangyayari, pero they have a good catch here potentially kay Com. Oh, uli pa nga siya in Chronicle yet again. Ang ganda na no, angle niya. Medyo aggressive and Alf here also with the takedown. Fnatic, siguradong sirado sa mga plays ito, but Joshimov does fight on back. 2 for the Omen before he falls. And Fnatic now, papaisip paano sila mag-take ng side. Pwede sila mag-rotate pa to. Alpha actually with the takedown there. And they wipe out EG instead for the bonus. Bonus lang nila yun at bonus sa bonus ba naman. And this is what I think is yung pinaka-nakatakutan about Fnatic. Hindi sila team na kailangan mag-require sa aim nila na gumana para lang manalo. It's the way that they play, the pace that they play. And they have a really great defense on not just the defensive side, of course, pero sa attacking side nila, magaling sila maghanda para sa mga push na mga kalaban nila. And EG being one of those teams, Fnatic, this is a pretty good matchup for them so far. Fnatic, kita naman natin, Ren, sino ba ang nakakahanap na ng sagot sa Fnatic sa mapa na to? Feel ko the last time na nakita ko sila natalo sa Lotus, dun sa lock-in sa Loudest, ever since then, they've been dominant. We remember what they did against PaperX last time. Yun mo ang gusto nila win dito against EG, pero sa attacking side naman. And Dirke here, Boombot, naghahanap ng konting clear na. Search pa si Boostyo. Nalaban pa kagad na Fnatic yan. Laking intel yan para they can go for the link hold instead at isipin nila, pwede ba natin sigurin itong B-site na to? Well, malaman natin a bit. Pasok dito, EG, they have a potential pick-off, and that they do find Chronicle dito kay Boostyo. And that leaves the B-site wide open. Si Com, baka sausalan na lang magagawa niya, but for the most part, EG, I mean, this type of round, and you look at their comp habang may oras pa tayo onte, the combos available for Fnatic talagang mas nagsisynergize as EG tries to follow in at wala din man silang magagawa. Totoo naman kita mo sa Fnatic, ano ba? Meron kayong Fade at yung Raze, meron kayong Astra for the control. Laking tulong rin yung nagagawa ng Viper for the suppression mismo with the Snake Bite, with the Toxic Screen. At ang EG, hindi nila gaano makuha yung value ng mga flash ng composition nila kasi ang Fnatic ang may control anyway. Paano mo push ng EG yung advantage, diba? Kung hindi ka naman makakalapit sa Fnatic and Fnatic choosing the battles wisely. Exactly, and that's the whole point about this composition. Pag tingnan mo, double controller, anytime you see a double controller, it's about isolating a certain position and then punishing what is in between those two smokes, especially when you have a flash like this, may sky ka, or a fade in that case. And pag tingnan mo naman, on the opposite side, the flash and dash is really what EG rely on a lot for a lot of the way that they play. They have that in spades. Meron silang breach, meron silang guiding light dun sa sky, meron din silang paranoia. But kito lang sinabi mo nga, anong magagawa ng flash na yun if you're not even put in the position para makahanap ng mga openings because of the way that Fnatic handa sila ma-protect sa mga gawang klaseng style. Ba't nila ginawang kalbo si Oo Tarek? Paano lumakas? Kumapit sa hairline na lang, tapos natapos. Paano lumas? Kanina nakita mo yung guy na nag-react, so parang sasabihin na niya, Sugoy! What does that mean? I think it's nice. Naririnig ko. Parang nice. Parang nice, ganon, no? Diba? Parang ganon. Oo nga. Sorry. Tanong natin si Ray Ray. Ray Ray. Alam Thumbs niya, up ba? Thumbs down? Sugoy. Anong ibig sabihin ng sugoy? Wala. Dead ma. Okay lang yan. Pero Fnatic, medyo nice lang naman nangyayari ngayon. 4-0 Agoy. ang ating scoreline ngayon. And overall, the control is super clear for them na yun nga, magiging stylistic matchup na sobrang unique ng mga compositions nila from one another. But what we see right now, Fnatic not only na nakakaposisyon na maayos sila, it doesn't even have to be Dirke yung naga-hard entry in a way. Minsan nakikita natin si Chronicle yung nasa sa harap, Alpha and Leo, and
sobrang sharp rin ng shots and reliable na talaga ng Fnatic dito yung entry na ganito kung andun naman kagad ang mga players nila. Oo nga, I mean, you look at the comp here. Sige, may guiding light, but what other utility meron sila para pigilan talaga tong push na to? Perhaps if nakahanda yung fault line, but that's the really only one big point. They have paranoia, but pag nag-dismiss na yun, it's not something they can punish. They push up towards C long, and Durke, opening pick na naman. Pangatlo na yan. Oo nga at hindi lang, sobrang bilis ng entry ha. Slowly but surely, na-realize na Fnatic, ano ba ang nasa kanilang part ng mapa. And I think the gamble here for EG, kailangan nila i-guess kung saan manggagaling Fnatic. They went for that mount take yet again. Wala naman sila nakita. Ito si Comdo, hindi ganda si Durke ng gaano this time around. Pasok ang Fnatic towards the site for at least EG. May chance sana yung flank. Boaster, George mo, sino makikita dyan? No. Good punish yun galing kay Com at the very least. Pero ganoon lang sinabi mo nga, si Boaster, parang hindi ata siya aware dito sa flank. Si Jogimo, makakahuli pa nga ata kay Alpha Jerp. Walang utility nakahanda dito. I assume it's gonna be close. Ayun pala, may alarm bot. Buti na lang, but still the paranoia connects. Yeah, finally, nakita na natin yung flash value rin. Courtesy of Ethan. It's EG now with a chance. Pero Boaster, nandyan pa rin. Nandun sa may link. Nag-TP sa taas ng doorway, ha? Kakaiba yun, pero hindi pa rin sapat. Chronicle in control. Leo rin, hindi pa talaga namamatay at all. And Demon 1, walang katakas-takas. Dumating na si Boaster. At nandito na naman ang Fnatic. And this is what I'm talking about, Das. Kahit on the attacking side, ang galing ng defense sila in terms of keeping each other in check and keeping each other safe. Partida, even considering na may flank doon na nangyari na hindi na napansin, they only lost 2 members. And the way that they're able to do this cleanly, nagigets ko naman na, you know, EG, they've been doing really well so far as a team as a whole. Pero for me, it's been Fnatic who have been playing in the best possible, most optimal way. Galing sa liga nila at galing sa pagpasok dito sa ating Masters Tokyo. Very, very clean. Basta kung kailangan nyo guys matuto maglaro ng Lotus, medyo parang ganito lang. Like what Fnatic does in the first place. Paintials muna, itatapon natin ngayon. And EG, hanging back. Malapitan naman with the Stinger. It's just a half-buy. Honestly, an eco here for EG rather. So, swarm nandyan na rin. Boaster, tambay-tambay lang na naman. And he's always doing this. Sa may spawn area, whether dun sa may parang ruins part, whether inside the smoke, siya ay lalabas mamamaya-maya lang. Ang lakas ng loob niya mag-lurk ng ganito. Kasi naaasahan mo yung the rest of Fnatic to play on site. Oh, and this is a stylistic matchup nightmare dito sa Lotus para sa EG. When you have that fade, or anything like a Sova, double controller a lot of times nakita natin ang naging mas effective against it dahil nga, you know, you have a lot of smokes that you can hide in na pwedeng maharangan yung pwedeng maharangan yung mga scan na baka hindi ka pa makita, baka may angle na ganun. But because of the way that Fnatic have built their comp, madami silang mga points of failure na pwede pa nilang maibawi. And they have many options to take different fights. And that's considering wala pa silang flasher, not a single flasher in this team. Pero you have the Prowler and it can be just as good when played right. Okay, parang more of, sige, you have that blind, but it's also just the oppressive nature talaga ng composition na to. Ang EG, handful pa lang natin nakikitang beses na nakatulong yung mga flash para sa kanila. And now Fnatic iibahin na nila yung plano. C-site will be the take so far. Pero may lockdown at baka mapaisip pa ang Fnatic mag-out. Never mind though, Boaster. Nahanap na yung angle. Yung lockdown rin, nasira ng paint shells. And Fnatic yet again, lahat ng pwedeng angulo dito sa mapang to, alam na alam. Chronicle though stand on na, pero hindi pa nila ma-push dahil sa snake bite. Ito na naman tayo. Kita mo, Fnatic. Grabe. Sulok lang, alam na nila. May laban pa si Chronicle. Kakaya-kaya na to! Dalawa pa bago mamatay siya! Mamaw tong si Chronicle. Basic! Hindi Chronicle, Crocodile. Lakos, pre. Apex Predator. Wow, kala ko bibigay ka ng polo sa akin eh. Pag kumagat, lagot. Feel ko para sa ibang bagay yun. Parang galawang red flag in best. Hindi naman. Oh, pero Hindi naman porke. pero green flag ta sa Fnatic ha. This is honestly a masterclass eh. Oo nga eh. Parang 6 rounds pa lang, hanga ka na. Nung Punel Browns yung Paper X, kind of the same thing. And kita natin, whether attacking or defending, alam na alam ng Fnatic ano gagawin nila dito. Such a great pickup dito para sa Fnatic. Nung Gambit roster na yon, nung unang taon pa ng VCT, siyempre, naintindihan ko naman, lahat ng mata ng Kainats. Siyempre naman. Diba? Siyempre. Siyempre, lahat ng mata Kainats. Kasi alam mo na,
Pero para sa akin talaga, the best player coming out of that team was Chronicle. And he was one na talagang surprised from that opening run, from that first year. And you can see it right now. Kahit inipit siya kanina, magaling pa rin ipilit. Kaya iniisip ko, pagkalaban ba Fnatic, dapat ba binaban mo yung Lotus? Pero mahirap na sa EG kasi alam ko priority ban nila usually is bind. Kasi nag-struggle sila nun sa Americas, durog sila ng Loud, especially nung upper finals nun. So, it really just goes to show na, sige, may plano nga sa Lotus. The EG's Lotus is pretty decent rin naman na nung simula nung group stage naglaro sila dito. Pero iba pa rin eh. Apparently, Fnatic, home turf nila tong Lotus na yun eh. I mean, no time na nakita natin si EG nag-Lotus, nag-overtime pa nga si Potter. Oo nga eh. Alam, konti na lang, imamagic ko na kayo. Stupefy. konti na lang, magiging na Alex na siya. May magkakaroon na ba ng Potter's desk na Twitter? Magmamaya pagdating na Alex dun sa desk na yun, sabi, ba't nagamit na to? Ba't may butas? Ba't may butas na? May yupi. Kanina may napansin ako nung nag-peace bump yung mga coach eh. Parang grabe. Tangkad ni Potter Oo nga. Tapos si Mini. Literal Mini. Oo nga eh. Speaking of the name. First time ako makita na ganun actually. On broadcast. Na ganung setup. Paano? Ano siya? Short king and then tall queen. Meron ako nakitang meme na ganun, yung si Tyler 1. Ayun sa interview, tapos pinalit pa siya. Yung sa league. Tagal na yun. Classic yun. Parang ganun, pero hindi meme. Pero syempre, we stand short kings and tall queens here. Pero medyo stand ng Fnatic talaga ang Lotus. Lotus x Fnatic forever. Magaling talaga ang Fnatic dito. Showstopper na available para sa Fnatic. Medyo pilit ang buy dito ng EG. Not the most favorable for sure, pero may ultimates mo sila pambawi. That Rolling Thunder being one. Seekers para makahanap ng info. They're playing together. Parang ginagawa talaga nilang death ball tong comp nila. I mean, yung pagkalaro nila because they know they don't have the best weapons. Asa na talaga sa full retake. Parang hindi naman gaano ka-force by ito. They should have enough to reinvest later on para sa next round. Pero yun nga, gusto nilang tapatan mismo ang Fnatic. Go for the contact play instead. At ang Fnatic, binate out lang yung Rolling Thunder muna. Hindi na tinuloy yung spike plant. Handa na si Dirk dyan. Showstopper na rin. And Dirk is flying high yet again. Left to right, lahat clear na ni Dirk. And Fnatic naman, baiting EG into their trap. Sinigurado man lang. Sige, sabihin natin, bakit hindi kailangan, but even smarter from Fnatic here. Mind games, alam nila. Rolling Thunder available. Huwag tayo mag-commit. And these are the type of things, the basics of Valorant, na sometimes even the best teams in the world, nakakalimutan nila na maipansin, oy, may Rolling Thunder, huwag tayo mag-commit sa site agad-agad, especially kung wala tayong masyadong info kung nasaan ang bridge mismo. And this can certainly blow the wind out of EG. Pakatulad ng nakita natin nung kinalaban na yung Paper X Fnatic. Ito ba yung iniisip na ng EG? Kaya pa ba? O go next na. Fnatic right now. Sobrang oppressive ng nature ng play nila. And no matter what, sila ang in control whether they're attacking or defending. Mount pa nga, hindi na nga kinokontest dito ng EG. And I think that's really one thing na na-assess kagad ng Fnatic. San ba manggagaling yung initial aggression? Doon nga tayo sa kabila. Alam mo, I don't say this often, but I think that it would be very useful dito para sa EG kung magtipid sila sa mga eco-runs sila and try to actually save for an op. Especially para kay Demon 1. If you notice a lot of times, si Durke, he's dry peeking these angles para makahanap ng opening pick because they don't have the flash to help him. Maybe may prowler, pang close lang. But like they're on C-long. That's like the second time nakita na nga natin na he's dry peeked that, and if there was an op holding that angle, they can find the opening pick for their sake instead. Ako, sasabihin ko, ganito sila maglaro. Kasi alam nila walang operator. Hindi nila expect yun at all from EG, and especially after na medyo bumili pa rin yung EG kanina ng mga barrel. Odin though in hand. Ito na naman tayo. Na-notice natin na marami pwedeng wall-bangable spots dito sa Lotus. Pero paubos na konti ang oras ng Fnatic. First time natin makikita na mapipilitan sila mag-play towards a single site, and mukhang C pa nga ang try nila i-bait out. Instead though, forces papunta ng B. Nano Swarm gonna be there. Ayan na nga yung flash. Fnatic
chance pa nga sila. Sana makapunta dito sa B-site. Pero Chronicle, sobrang importante ng entry na to. Someone needs to actually get in there. Ito na nga si Dirk rin. Going for it. Bustio though, on the board. Bustio and Jojimo, lumalaban pa. At EG, ito na ang round nila. Finally, nakabawi na rin ang EG. One on the board. Defender-sided, but naman, siyempre, mas attacker-sided to. But you see there, gaano kabilis mag-pivot ang Fnatic. They pull that defense. Kalangan ng EG. Papuntang C site. Nag-rotate tuloy si Bustio papuntang C. But luckily for him, that kind of bought him the timing para pag-swing back niya dito. Tapos tumulong din si Jojimo na handa at nanalo dun sa duel niya na kailangan niyang panalo. And that really, at the very end, worked out for EG but could have gotten even more wrong. Still though, Fnatic, para sa akin, tingin ko naman, hindi pa sila ma-waver dahil sa round na yon. Ayun nga, diba? Fnatic, sige, sabi nila, okay, first time tayo napilitan talaga mag-play ng medyo desperado. I do wonder though, paano nila i-pick up yung pace habang Fnatic ngayon, papasok na dito sa may B-site. Sakto lang, medyo klaro na si Dirk Pumasok na dyan. Booster though, yet again, the lurk getting so much value. At yun yung gusto mo gawin sa Astra. Find the angle to play from elsewhere. Makakatulong ka naman as ito na, ang Fnatic rotating away from B. Papunta sila ng C, pero may iniwan silang Dirk dyan. Dirk, okay, nakaabang dito. Tignan mo, baka makadalawa pa siya dito. Hindi! Demon 1, good for the 1. Ngayon, 5v4 na lang tuloy. As the push coming on here sa may C side, they do not get the plant down just yet. Medyo late siya dumating dahil may good delay. Leo on the spam, makakay sa Demon. Ito na ang laban. Fnatic lamang sa tao. Oh, naka-knife out na si Booster. Feel ko nga trinay niya saksakin Hindi ko alam kung na-damage yun. Hindi. Baka nabusan siya ng bala? Hindi kasi nag-knife out siya para mag-out. After the angle. Pero at the same time, Piper Spit nga, medyo Fnatic here. Trying to give them a sense of control. At alam nila saan naka-sping yung spike. Ready to spam for the mount itself. Ethan though, sneaky peeky. Walang tataka sa mata ni Chronicle. Snake Eyes even with the takedown. Com na lang natitira. The decay hurting and out na siya. Fnatic na to. Hindi, ang hirap din kasi stick yan because sa loob ka ng Viper's Pit, yung decay will bring you down to 1 HP. So kahit isang bala lang tumama sa'yo, wala na, tapos na. Fnatic, 9th round dito within the 10 rounds played. At yun yung sinasabi ko, dahil nga, kahit nga nanalo ang EG ng isang round na yon, feeling ko naman, hindi pa mapapakaba ang Fnatic dito to come back with a round of their own. Grabe naman yung spam ni Leo. Diba? Parang no sweat para sa Fnatic. And ang ganda talaga ng recovery dito ng Fnatic. They have a plan na makakatulong nga yung lurk, fake out sila ng mga execute. And eventually, the way that they pull yung mga kalaban nila, dun na dali ang EG, dun sila naiipit. Fnatic, always with the better option and with the better angle. Ito na daw, ngayon lang natin nakita tong contest from EG na tama. And Demon 1 will take advantage. Finally, nilabanan na rin nila dito ang may mountain tama. Madaming kinomit. Laban dito, lamang ang EG, tumutumba. Paisa-isa ang Fnatic. Ito naman yung magiging strength ng flash composition, diba? Pag ganitong clear sightlines na hindi naunahan nung smoke ni Chronicle, then Fnatic will be at a disadvantage na finally, after 10 rounds, nangyari na rin ang gusto ng EG. Nakita natin doon, di ba? Yung mismong dry pick ni Dirk straight into the duel. At walang ibang utility doon para makatulong para sa Fnatic. Wala silang flashers, wala silang breach, anything like that of the sort. And so they don't have much help. A lot of Fnatic game style is yung slow play, pulling the defense to one side, having lots of utility para sa shuffle at keeping the defense guessing. Yun yung style talaga dito ng Fnatic. And on the defense naman, pagbaliktad, it's about keeping control of powerful positions. That's why naka-double controller sila ng ganito. But when it comes to a fight like that, yung biglaan, na wala silang pang hit na util, doon talaga pwedeng lumamang ang EG. Yeah, EG, alam na nila. Contact play, doon sila mananalo. At kaya nga, nagsama yung dalawa habang si Jojimo pwede naman tumulong later on from the shadows. Bolter though, timing everything, lumingon ng maling oras. Hindi naman niya alam yon and Fnatic will drop another round. 2 na to para sa EG. Timing lang. Timing lang naman. Okay lang. All good. All good, all good. 9-2 na ngayon. I mean, ayun, you can see it there. See, no util sa side ng Fnatic para makatulong sa pag-push sa mga peaks na gano'n, sa mga laban na gano'n.
That's a difference maker dito ng comp ng EG. Hindi lang nila na-utilize so far on the defense, and that's the biggest problem. Ang second half though, to be fair, 9-3, malay natin. Oo nga, baka naman may malas dyan. Pero EG, mahihirapan rin ngayon kasi si Jojo mo, ipit na ipit, hindi makatakas. Actually, si Demon pala yung na-victim Si Jojo mo pa, ang nakatrade. Oy, pre, bait. Ako yung bait. Ako bahala sa'yo. Joke lang, ikaw pala. Yung tipong parang tinulungan pa kita. Nadamay pa ako. Pero syempre, baka mas kailangan mo si Jojo mo sa mga retake. Naman, baka naman siya lang yung smoke nyo. Diba? Baka lang. Hindi ko sure Pero minsan lang nakita ma-moment EG though, at least, as a solid hold so far. And kita mo yung pag early contact talaga, hindi matutuloy ng Fnatic ang plano nila. Yun ang kailangan gawin dito ng EG, Medyo mas mahirap lang gawin on the defense, but I would expect a bit more, yung mga set play sana ng EG sa mga opening rounds, mga simula ng round camo, a stun play, a paranoia play early, aggressive push, take control of mound away, take control of rubble away, mga ganong klaseng push or towards a pillar. We just haven't been seeing that. Mas nagiging reactive pa at passive yung EG instead of the proactive and parang head steady na dapat makita natin with this type of comp. At kita natin rin, Chronicle, nandyan na naman para mag-umpisa ng laban. Minsan ka na makita ng Viper na ganito, lusob lang ng lusob, especially with his wall. Leo though, siya ang makakuha ng takedown, dropping on down, pero nanarinig na yon at yung Nano Swarm para lang maipit siya dito. Spike planted now, at may Cosmic Divide pa nga. Kung matapang nga, tatawid ka, di mo alam kung ano dyan. Look both ways before crossing the street, pero baka si Chronicle pa ang tatawid dito, nag-iisip, dumidikit. Chronicle, tutuloy mo ba to? At inuloy nga niya! Pero may lockdown dyan! Ang EG may space na pwede gamitin. Boaster though playing towards 3. At hindi yun na naman. Boaster knows exactly saan nilalagay ang spike na yan. Alam na alam at ready lumaban. Boost yun na all alone. 5 HP, no chance whatsoever. 2-10 ang score natin. Double peak on the angle. Maganda ang intuition doon para abangan si Chronicle na potentially magpupush nga dahil may lockdown. Pero still, in the end, Fnatic come away with the round. Boaster, malaking bagay ang ginawa doon sa pag-spam. And you see how, because meron silang confidence na, sige, may smoker pa naman tayong isa pa, nandiyan pa naman si Boaster. A lot of times, si Chronicle, siya ang nauuna kasi alam niya all his goal is here is to take space with that wall. At pag nakuha nila, well, tingnan natin. Tingnan din natin ang ating panel dahil madami silang sasabihin. At dahil dyan, kukontian na lang namin para sa iyo, Black and Blue. Pero second half, 10-2 ang score. Yan, pinili kasi yung Lotus against Fnatic. Pero bakit nga ba ito na nangyari? Let's look at the controllers. HG, anong meron? Parang ang mahirap kasi para sa side na nga ngayon ng EG, natapatan nga yung double controller system na meron tayo ngayon for the side of Fnatic. Why? Since dalawa ang meron sa kanila. We have Bolster on the Astra, Universal Smokes, tapos naman with Chronicle, who has been really such a good player para makapag-anchor lang sa mga flanks. Yun lang yung gusto niyang gawin at yun ang nagagawa niya simultaneously on the rounds. At ito pa yung nangyayari, no? Sabi ko nga, yung ginagawa ng Paperex nung when they went up against Fnatic, I think it's just the same of how EG wants to execute here. Sobrang slow yung start. Tapos sinabi din ng casters natin, yung mga defaults na play, na obvious naman sana na pwede mong i-execute here in Lotus when you have that double initiator, hindi ginagawa ng Evil Geniuses. Actually, yung pagde-default, hindi nga nila ginagawa. Parang press forward lang sila kagad. They're still trying to shut down Chronicle, hindi nga nila kaya. Yep, that's true. Sinabi pa nga ni Black and Blue talaga kanina na Chronicle, a Viper that's super aggressive into the play. Siya yung pumapasok siya yung naghahanap ng paraan. And kahit nga kanina, around, I think that was round 12, yung last round natin kanina, namatay yung dalawang duelist, pero wala it doesn't matter kasi kakaiba rin yung galawan ni Chronicle for Fnatic. The back-end support talaga na ma-matter here, especially for Fnatic who has been really phenomenal nga sa mga back-end supports niya, which I mean, yung mga clutches and yung mga impact kills ay napupunta sa kanila. Since we're talking about Bolster, na Universal Smokes nga, ang kailangan na lang nila dito is bigyan nga ng utility si Durka na makapasok sa loob ng site. Yun na rin naman na ang trabaho ng kanilang initiator na Fade na kapag nagkaroon na ng hunt, instant TP or instant satchel in for Bolster or rather, Durka. Alright, so ayun na nga, ibabalik na natin. Masyadong madami yung nasalita. Sorry na, Black and Blue and Dax, kayo na ulit.
As yung mga kapwa ni Bruce na sinasabi, dili na lang ako mag-talk. Dili na lang ako mag-talk. Ay. Magaling. Fnatic. Mas magaling. Bakit mo tinatry i-fill yung air? Sabi ko nga, di na ako magsasalita, di ba? Si Bruce na, bahala dyan. Sige. Pero, 3, 2, 1. I like it. Gapang-gapang. Gapang-gapang na. Para tong golf. EG. Ayan na. Walking up towards A. Uy, ano ka, English caster? Oo naman. Nosebleed ako sa'yo. Ako si David Attenborough. Ako si si... Sabi ko si David Blaine dapat, pero magic na kagad na Fnatic. Lumabas na lang mismo doon sa may smoke. At nakatatlo, nakaapat na. Sa tahimik na yun, biglang sabi ng Fnatic, tapusin na natin to. Pistol pa nga, luging-lugi ka na. Tumalon pa si Alphayer sa harapan ni Booster dyan. 11-2, Fnatic looking to make it quick. Grabe naman yon ang mga Wizard. Alam ko ang Wizard nasa EG si Potter, pero parang ang Fnatic pa nagdabas ng magic, katulad ng sinabi mo nga. And the punish here, right on time. Lahat sila na i-trap man lang, naipit doon sa gitna ng mga smoke. Ang dami lang kailangan tawiran para lang makaabante. At mukhang mag-match point na tayo. Grabe ka naman, assuming ka agad. Oo. Comeback EG. Baka Nostro to. Nostra mo? Oo. May crystal ball ka? Oo. Ikaw si paring Ed. Uy, tumama pa. O, diba? What a flick. What a flick. Off the wrist. What a hit. Oo naman si Demon dyan. Pero yun nga, EG, medyo mag-struggle dito kasi maraming harang ang Fnatic. Hindi lang mismo yung mga utility ng Killjoy. Kanina pa natin pinag-uusapan, ano nagagawa ni Poster, ano nagagawa ni Chronicle. And honestly, kinda low-key, Leo has been the best shot so far. Na maganda yung mga entries ni Dirk at Chronicle, pero ang consistent ng hits ni Leo ngayon. Leon ba naman? Wow. Tignan natin. Ethan, the rest of them, may mga stinger. Mga sheriff din yung iba. Siyempre, force buy ang kailangan nilang ilabas. It's not the best weapons, pero pwede pa rin gawa ng paraan. May vandal nga lang dito si Dirk. And alam mong hindi siya nagbibiro. Yeah, I feel like para sa side ng EG, ina-expect nila medyo mas magsisave sa money ang Fnatic. Pero, ang laki ng agwat eh. And this is dangerous right now for EG. Magiging malakas lang sila kung makalapit sila mismo doon sa may side. And Fnatic right now, trying to play keep away. Ay, nako. Gusto na play ng retake. Pero, dahil nag-rotate pa ang EG dito, mukhang yung Sina nga yung hit na gusto nilang gawin. Alpha, makikipaglaban sa marami. 1v5 in that instance before anything else. Naka-marshal pa nga siya. Pero yung fault line nandyan na rin. Nakahuli nga with the gravity well. EG! Nasunog! Aray! Wawal ka! Dumaan! Walang tatawid dito! Pero nahulog si Alpha ha. Dahil lang doon nakalapit ng EG! Nakapasok sila! One misstep causing the collapse of the defense. It's 3v2. Pulado na dito EG though. Madaming damage siya ngayon. May heal pa naman si Ethan. Pwede pa niyang bawiin dito para ma-heal si Jogimo at si Com. Pero si Demon 1 at si Boostyo, namatay nga sila. Pero alam mong sinasabi na, I have done my part. Nakapasok tayo, nakuha natin yung mga pitas. Durke, ginawang 2v2, common the trade. Ngayon, natitira na lang si Leo. Yeah, Leo, in 1v2 scenario, tingnan nga natin, makakapatay pa nga siya. Frenzy daw, linalabas, naghahanap ng sino pa pwedeng pitasin. And inside the smoke, he will get Jojimo. Pero Com has a plan. May fault line siyang pwedeng gamitin. Tap nandyan na rin, napapatay nga niyo ng Fnatic. Pero Hindi may oras pa ba? Wala. No time. It's EG's round at mukhang gumana rin ang force nila in the end. Uy! Uy! Inabutan pa, kala niya, safe na. Kala niya EFAS na, hindi pa rin pala. Baka yun yung save yung Bulldog. Baka nga. Baka iba na lang. Para hindi din daw nila makuha. Okay na lahat sa Fnatic dito. At ito, ang ganda ng flick ni Alpha. Pero at the same time, nung naipit dito si Boostyo, naipit dito si Demon, kala natin na everything is a-okay for Fnatic. But I feel like nga, dahil naka-platform siya, nakapwesto siya sa platform, bigla siya nahulog. Yun yung timing ng EG, saktong-sakto. Makakaisa pa sana siya dun eh. Bago mamatay. Pero, ayun na nga, na-timingan. I'm sure if you're Fnatic right now, parang, okay lang, sige, bigay natin. Madami pa namang rasong mag-eco dito kasi marami din namang rounds para bumawi. Yeah, well, EG, meron silang nakuhang lifeline doon.
Maganda rin naman yung nagawa sobra ni Com nung nakapasok siya all the way towards the hallway. Nung bumalik siya with the fault line. Pero Fnatic right now, sila pa ang naka-timing dun sa lobby peak mismo. Dapat nga, EG ang nananalo dito sa mga klaseng dry peak. Pero pag nauunahan sila ng Fnatic, kita mo, tumakas na lang eh. Nang snatch lang. Oo nga. Take the 2. Ano siya? ADU. Diba? 3, 2, 1, talon ng jeepney. Kakaiba. Sakit. Ang takas ng Fnatic dito. And now EG, kala nila magiging simple na to dahil meron silang gun advantage. Ang only saving grace probably is kasi may isa pang buhay doon na si Boostyo. Hindi na pulot ng Fnatic yung mga baril. Laban nandito si Demon at si Boaster. Fnatic disengages yet again. Pero kita mo ginagawa na implying presence all around at talo ang rifle sa libre. Sa Classic, yan ba naman ang sulit, di ba? Chronicle. Nice pick dito. Flash kay Ethan. Trying to keep him at bay. Yung snakebite, masakit. Pinahabol pa nga siya. Patience, patay! Ay, wala! Patay! Wala kang takas dyan. OnlyFans na bigla ang Fnatic dito. Ito ang tunay na sulit talaga. I-Boaster pa. Anyari doon, EG. Flawless. Paano nangyayari yun? Eco round. 3 kills galing sa Classic pa naman. 2 lang. Joke lang. Best gun. Classic best Sheriff gun. yung isa. Oh, Derke naka-sheriff. Yung isa naka-guardian. Tapos, ng classic lang eh. You would be surprised. Minsan sa mga ganong angle, ang lakas ng Classic sa Lugi ka talaga pag eh. tinigil mo tapos tap-tap ka lang sa ulo. Kasi pwede kang gumalaw na mabilis eh. Parang isipin mo, ikaw yung may rifle, tapos natalo ka pang classic, ba't pa ako bumili ng baril, di ba? Sa nag-Classic. At ito na ba ang katapusan ng EG sa map na to? Medyo sobrang heartbreaker lang yung nangyari. Flash finally into play, and this is what EG wants! Pero si Joji po, isa lang makakuha. Chronicle, gusto na rin tapusin lang sa Durke, and the showstopper! Ay, hindi tumama doon sa ground. Pero okay lang, Alpha's there, and it's all left to boost you now. 1v4, unang katapat niya, yung boombot pa. Boostyo, tignan natin. Nope. Wala. Wala tayong makita. Wala tayong titignan. Pinasalita pa kita eh. Straight away, Fnatic. Looking championship caliber na naman. So, 13-3. 13-3? Grabe. Iniisip ko eh, parang, ano sila mas taas? Paper X pa yung mas mataas, di ba? Oo nga, parang 13-5, di ba? Oo, bumawi nung second half. Yun pala eh, Paper X. Pero, kita natin dito sa side ng EG, wala lang silang sagot eh. The timings na mismo sila na ang nakaka-play nung style na gusto nila. Na-play nila yung utility nila, especially yung flashes. Sobrang late na doon sa first half. And dito coming into the second, it was always shaky. From the start pa lang, ang ganda na ng pistol round nung Fnatic. And ito, statement talaga eh. Flawless ba? Just how clean it can be with the eco. It's just insane na itong mapang to. Pagka dapat mo Fnatic, parang ayaw mo na mag-Lotus talaga eh. I mean, the comp itself already there, super oppressive kumpara naman sa edina dito ng EG. A bit more, I guess, synergized din ang pwede mga magawa nila with the utility that they have. Gravity Wells, into the Prowlers, into the combo with the Nade, the Seize, the Fade. Malaking bagay yun, and you can also see just the way that Fnatic are so ready na i-protect yung mga kapang kakampi nila on some of these aggressive pushes. They're very coordinated as well. Ito, trap dun sa lahat ng mga smoke. They're playing it super, super clean for the most part. Yeah, linis. There's nothing much to be said besides Fnatic na gawa nila lahat ng tama. At pinapakita na naman, kahit wala kang ka-flash-flash, pwede na yon para manalo. And this is just what Fnatic is all about. Gaano ka-clear ang game plan nila, gaano kalakas yung execute, and of course, the mid-rounding yet again, yung lurks na sobrang nakatulong sa kanila, courtesy of Buster, na minsan pa nga si Durke pag pinakakapasok siya at a false site basically. And it's really just Fnatic's show right now. I mean, all the way, Fnatic from start to finish. So far, the map number 1, pero yung map number 2 pa naman. And when I look at it, at least ito yung mapa na masasabi natin na pwede pang bumawi yung EG. I don't think any of us were necessarily expecting sa map 1 sila manalo considering 10 map streak ng Fnatic. Pero ititigil muna natin ang mga 15 map streak na nilaro natin just now. Pagdadik natin, pagbalik natin kamo sa break. I think a lot of teams going into matches against us think they're the better team, like that they can win on Fracture, and they've
just think like our comp is probably bad. They're probably like, man, Sova on Fracture, what is that? But I think as teams kind of like start to play against us and play against it in like a match setting, it becomes like a lot harder to play against. I've been going against my heroes this whole tournament and played against people that I was like, wow, those guys are insane, and then beating them. So I don't think it's any different. It's a bit scrappy. It's contained well by Team Liquid. Com also gone for another attempt to end! No way in hell! We've never played against Fnatic before, but they all have legendary players. I mean, they won the last lock-in event, which is probably one of the most like impressive events to win because you had one chance and you had to be good every single series. But I think they just have legendary players. I mean, I've always looked up to them. There's no expectations. We're playing against the best team in the world. They're expected to win the event, as Boaster would say. So, I mean, at the end of the day, no expectation of this win. I respect all you guys as players, but come next match, it's not going to be that easy. Welcome back sa Masters Tokyo PH broadcast. Andito tayo ngayon, series number 1, round 1, game 1, Lotus agad. At yun na nga, nagbunga ang paghihirap ng Fnatic going into this tournament. Hindi naman sila naghihirap, palong-palunga sila sa buong tournament na to eh. Pero kasi ang paghihirap talaga, alam mo, napunta sa AG. Ang gaan-gaan kasi ng kanilang composition, in which I'm talking about their utilities na ang gaan-gaan lang din pasukin ng Fnatic. We are seeing a double initiator setup. Yes, you have the blinds, you have the trailblazer, pero kulang yan kung ang tatapatan mo naman is yung pang-overwhelm nila Durka. And ito pa, nag-start sila sa attacking, right? Sa side ng Fnatic. And usually kasi yung double controllers, di ba, mas nagmamanifest yan on the defending side when it comes to Lotus. But here, they really
constructed something that will pave in for AlphaJer together with the Durga. Kitang-kita naman natin how those Bilis, two no? work together. Tapos yung mga, sabi ko nga, yung mga utilities ng EG na dapat advantage nila, hindi nila na ma-maximize din ng maayos. So talagang yung Fnatic ngayon, sobrang sabi na lang natin palong-palo lang talaga sila. Like, That's ang true. galing lang talaga nila sa Lotus map. I mean, ikaw kaya, 16 na sana yung win streak mo. Gawin mo na sanang 20 plus win streak. Natalo ka lang sa Why EMEA. not? No. Why? Okay, sige, talo kami sa region namin. Itatalunin namin yung buong mundo. Parang ganun si Fnatic. Pero, I mean, do you think yung double controller na ginawa ng Fnatic, isa din to sa key factors kaya sila nanalo? Oh, I think so too. Sobrang laking advantage kasi kapag you have a stable or passive na smoke, katulad na lang din ng gamit na nga dito ni Chronicle, which is the Viper, na pwede mo mabait out yung utilities, but at the same time, meron na naman dito si Bolster na isang Astra. The utilities are just universal for him to place out the stars. Tapos yung naging combo pa, diba? Sobra tayo ng mga in the second half in which nagamit niya yun to utilize it really well at ma-counter out yung players ng EG na makapasok ng basa-basa ng side. Pero unfortunately, sa nilangoy nila, that was the gravity well, may Langoy? swarm grenade, dalawa pa yun. Ano pa ba yung gagawin mo, diba? Well, nakita niyo yung ginawa ni Alphair. Although nanalo naman si EG at that round, pero yung force rotate ng EG, okay naman sana, pero AlphaJer, Oh my God. grabe yung nanostorm na yun. At fun fact sa mga nanonood dyan, si AlphaJer, dati siyang duelist. Tapos nag-sentinel na siya. Uy. Tapos kaya nga sobrang unlimited yung firepower ng Fnatic. Ito pa, they really started it just shooting heads sa Fnatic. Kasi that's the weakness ng EG eh. Kapag nakatapat sila ng isang team na malakas yung fragging power, yun lang gagawin nila. Imagine si Chronicle, di naman siya sobrang talagang nag-iisip na eh. Sabi niya, okay, pupunta lang ako sa kanila, I will just strike 1 or 2 members, then I will be done and I will execute it properly. That's Hindi what naging he did. initiator. Oo. Hindi naging initiator si Idol. Pero yun, sinabi nyo nga, firepower kanina, round 15, dalawa yung natanggal agad sa EG. Intro pa lang ng round, dry pick from Fnatic. Nawala si Jogimo tsaka si Com. I mean, yun lang talaga yung ginawa ng Fnatic. Anyway, we're moving into the second half, second round, which is going to be at Fracture. This time, sinabi natin to kanina, it's a map comfortable si Evil Geniuses, but by the end of Fnatic, yun naman komportable sila sa Lotus and they proved themselves na mapa nila to. This time, you think on Fracture, mangyayari ba yun for EG na sila mananalo or hindi? I think so. Pwede naman. Pwede Dahil, naman? Ano naman ito, Fracture naman ito. They have a really good pacing in Fracture. They know the whereabouts of Fracture, kung paano nila lulusutan din ng Fnatic. But the question is, kung kaya ba nilang finally i-crumble down yung structure na meron nga dito mismo, Fnatic. Before anything, bago tayo pumunta kay Ray Ray, ito pala yung aim lab with Turkey dito sa Masters Tokyo. Ayun na. Now, ito nga, Pinapractice na yung Fracture. grabe yung practice. Practice na siya sa Fracture agad. Now, kanina Ray Ray, I did ask the same question from HG. Comfortable map ng EG, which is Fracture as well. How do you think EG is gonna go into the second game? I think this is not how EG plays anymore. At this is about itong sa performance already ng Fnatic. Yeah, kasi hindi na siya mapa eh. Kasi when they went up against with a lot of teams, primarily NRG dito sa mismong Fracture map, we all expected that this is going to be an NRG win. But unfortunately nga, itong Fnatic talaga, they just became so outstanding then. Kahit may Sova, kahit ang lakas ni Crashies on that Sova, kahit palong-palo si Victor when it comes to his entries, it's just that Fnatic knows how to work on this map. Parang silang nagmamasteral degree sa Fracture map. That's true, pero ano lang, ito talaga yung gusto. Masteral pala. Pero by the way, ang ganda ng crosshair, ha? Ang laki ah. May bumaboses nga din. Parang yung konsensya ko sinasabi, laki ng crosshair. Sige, tama ka naman. Pero going into this game, kung win rate lang pag-uusapan, same naman sila 80%, pero yung EG nga lang, sila yung isa to sa comfort picks nila, which is they play this 10 times already all throughout this season. So parang I'm looking at it na parang EG, they might be winning this. Gusto ko sana pumunta ng Game 3, pero what are win conditions for EG para they could extend this to a Game 3, HG? Well, the right composition, I might say, since nung nakalaban nila kanina ang Fnatic, nag-hold back sila sa kung ano ang kaya nilang gawin since they're talking about how the setups will be para maging bitag sa kanila na matatapatan nila yung mga yung concuss, and then there's also the gravity well from Bolster.
Ako naman para sa akin, no, ang winning condition nila dito is hard reset. Kalimutan na nila yung Lotus map. Nabugbog talaga sila doon. They start in sa Fracture ng isa lang ang goal. Manalo. Kahit anong mangyari, manalo. And not, of course, parang mapunta, syempre. Gusto ng mga taga, diba, EG mapunta ng map 3. Yep. So, sana talaga yung hard reset. Mentality na lang. Yeah. Ganun na lang talaga. Pulsuhan or bigsin ng damdamin. Di ko alam yun ba yung tamang word. Pero, Bugso ng damdamin! Ano yun? Ba't ba ako nandito? Anyway, we're going to Prime Gaming Agent Select. Safe pa rin yung composition na ginagamit ng dalawang teams nila. Double Inis, pero yung magkaiba lang sa kanila is the Sova and the Fade. HG, ikaw ay bumoto ng Evil Geniuses. Sova ba better than Fade in this map? Ano paningin mo dito? I can say, pwede nyo masundan. I love what Com did pagdating nga sa Sova picks. Lagi nilang tinutumbasan nga ng aggression yung kanilang recon, especially for Com. But unfortunately kasi, nung makakta pa tala dito yung Fnatic, we have Fade na pwedeng universal pa, or rather, pwede mo pang magamit as AoE, yung ultimate niya, na laking bagay pati. Lalo na sa loob ng mga sides. Alright, for on your end, Fade, Fnatic. Of course, ito na yung ginagamit parate. So, yun na lang talaga. Mas maganda yung lineup para sa akin ng Fnatic. Okay, lineups na. Ito na nga lahat. Bigyan na natin sa ating casters. Black and Blue and Dax. Kayo nang bahala sa amin. Ba't ka umiikot-ikot kanina? Nahiya ko po. Palagi na tayo nandito, diba? Pero guys, nandito na naman tayo sa labanan ng Upper Bracket Finals. Dax Black and Blue still here together. At isipin nyo na lang kung kanina, Lotus, map pick at mapa ng Fnatic. Ito, Fracture naman, map pick ng EG, mapa ng EG. Sino ba nag-champion ng EMEA, pre? Navi. Hindi eh. Seryoso tanong! Fnatic. Hindi rin eh. EG. Hindi rin. Legend joke lang dito. Oo nga eh. Bahala na. Hindi na ako Masaya. gagawa ng point. Bahala ako. Hindi na wala. Liquid. Okay. So, okay. Thank you for finally answering the question correctly. At ano ba ginawa ng EG sa Team Liquid nung nag-fracture sila? Win. Oh, medyo 13-2 lang naman. Oh. Medyo lang. Medyo durog. At so, kung nagawa ba yun ng EG sa number 1 seed ng EMEA, magagawa ba ng EG yun sa number 2 seed ng EMEA? Hindi. Kasi? Mas magaling ang Fnatic. Kasi hindi ka naman mali. Hindi sila mga pauso na maglalabas ng Sova. Hindi naman sa pangit yung Sova. Sige. Hindi lang optimal para sa akin. So, hater ka ng Sova. Oo. Ano gusto mo? Cypher? Fade na lang. Fade na Cypher lang. pa rin. Magkaibang rule ba sa Cypher? Basta Cypher. Basta anytime. Ayun, may fade tuloy si Leon. Fnatic right now, nakaplant na nga dito sa may B-side. Control though for the tower. Pag ito sa Fracture, EG, si Jojo mo nga ang nagdudulis siya kasi ang race player nila. Alfredo does fall Dirk, answers back. Fnatic with the trades, pero EG, sila ang may advantage. Leon ang titira dito, 1v2 scenario. Yung turret na makakatulong, pero namatay na nga si Boostio dyan. Ethan down on the defuse, sticks it over, at mukhang na-defuse na rin ng EG. Ang spike na yan, Fnatic will lose this one. Oh my galiwaw. Na-stickin pa nga because of that smoke. First time. Really, that's the only thing that won them that round. Dahil nga sa smoke, first time for the pistol na makuha dito, opening pick para kay Jogbo, which is really good. And their hold din sa may tower sa pag-take nila. Pero in the end, yung smoke nga doon galing sa Brim yung pa yung nakasalba dito para sa defuse. Yeah, tumitingin nga ako ng records konti habang nag-iintay tayo dito. And what interests me is, ang Fnatic halos hindi pa nalalaro tong mapan to. Their history so far dito sa taon na to, mostly galing sa lock-in yung mga games nila kesa doon sa EMEA League. And kala ko, iniisip ko, baka kasi binaban nga nila. Actually, mas binaban rin nung kalaban nila doon sa league na yon. So, Fnatic right now, ano ba ang pinaka-strength nila sa Fracture ngayon? Do they know how to play this map? Kasi tapos pinaban lang ng kalaban kasi ayaw nila? Or at the same time, meron rin ba silang struggles? Kasi yung EG naman, sobrang praktisado at sobrang sanay na dito. Pero EG din naman, I mean, malay natin na ang Fnatic or EMEA in general, hindi na talaga masyado mahilig mag-Fracture. I mean, I have to look at the stats before natin ma-confirm yan in terms of amount of maps played para sa lahat. Pero so far, I mean, Fnatic, base sa nakita natin ng lock-in nga, katulad ng sinabi mo, from
yung EMEA League, even though we've only seen them play it once there. They've had a mostly positive record dito man sa mapa na to. Leo, medyo masyadong malapit, and Jogi mo, handa makapanin. Yeah, EG, nandyan na naman. At least the aggression from EG para lang mahirapan yung Fnatic doon sa push. At yung cross naman sa kabila ng bantayan ni Ethan. Aris pa sa malayuan, finds 2 until Chronicle gets that takedown. And Fnatic right now, at least nakakuha nga sila isang pitas. Pero hirap pa rin. Taps galing kay Dirk, hindi sapat para patayin si Jojimo. EG right now, dito naman natin nakikita paano sila nagko-control ng mapa with a lot of confidence actually. O tignan naman natin dito how confident in Chronicle be knowing na 1v4 shock dart pa naman tumama. Wala ding magagawa. So, EG opening 2. Masalnat na sa first half sila. Defensive side, maganda pa naman to para sa start dito ng EG, and I mean, this is one of their better maps for sure so far. Alam mo, maybe tawa in a bit, yun na lang sasabihin ko. Ever since nagsimula ang Masters Tokyo, tapos nakita ng mga tao nagsisova sila dito, puro sova na rin pinipili ng mga tao sa aking mga online matches. Oo. So how do you feel about that? Medyo nakakainis. Naiinis ka? Oo. So magrereklamo kasi ka sa EG? Hindi sila marunong or hindi nila alam kung bakit gumagana para sa EG. Message mo na si Mika para ma-message si Potter. Di ba best friends sila? Ang ating host. Besties. Mga ka-brunchies. Look what you have done to my rank game. Ba't mo sinisira ang aking laro? Pero ito na ba? Masa-stop na ba ng Fnatic ang laro ngayon ng EG? Sila, nag-dip out pa nga. I'm out. Peace. Ayoko makiplay dito sa may south side. And Fnatic actually giving it up para mag-go for that drop hit instead. Gusto nila pumasok dito papunta ng A. May isang nanostorm nga nakaharang. Pero execute syempre. Brimstone smokes are out. Andyan na rin yung flights ngayon ni Dirk. Fnatic right now, makakapasok na sa site at mukhang naikutan na lang nila talaga kalaban nila. It's a smart decision kasi ayaw nilang ma-pinch doon, ayaw nilang maipit sa may A-main sa pagpasok. Lucio though, good for the one. Handa naman ng mga trade. May anti-flash din namang pwesto dito para sa Fnatic. And Jogi mo na lang natitira. He lets himself be aware of now. So ngayon, mag-flank lang naman. Balik dito sa A-main. Akala tuloy ng Fnatic. Nasa may pa-drop pa siya. Nga, diba? Check lang muna dyan. Pero Jojo mo, lang ng isa. 1v4 scenario and looks like sa Fnatic, ito na naman tayo, yung laro ng ikuutuan eh. We saw it kanina doon sa Lotus, na ang galing nila mag-shift ng sites. Dito naman sa Fnatic, hindi sites mismo ang pwede mo i-play off with eh. It's just the entry points. Na 4 yung pwede mong pagpilian. 2 sa north, 2 sa south. At mukhang dadating na rin tayo dito sa gitna by the Pasig River. Chronicle, mahuli na rin si Jojo mo dyan. Chronicle, freaking easy. Gamit ng Vandal, pero good intuition dito para sa Fnatic na ikutan na lang ang depensa na for sure mas handa doon para sa may A-main push kesa sa nanggaling sa drop lahat. Kaya na-bypass nila, dire-diretso. Huwag natin kakalimutan, Pinoy din ang Fnatic. Paano? Sige nga. Yung logo. Ano? Pinoy gumawa. Totoo! Diba? Tapos, diba dati may SEA sila sa ibang laro? Oo nga, totoo. So, meaning nun, Pinoy pride ang Fnatic. Oo naman. Manalo Fnatic, panalo ang Pilipinas. Lahat. Tama lang. Proud to be Pinoy and proud to be Jojimo with a showstopper for the Ilagan! Dirk! Gandang galawan na naman! Ankle breaker, boss! Naka-crossover pa! Boss, tawag ka ambulansya. Para sa may kanila. nadapa. Hindi para sa akin, para sa iba. May nabalian na po ata. Pero na 1-for-1 lang yun Oo nga. Sige, trade din naman. Parehong raise na wala dito. So, paano na kayo? Nawala kayong duelist. Yan ang tanong ng EG. Fnatic, they still have that lockdown. Pangontra na din naman, may Rolling Thunder dito si Ethan galing sa EG. Pero nasa may papuntang A site siya, nag-rotate ngayon papuntang B. Kung may kutob siyang B site, edi tama siya. Ayan, Fnatic naman. Medyo tumatambay lang dito. Play for time. Try makahuli ng rotation pero nagtapon na dito ng utility si Leo. Ayan na rin yung smokes and eventually Fnatic cutting the silence. Execute is here. May Rolling Thunder nga. Ilalabas dito si Ethan pero hindi siya in time para makatulong kay Com. Hindi pa to tapos ang trabaho dito ng Fnatic. Rolling Thunder rin para sa kanila para makapasok dito sa may side. Ethan though catching the cross. Ayan yun yung smoke zone. Nakaharang na rin. Leo finding the trade though. And 3v2 na to. Fnatic right now. Kailangan nila makapasok dun sa site mismo para lang dun sa plant. Timing dyan. Demon actually getting in cover para sa smoke. Leo though holding close. At dahil lang dun sa timing na yon,
Fnatic actually get the plant going. Boostyo manggagaling sa likod, pero handa na si Leo dyan. Inaabangan ng Fnatic yung cross ng EG. And there you go, 2-2 na to. Wow, si Demon. Hindi ko alam kung nakita nyo, pero natamaan siya dun sa Rolling Thunder ng kakampi niya ni Ethan. Kaya tumalsik na lang tuloy siya papuntang city na rin. Oh, that's nice. Yan, May glitters pa. May glitters pa? Yung booster. May shining shimmering. Pero nicely done dito naman para sa Fnatic. In fairness, yung lockdown talaga na yun is really what bought them the space that they needed para makuha yung site. Rolling Thunder could have been a problem, pero dahil nga medyo maaga ang bato dito ng EG, it allowed Fnatic to wait inside tower muna para palipasan ng bagyo. Nakita mo yun, kumuha si Dirk eh. Nangan siya. Nice try. Nice try. NT. Sige, sa sunod na lang. No, mag-showstopper ka pa more. Pero, Trash talk yun, oo nga eh. Kunti lang. Siyempre, banter. Banter. Walang iyakin dito. Ito Tama. na yun eh. Biggest stage. Mental is important. Pero Fnatic ito, papwesto na mismo dito sa may B site. There you have the smokes already into play. And ito sa Fnatic eh. Pag linabas na nga nila yung smoke, alam mo na it's time to go. And here over onto the flank as well. Alpha over with the cover. Inilagan yung full time. Pero dahil sa swing na yun, handa siya si Boostyo para makapitas. Si Leo daw ang next ng tagabantay. Willing daw ang Fnatic ibigay yung baril na yun. Si Com, ay hindi gano'ng kadad. Never mind. Gets a small little reset there. Chronicle will fall. Ayan na yung dart though. Sisirain muna ng Fnatic. Pero talaga yung magiging threat dito galing sa EG, yung main push nila. Last back though para sa stall. Ito na ang Fnatic na naman makakapitas. Nightfall also coming on out. And kita natin dito sa round na ito, EG at the very least, na-pull nila a few more ultimates than expected. Yun na nga no? Parang kinailangan ba talaga yung Nightfall? Para sure. Considering alam nyo naman na B-main, hindi ko alam I think it's okay. Oh, I think it's okay. It's not a super high impact ult. But if you look at when yung mga ults dito na nakahanda para sa EG and the ones that will be coming up soon, you kinda want to have that in your pocket. Kaya nyo namang, wala ba sa kayong tiwala? Ako may tiwala sa I think it's okay kasi alam mo naman sino nakapatay ng kills actually. Si Leo. Si Leo pa rin. Para ma-farm nila din naman. So, pero yun yung gusto ng EG. They wanted to burn those ults. Totoo. Oh, ang ganda ng C's lineup pero Boostyo with the operator! Naglabas na ng off dito ang EG and si Boostyo unleashed as well. Kala mo Fnatic play na yon but EG flawless instead is the answer. Kung may Nightfall sila doon, malay natin kung ano nangyari. Doubt. Kasi sees you play talaga eh. Kahit na. Pero kahit na. Pinaglalaban mo pa. Rampos na yung round. Malay mo naman. Maganda yung lineup ah. Pero maganda nga yung lineup. I think, nakita ko na yan sa lock-in actually. Copy-paste? Copy-paste. Yun nga sabi ko, di ba? Kailan ba talaga naglaro Fnatic ng Fracture? Hindi nga sa EMEA, puro sa lock-in Sa lock-in. May nakita ko, pero ginamit nila yung Orbital Strike sa lock-in. So yung Seas doon, Orbital. Sure na yun. Sa may Nampasans. So meaning doon, kasama ni Boaster kasi wala pa siyang ult. Oo. Okay, grabe. If anything, yung Fnatic nga gumawa din nun sa lock-in nata eh. Kaya nga. Exactly. Wala. Kulang eh. Kulang na pyesa eh. Gusto gawin ulit pero -1. Hindi naman ata paint shell pero may operator, diba? And dito natin makikita kung makakatulong nga yung operator dito sa laro ng EG. Orbital Strike is the answer. But Boostyo sila. At tumama rin naman kay Jojo mo yan. So at least may trade na sagot. Hunter's Fury though the call. At we've seen this a lot from Fnatic. Kung maaga mag-ultimate ang kalaban nila para i-prevent yung plant, okay, sige, back muna. Pwede nga tayo mag-reheat sa iba eh. Parang hindi niya ata balak makapatay. Yung lockdown ang talagang target niya doon. Pero at least nakadamay ng isa, di ba? Uy! Ang tawid. Uy, timing. Gumana pa dito. Lockdown. Nasira din. Orbital para sa isa't isa. Ang ginamit ng parehong team. At nakakatawid talaga sila dito nang hindi nagpapakita kay Boostyo. No, I love that. Kasi ang Fnatic Patay. nag-commit. Uy, tumama kay Dirky yan. Buhay pa rin. Sige, mamaya ka na nga dyan sa explanation mo, Dax. Nanoswarm muna dyan para mahirap pa si Dirky even more. Pero nasira ni Nanoswarm. Showstopper. Linabas na. Ito na naman tayo. Yung hold mismo si Boostyo. Yung showstopper ni Dirky. At yung stun pa. Tumama ng sapat. Comdo burning. Demon 1 naghahanap rin sina pa ang target. Fnatic right now playing with in 4 time. Ito ang 1v1 ni Alpha at ni Demon. Kailangan ni Alpha dito para may angle sila. But it's still Boaster who's alive to get the kill. Sapat na ba yung oras? May half. Madikit. At malapit. Point 15.
para sa panalo ng EG. Umabot pa! Na half kasi. Na half kasi. Yun talaga yung winning point doon. First time mo makikita, hindi no sweat eh. Medyo sweat talaga yun. Oo nga, parang... Punas pawis muna. I love that whole round though. Yung pinaka-favorite part ko, nung nag-lockdown yung Fnatic, it's a way rin for them para force yung orbital strike. At hindi makakabrand si Boostio through that na maayos eh. Yun yung smoke, basically sa malaking smoke. And Fnatic, they got on that side. Muntik pa silang manalo, pero ang ganda rin ng EG's answer eh. Ginamit nila yung orbital strike para na mga kilos dito. Pero ngayon, no ultimates available for either side. Wala ding malapit para kahit kanino. So, we're gonna play a standard round of actual Valorant here. Tignan naman natin. Prowler, close. Nahuli si Boostio. It's been him on his off-duty. Malapitan. Hindi na-expect si Demon. Durke, siya pa nakakuha ng spam. Oh, pero yun na yung shock dart naman ni Com. And that gives a chance here for EG. Ayan talaga, no chance. Palagi na lang nakakapatay si Boostio gamit ng off na to. 3 rounds in a row already. And ito pa, ang Fnatic lalabas na. Ethan daw solid hold and Boostio ang tagatapos. Itong off na to, value na value. Grabe, operator dito ni Boostio. Him being that sentinel, mas expect mo pang di ba mag-anchor down siya ng site camo na mga rat play na lang, but no. Tinatapatan niya with the op. As long as he hits the shot, all is good. Di naman niya kailangan masyado mag-super aggressive angle. He can play the more passive angles ng op dito. Unlike maybe a jet or a chamber, and it can still work as long as there's a reliable safety net siya. Hindi, ito yung nakikita ko rin kay Boostio ha. Pino-focus niya si Durke. Tinatrack niya talaga yung race as much as possible. At ginagawa niya ang lahat para either ipitin si Durke or hulihin siya pag landing niya mismo. Timeout muna dyan para sa side ng Fnatic. Itong operator na to, hindi sila makahanap ng sagot at all. I think natural lang naman din yun kasi si Durke, siya yung first contact, siya yung first in, siya yung first na makikita ang unang problema na kailangan na patumbahin dito ng EG. So, siya talagang maging unang target. Nakita mo yun, yung printouts ni Coach Mini? Oo nga eh. Grabe, may picture pa. Oo nga, na may black and picture white. pa May Xerox pre. Parang may buy. Pina-fax. Grabe. Huwag pa pala yung fax. Ito si Idol. Si Idol Potter. Alam mo, kahit nung before Valorant, kilala ko na siya as a talent, diba, as a caster. Pero, hindi tropa. Pero sinasabi ko lang na aware ako sa kanya. Diba? Pero hindi ako naging aware. Nagawang katangkat pala siya until Valorant na. Nakita mo sa stage mismo. Kasi nakatago siya sa desk eh. Isipin mo, nung pro player si Potter, nakaupo palagi. Nung talent naman siya, nung caster siya, may desk na kalahati yung katawan mo basically. Ngayon, on stage biglang, uy, tangkad pala this? Oo nga eh. Oo nga eh. Ano ba siya? 6-footer? Oo. Okay, tanong natin si Mika. Uy, nagbanggaan sila. Di usok naman. Dadaan si Chrono Kill. Pero kahit sino naman tinabi mo kay Mika, baka. Trash talk yun ah. Moving on. Trash talk yun ah. Buti hindi nakikinig si Mika ngayon. I mean, world traveler. Huwag mong sabihin, nung first time mo nakita si Mika, nagulat ka din. Oo naman. Sabi ko, uy, date mo ah. Pero Fnatic, ito na nga. Gusto mong play para doon sa may hallway. But EG, harangan yung way na yun with the aftershock as well as the fault line. Gandang stall na gawa ni Ethan. Fnatic naman tries to go for the closer clear gamit ng Prowler. And yun naman yung gusto ng EG. Basta naka-disengage sila ng safely, pwede naman sila mag-play towards the site instead. Daming utility na binaton ng EG dun. To be fair, aftershock, tsaka yung isang flash, more importantly, nailabas na nila. They have the scan here, which this is the one great thing about the Sova on this map. Yung mga scan na to, pag nag-execute, pero you have to time it right. At dahil nga hindi, naabangan tuloy ng Fnatic. Yeah, EG on site here. Ito na si Ethan, nag-play ng anchor per Fnatic. Nag-ingay nga, nag-nightfall nga, pero hindi pa rin sila makapasok mismo. Hindi nila matrack yung mga trails na gawa ng Fade. Durke though actually still gets one with the blast pack jump itself. 2-for-1 trade. Fnatic, lumalapit na dito sa may city side. Per si Common tag-hold naman and Jojo mo also catching out across. Ang hirap daw para sa side of Fnatic. EG is just so ready for them. And here we go again. Bawal ang Fnatic pumasok dito. Hindi talaga sila nakapasok. And what we're seeing here, in comparison dun sa mga Lotus na nakita natin kanina, is that Fnatic haven't really been doing a good job of making sure mahatak nila yung defense to one side, makondition nila bago sila mag-execute.
Kinumit nila yung push doon even though knowing full well na aware ang EG sa presence sila. And they didn't even wait enough time para na mag-cut noise para mapaisip ang EG kung mag-rotate man lang. Isipin mo, parang kanina sa Fnatic, map ko to. Ngayon, EG, sasabihin nila, map namin to. It's just been so dominant from EG so far. As soon as nilabas ni Booster yung operator, na iba na sobra yung pagka-stranglehold ng EG. At hindi lang siya naman yung gumagawa. Galing ng mga hold ni Ethan. Galing rin basically nung contest na nila Jojimo so far. And EG right now, dito natin talaga nakikita na hindi lang sila parang the Demon One show. Na may pantapat talaga sila from front to back. And ito yung sinasabi na marami sa Masters Tokyo na finally nahanap nila ang tamang configuration para sa kanila. Tama daw talaga. Operator dito. They have the Rolling Thunder especially and they can combo that with Jogimo's Showstopper sa pagpasok dito ng Fnatic para lang mapunish na. They can deny the plant with that as well. Boostyo. Nakita mo, ina-hold niya yung smoke at mahirap ang position din yung Jogimo but a Showstopper buys him time and buys him a bit of space here. Hindi siya makapush to dahil sa Seas, pero tama ka naman, naka-hold pa rin ng EG sa mga power position na kailangan nila. And Boostyo is still a threat. Jojimo though, holding tower, bawal ka dyan, Booster at all. Durkin naman next dito sa mga 1v1 situation. And Jojimo, ma-handle niya ang lahat. Boostyo is just automatic. Sure na sure ang EG dito. Masyadong contact play ginagawa ng Fnatic. You have to see them explode a bit more on the site. You have to see them bypass this. May kalakasan naman sila in a raise like Durke na kayang-kayang i-bypass yun but they just haven't been playing to that strength. We want to see a bit more of a hard hit dito. They've been playing the slow contact style na okay para sa comp nila on a map like Lotus and it works on a map like Lotus pero on a map like Fracture, hindi mo pwedeng gawin yun kung puro individual. Look at how far spread out sila, magkakahiwalay dun sa push na yun. Parang sama-sama, pero magkahiwalay pa din. Yeah, sobrang iba talaga. Ni nakikita natin ngayon sa Fnatic. Kung kanina, prevent the contact play from happening, ngayon sila ang pumalapit sa EG. And ito na nasabi natin kanina, simula pa lang, alam natin, habol dito ng EG yung mga peaks, habol dito ng EG na magka-early contact para may advantage. And right now, dito natin nakikita, no matter what, na-hold pa rin ng EG kasi nakaka-stay on pa rin sila. EG. Ito naman talagang mas komportable nilang mapa. It's one that they've been made everybody aware of na dapat ingatan ng EG pag dito mo sila kinalaban. Na Boostyo, lockdown still available para sa kanya pero if you're Fnatic in this round, you wanna get rid of those ultimates na meron nga sa EG para sa mga huling round, sa huling round mismo sa sunod, wala na silang masyadong magagamit. Prowler muna dyan at si Boostyo hindi na naman mahanap. Ginagamit niya yung smoke ni Booster against him na nakakatago pa siya at nakapwesto pa ang EG sa isa pang power position na naman. Always catch the cross. Kitang-kita para talaga mga MMD itong mga EG taga-habol ng kanilang pagtawid. And no jaywalking here. Fnatic though eventually makakalapit na rin. First spoke too soon. Ethan na naman. Walang chance at all ang Fnatic dito maka-safe way pupunta sa mga side. Hindi nga makaplant ang Fnatic paulit-ulit nga Ikaw din ba naman para sa Fnatic pero still, EG ang hirap nilang talunin sa ganitong style na nilalaro ng Fnatic when you aren't seeing them necessarily be able to force that off the angle na gusto nilang hawakan. And the way that EG have been playing too as well. It's a booster! Yung pinaka raw standard basics of how to play it, hindi na masyadong kinokomplikado. 6 rounds na Oo nga. 6 rounds na yung streak. At parang naisip mo, Fnatic, hindi ba kayo tinuruan ng mga teacher nyo tumawid ng kalsada ng kindergarten? Kasi ito na! Bantay na naman ng EG to! Mas mabilis pa sa quick. -2 na kagad. And EG right now, okay na yun sa kanila. Back to what was working na hold sila sa Miss City. So, lugi yun Dalawa agad. Medyo lang. Hindi nga sila masyadong line up mismo in terms of being in front of the other. Pero still, nagkataong parehong ulo. Nahanap, medyo magkadikit nga sila at least. Com, can get the Punisher kung alam lang niya nandito si Leo.
Masascan nga si Leo. Alam niya nandito sa ilalim. Shock darts para sa pressure. Rolling Thunder dito, pangontra galing sa EG. At hindi makatapak sa maayos dito ang Fnatic. Andito pa rin sila. Ipit sa may doorway. Chronicle doon. Bolsters. Nakahanap na ng chance. At Chronicle! Yan ang kailangan ng Fnatic dito. Sino lalaban? Si Chronicle panak sa kanila. Lockdown daw into play. At si Busio nag-iisip. Pupush ba niya to? Bolster daw realizes. Oy, may tao nga pala. Nakahanda na rin para doon sa contact play. Busio now with the takedown. Nalabas ng Urban Strike though. And Busio yet again. It's Busio time. 2v1 na to though. And what else can Leo do? Hindi na ping na maayos. Hindi matamaan at all. At wala. Ay! Doon sa tila ko tulo! Last second! Tumama rin. Pero may isa pang smoke. Isa pang chance. At isa pang spray down. This time, hindi magagawa ni Leo ang nagawa niya kanina. Ito na naman tayo. EG with a stick and a 9-3 half. Isa na namang stick galing sa half defuse sa loob ng smoke. Hindi nga mahanap ni Leo yung angle. It's a great job on the recovery dito galing sa Fnatic, especially dun kay Chronicle, yung sa papuntang Sands. The fact that he was able to get that kill gave him the lifetime, pero just man advantage dito para sa EG. At finally bumabawi na sila. Isa na namang 9-3 half. Oo nga eh. Tapos 3 rounds. Hanggang doon na lang ba makikita natin sa score ng isa? Pang first round, pang last round. Ganun ang ending rin. Pero muna, doon tayo sa panel para masabi nangyari kanina. Maraming salamat, Dax, Black and Blue. Kung kanina, Fnatic, balumpalo sila sa mapa nila. EG naman, yun yung ginawa nila. Now, looking into 2 players from both teams, Bustio and si Leo. Ano pagka-iba nila dito? Dito tayo kay HG magsimula. Heavy, hard anchor ang ginagawa ni Busio dito. Especially kapag gusto nyo na kaagad ma-deny yung pag-entry ng Fnatic. Going inside of the site, that usually happens na pumapabo naman for Fnatic. But then again, on this map alone, doon talaga na-disregard ka agad. Yung chances, yung opportunity, yung gusto maging strat nila Leo makapasok at maging formidable lang yung pagpasok nila ng site. Ano yun, napansin ko sabi ng mga taga-EG, we can't shoot heads. So, doon na tayo mag-fight for longer angles. Kaya yun yung naisip ni Busio. But as for Leo naman, nakita natin, di ba, mga 1v1s, mga pag-clear niya kagad ng mga corners, di ba, with his fade. And I really do think Leo is one of the best fade players out in the scene natin ng VCT. And hopefully, makastand syempre tong Fnatic pagdating sa ating second half. Yep, exactly. When it comes to that naman, I mean, so far, defending side naman yung pinaka-accurate or more numbers-based for EG. Kaya I think them being defenders starting into this round, maayos eh. Which is kind of weird for Fnatic na nagsimula sila bilang attackers. Pero going into this game, my God, Bustio, simula round 7, yung operator niya, kakaiba. Yun nga. Ang maganda pa dito rin kasi is that we have come as well on the Sova. Yes, madidisregard nga natin na always naman breach, always naman on the fade kapag nakikita natin here on Fracture. Pero this time, they're making the Sova work for the side of EG. So, parang nahihirapan silang ma-decipher na bakit parang mas na-amplify nila lagi yung utilities na lalabas lagi ni Ko. For you, Ray Ray, any thoughts on Fnatic being defenders? I think that this is where they want to win already. Feel ko malaki ang chance na bawi ang isang katulad ng Fnatic. Alright, sige, babawiin na natin to at ibigay sa ating mga casters. Dax, Black and Blue, balik sa inyo. Balik nga sa amin pero babalik na ang EG sa attacking side. Na pabor na talaga nila. Kung natalo na Team Liquid dito with such a dominant scoreline, kaya ba rin nila gawin sa side ng Fnatic? Pero Durke, iba ang plano. Si Ray Ray pa nga nagsabi mismo na dito babawi yung Fnatic, dito lalaban. At yung aggressive play ng Fnatic na hindi in-expect ng EG ang simula niyan. Okay. Nice bawi sa Fnatic. Welcome back. In contrast, nakita natin dun kanina ng Lotus. Durke, 4K to start off the round. Gets him more than halfway sa mga ultimate niya kamo. And this is what we were expecting a bit more here coming from Fnatic. The set plays, at least this time around, tama yung kanilang hula, tama yung read nila kung saan pupunta potentially ang EG. And with the stun play, nade, everything, dami na nang pwedeng iba to. At dami ding isinalo ng EG. Yeah, yun yung pinaka-strength ng Fnatic talaga sa map like Fracture. The way that they defend, magaling sila mag-contest doon sa mga cross angles. Ito na naman tayo. Pag-usapan na naman natin yung sa lock-in nung versus Loud. Parang
6-6 yung scoreline na yun. Biglang nung nag-defense, puro Fnatic na lang. At ito na ba ang simula talaga sa next round na ito. Alpha with that first takedown gamit ng Marshall. Fnatic right now, handa pa rin kung saan tatawid ang EG. Pero hindi na napansin si Boostyo. Pero dito mama ang lahat. Boostyo, hanggang off ka lang ba? Alpha, ubos ang bala. Pero ubos rin ang EG dyan. 9-5. EG, walang masyado nagawa. Dalawang mabilis na round to start off this second half from Fnatic. Completely stopping EG in their tracks. Tignan naman natin paano babawi. At least that keeps Fnatic with good economy moving into their bonus. Natawa na rin siya eh. Natawa na lang si Boostyo. Mag-whiff dito, mama. Okay lang yan. Eco round lang naman. Pero ito na, ang rifle round ng EG. Quick first 2 rounds para sa side ng Fnatic. Gusto lang nila mag-blitz dito sa depensa nila. And as you can see, also yet again, ang pinaka-win condition ngayon ng Fnatic, win one of the contest angles, win dito sa pick mismo. Pero si Durke, masyadong attack. Si Demon ang makakapatay sa kanya. Covering fire rin. Nakatakas dito si Demon. Pero Jojimo, doon naman sa kabila. Drop angle here for EG as well para sa side take. Jojimo finds that takedown at mukhang Fnatic pa ang nawawala na members ngayon. Well, it is a bonus hit in the Fnatic, pero EG, a few low HP players na kailangan nilang pag-ingatan, especially yan si Demon na siya na lang yung nag-iisang smoker nila. And look at this, aggressive push from Boaster. Malay natin, let's see how many he gets here, if he can even get one. Double peak, perfect shutdown galing sa EG. Malay natin wala talaga. Ang Fnatic naman ang nahuhuli ngayon. EG, ini-expect na kagad nila na magkaka-aggressive plays, na magkaka-contest ang Fnatic, and hindi rin mahuli ni Leo si Jojimo. Gandang flash rin para doon sa cover. Ang EG ngayon, makaka-plant na rin. And Alpha, all alone right now. Try pa ba niya to? Sa 1v4? 1v5 actually. They save na. Wala na rin yan. EG, should be a 10th round for them. Fnatic, the save off the Phantom as so far, early starts here coming from either side. Mabilisang agad na lang nasiset at nasisecure yung mga round na to based on what advantages they have. For EG, I want to see how they play their attacking side. This Sova, this is where you want to see it more. Gather that info. Be a problem dito para sa Fnatic pagdating sa post-plant, diba? Para ma-deny yung mga defuse. Those type of things, I think that's big. Especially, you can't forget the fact na pwede niyong i-clear yung mga nano swarm or any killjoy utility na ina-expect yung nakatago. Oo nga, diba? Parang yun yung pinaka-importante ngayon sa side ng EG. Fast clears, also the fast intel. Makakuha lang ng dart sana na mabilisan. Sapat na para lang alamin kung yun yung i-contest ng Fnatic na angle o hindi. And you can see in this situation, nagbabantay sila kung saan makapwesto na sa drop. Jojimo, nag-spray na lang habang lumilipad pa talaga eh. Attack chopper. Oo nga eh, Apache. Rain down on you. Yung dinala si Rambo, bes. Oo nga eh. Matrogan. Fnatic naman dito. Operator out. Maagang pitas. Para kay Dirk. Oo nga, Fnatic answering back with the op of their own. Yun yung gusto nila gawin dito sa side ng EG. Kasi, kita naman natin, habol lang na nila, pick off at the very start. Bawasan kagad yung attacking side at doon na sila magkaka-advantage moving forward. Pilit rin, mag-rotate na dito ang EG. Try to play for that A site instead. Hindi mo baka siya pa nga magiging katulong ng entry ngayon. The smokes are gonna be out. Ayan yung utility do. In the way, at yung Steam Beacon, nag-bounce pa siya doon sa alarm bot? Nag-bounce siya ata nga. Pwede ba yun? Pwede pala yung ginawang pogs. Nautog naging bilyar, pre. Oo nga. Grabe. Tumalbog pa. Nano swarm ngayon dito sa spike pa sa post plant nila. At kahit na wala si Com dito, they still have those nanos. May nade pa nga, may aftershock pa nga. Ang daming kailangang pitas dito ng Fnatic. Kailangan talaga here sa side ng Fnatic, yung clear ang magiging importante. Ingat sila doon sa may hallway. Gulat na lang talaga tayo na may Steam Beacon na tumalbog pero mahuhulog na rin si Jojimo dito. 5v3, and here comes Fnatic yet again. Demon don't look with the soul. Ethan, unsure na dyan kay Durke. But Poster on the board. May flank rin. Manggagaling kay Leo. At iniipit na ng Fnatic ang EG dyan. Alpha daw looking for the defuse. Nakakalahate at may oras naman siya para tapusin yan. Nice job dito kay Alphayer. Get the half defuse. Laban onte. Get back onto it. At ngayon ko lang napansin,
Kamukha ni Alphayer si Sino? Josh. Si Josh? Sinong Si Josh? Drake and Josh. Ha? Tignan mo sa dude. Si Josh Peck. Una, you're showing your age there, old man. Na, yun pa. What do you mean? Naalala pa ang... Parang mas maangas onti na Josh. Tignan mo mamaya. Nakikita ko yung resemblance. Okay na lang. Yung medyo mas tumanda na si Josh. Oo. I actually can't tell the story. Hindi, tatanungin yung sasabihin ko, di ba parang may nangyari doon sa show na yun dati? Moving on. Fnatic right now. Ito na naman tayo. Contest sa may arcade, pero ang EG naman, iba ang plano. Ngayon natakasan ng EG ang Fnatic. Ito na ba ang chance nila? Makapasok mismo sa may site na medyo malinis naman. Seems like that's the case. Jojemo already playing the entry. Ang Fnatic playback. Asa na lang mamaya sa retake. And I wonder kung si Alpha makahanap ng pitas na maaga para magka-lockdown dito ang Fnatic ngayon. Paint Shell, handa dito pa kay Jogemo. He's gonna have to use this to try and buy them time, try and delay instead of yung pulse plant mismo, instead of trying to deny the defuse. Durke, pwede siyang mang-intro dito gamit ang kanyang showstopper, pero Orbital and Hunter Spear is gonna be a problem. Nade, patay si Jogemo. Oh man, Durke, solid angles! Lahat na lang ng fireworks pinatama! Fnatic with the clear-cut win! Flawless! Kung saan man sila galing. Kung may Luzon, Visayas, Mindanao, meron ditong drop site at all para sa Fnatic dun sa round. Walang problema para kay Fnatic. And they really needed those skills na nakuha nila because otherwise, if ET were able to get a few trades there, sabihin natin kung maybe dalawa sa kanila natumba dito sa Fnatic side, that would have been enough space and enough timing to counter pressure dito galing sa Fnatic to throw their Hunter's Fury para ibato yung kanilang orbital strike. Pero wala ka silang space, wala silang time, at saka hindi na worth it pag ganoon. Siyempre, 2v5, 1v5, ba't mo pa ibabato, di ba? So, Fnatic right now, playing this defense well on the comeback. EG, naka-eco rather. Yan, diba? Uy, pre, harang ka. Uy. Hindi makababa na. ng ropes. Ibit pa ba talaga siya? Hindi, Okay. Kanina nagpapanggaan nila sa ropes eh. Pero timeout muna dito ang EG. Wala silang gaanong kasagot sa Fnatic. Kahit nung nailagan na nila yung offensive plays ng depensa ng Fnatic, hindi pa rin enough kasi basta ma-assess ng Fnatic na dito lang maglalaro ang EG, yun lang ang kailangan nila para sa mga mid-round calls nila. And I think it's really such a strength ng Fnatic as a whole. Hindi lang mismo sa mapa ng Fracture, pero pag nakukontain nila ang kalaban nila, alam nila anong mga angles per map kung anong pwede nilang gamitin. Kailangan niyang siguraduhin dito ng EG na hindi sila magpo-fall into the hands sa mga balak dito ng Fnatic. We want to see a bit more of yung mga inalabas kanina ng EG nung defensive side nila where it's more about those punishes. And if they can do that sa mga post-plant holds nila, then dun pa sila makakabawi. Because so far, the side takes, okay naman, nakakuha nila yung plant, they've been taking the side, but it's a post-plant na nagkakaproblema. They have a lot of ultimates here though to utilize for the post-plant specifically at saka a few others na magiging handa na very soon in the next few upcoming rounds. And they can use that to really secure this and potentially get to closer to match point. Yeah, diba? Here we go now. Balik na tayo sa laro natin. Jojemo playing towards the dish itself. Pero this time, ito yung nagko-condition na ng Fnatic sa EG. Mag-check muna ang EG. Magsisigurado sila. Wala lang nakatago dito. Hindi sila magpapabait at all. But Durke, watching out for Arcade. Half-buy na to ng EG. Nakita naman natin. Or rather, eco-buy ng EG, right? Na pag ganitong situation, basta mag-execute sila, totoo doon na nila yan. And with those stingers especially, sa malapitan, yan ang gusto gawin ng EG. Fnatic dito, sa pagpasok, naghahanda, trying to stop this EG push. Aware sila sa arcade presence ngayon ng EG. Tatlong defenders, nag-aabang, and especially because Fnatic have pushed up towards A main. Alam nilang klaro tong A, alam nilang papuntang B site na ngayon ang push ng EG. It's about time na darating na. Yun
nga, diba? Operator into play, showstopper, nandyan na rin. At mga maririnig na rin natin yung Hunter's Fury. Ang EG ngayon, gusto lang mag-clear at nakatikit na rin si Jojo mo sa isa. It's still not enough though. Fnatic, quick trade. Leo though, looking for the taps. Nahuli na rin niya si Booster rather dyan. And then with the Rolling Thunder, hindi pa rin makaka-play ang EG. Paubos na ang members dito ng EG ngayon. Si Com tatago na lang sa may arcade, pero ang Fnatic flooding in towards the side para lumaban na nan. Pansin na ni Durke pero mahuli siya ni Demon. Nice tap to the head. Orbital strike rin para lang mag-buy that time. And Fnatic, kailangan nila makuha tong kill na to. Alpha in a 1v1. Magagawa pa ni Demon ang imposible. The tap is there. Ubos na ang buhay ni Demon 1. And there you go. The one you need pala is Alpha Yer. Always reliable Alpha Yer. Medyo magastos nga lang para sa Fnatic, pero at least yung orbital strike naitanggal na nila dito sa kamay ng EG. It's a great push na inalabas nila dito. Jogimo pushing all the way there towards CT. Chronicle, sige, dinepensa nga niya ang pag-push dito. Nice shot kay Ethan. Pero even better dito sa 2v4 na nakatig-isa sila. And then the orbital strike, nakakuha pa ng isa. And that brought to the 1v1. So, good eco, all things considered, I think, for EG. Magandang eco yun, pero isipin mo, ilang ultimate ang ginamit nila. Nag-orbital strike. Nakita rin natin na tumapat ng showstopper si Jojimo. And overall, EG, kala nila winnable. They were so close at it. Pero in the end, it's still a positive para sa Fnatic para mawala yung mga ults na ganyan. May Rolling Thunder, tsaka lockdown na ngayon dito ang Fnatic. So they have lots of retake ultimates para kumontra dito sa post plant ng EG. Operator, nasa kamay ni Durke na naman. He's barreling down on that A main. So madami silang control right now, at least towards the A side of the map, which is where kung saan papunta ngayon ng EG. EG ngayon, split up muna sila. And habang ang Fnatic na naman ang nag-cover ng mga cross, si Durke ang kailangan bantayan dito. There's the Scando at dito natin makita yung value ng Sova at least now. Durke will try to clear out now. Jojimo though, ang ganda ng fixing angle niya pwede gamitin. Eagle-eyed truly, Rolling Thunder nandyan na rin. Pero ang EG ngayon, gusto na lang umwesto mismo sa may side. Fnatic to, ginamit yung Rolling Thunder para makalapit at bigla na lang magkukulas. Booster! That's sila! Bigla na nag-funnel in para sa kanya. Booster with the 3K, all smiles indeed. And 2v1 na to, Boostyo all alone. Napulat naman yung spike. Makakas-lunch siya ng safe at the very least. Pero ito na ba ang chance ng Fnatic? Magla-lockdown pa nga si Alpha. Iniisip ni Boostyo, ako rin ba? Tatatapan ko ba? The turret is there though. They know na pag mag-peek dito, si Boostyo, kita kagad siya ng turret sa more open up side. And yung molly na lang plus yung shot para sigurado talaga. Inipit na lang si Boostyo doon. It actually wouldn't have been a bad idea para itapag yung lockdown niya. After a few seconds na naglapag din ang dito, ang Fnatic para to buy even more time. What an angle dito para kay Jogimo. Pero totoo, buti na lang nakaganyan si Booster. Kasi medyo maaga nga ang Rolling Thunder na ba to. It seems like they did it para makapag-stall, para makapag-rotate dito. But I think there's more value found if you kind of let them in. And when they're halfway in, dun mo yung Rolling Thunder, then you can punish. Yeah, gusto nila para sa posisyon, di ba? Kasi pumasok na mismo yung Fnatic. Pumasok na dito si Chronicle especially. Pero itong spray down ni Booster ang nag-save sa Fnatic sa round na yun. Naka-default knife pa. Nakalimutan palitan yung knife. Baka naka-rotate lang, naka-random. Pero ito na ang comeback ng Fnatic kanina. Parang puro EG, 9-3. Pero ngayon, 9 rounds na ang Fnatic. At isa pa lang ang score na nakukuha ng EG. Sa mapang sobrang komportable sila. Fnatic, always a threat, always formidable. Lockdown ngayon dito para sa EG. Dun sa may ilalim. Nasira pa nila yung lockdown so they don't have to give up that B main space. Nice push dito galing sa Fnatic. EG nagsusubok, pumasok pero ang daming utility nakaharang sa kanila. Yeah, diba? Nanoswarm nandyan na rin and eventually EG makakapasok na dito. Boostyo on the board. Pero tumaga na si Alpha and strikes kung kailangan na siya.
2v3 or rather 3v3 na to. Spike planted. Si Boaster may hawak ng operator ngayon. At si Chronicle na naman ang nangunguna dyan. Inikutan daw ni Com pero baka handa siya para doon sa arcade push na lang ni Boaster instead. Nakascope in pa ng ibang angle. Com with the takedown. Alam na ni Leo ngayon. Papunta siya. Pero yung Stinger pa rin yung mananalo anyway. The Molly is there too. At 1v2 na to. Chronicle, saan na ang kalaban mo? Nahuli na rin si Com dyan. But it's Demon versus Chronicle. Babawi pa si Demon sa clutch ngayon. Kakayanin nga yung 1v1 dyan. EG finally with their second round sa second half. What a round dito para sa EG. Tulad ng sinabi mo nga, Dax, finally nakakuha na rin ng pangalawa. Pero, I mean, that was super close. Fnatic had a good lead here. Pero off this kill, galing kay Com, ito talaga yung malaki. The fact na nahanap niya si Boaster, tapos napitas pa niya si Leo, that kind of won them the round. He was able to buy so much time with that, so much space ang pwede niyang gamitin para kumilos, para umiwas dito sa laban, and to extend the timer even further. So EG, good recovery dito off the eco. Kanina pa si Com talaga pag siya yung lumulusob, especially nung naka-eco ang EG, dun biglang nakakapitas. Pero Fnatic, iba na naman ang laro nila. Sino ang may off ngayon? Hindi si Durke, kundi si Alpha ang taga-hold ng dish area. Tatalikod muna siya dito. And the thing is, the smokes are there, pero yung C's maganda rin sa stall. Wala siyang nahuli though. The hunt also broken on down. So alam na kagad ng Fnatic. Nandito ang EG, pero alam ba nila ang plano ni Com? Kanina ka pa, Com! Alam ba ni Com? Kanina pa yung lurk! Hindi nila nagkakitaan! Pero baka marinig na rin niya. Hindi nila! Hindi pa rin niya alam! Wala talaga! Walang intel! Dahil napakatahimik ng Fnatic. Oh no, if the timing works out here, baka makaigot pa. Suba pa! Suba ka pa! Hindi mo naman alam! And Fnatic with the takedown si Com! Com! Naiwan ka na lang! Com! Tumulong ka naman, Com! Ayan na! pa rin sa plan. Ayan na! Pupwesto na rin siya, pero patay na ang the rest of EG! No way! Ethan has to hold by himself. Alpha mapapatay na rin and Com! Oh! Iba ang plano! Kaya Hunter's pala! Fury! Andyan sa stall! Nakatira lang doon sa spike! At yun pala ang the EG master plan! Anong sinasabi nyo? Sadya yun! Para nga makabay pa ng oras, makabili ng oras pa doon. Com buying them time in the end with his Hunter's Fury. Hindi ko alam kung sadya yun or naging, ay, nakalampas na pala, isasadya ko na lang. The meaning lang nun talaga, the whole strategy relies on the anchor, the hold onto the site, and buti na lang ang ganda ng stall mismo doon ni Ethan para lang mabuhay pa ang EG. Grabe talaga na mga naisip dito ng EG. You debated though na that could have been a double kill rin para sa EG ngayon. Pero Durke is done for the round. Georgimo, shinutdown siya at ang Hail Mary play ng Fnatic hindi gumana dito. Grabe naman yun. EG, 4v5 na ngayon. Lamang sila. Fnatic, shutdown immediately sa start. Okay na sana yung retake nila. Hindi lang na-clear si Command. A small mistake now has big consequences para potentially matay ng EG to. Pero syempre, may chance pa rin ng Fnatic. They have utility here towards his A site. It's gonna have to rely on AlphaJer, who's been super reliable para sa Fnatic defense dito. Ito naman ang EG nga. Pasok na dito si Georgimo, may Nightfall daw, but Alpha staying on site. That's one para sa kanya. Georgimo, pinush pa rin, walang katakot-takot at all. The seize is there though. If it's shot, may showstopper naman siyang hawak-hawak ngayon. At na-clear na rin ng EG ang A-site na kailangan nila. Boaster palapit na dito, pero wala kang magagawa kay Georgimo ngayon. All left to Chronicle in a 1v4. Pero sabi nga, di ba, ito ang mapa ng EG. Tatapusin na ba nila? Chronicle, giving Fnatic a fighting chance. Sige, pero ang swing ni Boostyo, ang shot with the up. Thank you very much para sa rifle na yan. Ako na ang tagatapos dito. Nakabawi pa nga ang EG. 1-1 on their own preferred map picks. Kung naalala ko ng tama, sa split tayo mapupunta para sa map number 3. And what a way for EG to win it. Sige, mas one-sided nga yung map number 1 sa pagpanalo dito ng Fnatic. Pero at the end of the day, 1-1. At ayan na lang, isa na lang kailangan din nila. So, sadya ba yun o hindi? Oo. Oo. Naniniwala ka. Naniniwala naman tayo ang EG
Kailangan lang nila mahanap talaga yung tamang sagot. This is why they run that Sova. Kita mo talaga ang lakas ng stall potential ng composition ng EG, especially away from the site. At iba talagang klaseng, I'd say, ideology yan sa ganitong klaseng mapa. Pagdating mo sa site, gusto mo mag-play around the site itself, gusto mo mag-play away ng konting malayo lang para lang at least may mga angles ka na pwede gamitin. Pero ibang talaga ang laro ng EG. May mga martir dun sa site, may mga taga-hold mismo ng plan para lang may setup ang EG elsewhere. I mean, the way din na lagi nagiging problema dito para sa Fnatic, ang operator ng EG made it so much more difficult. Sige, nakabawi ang Fnatic dun sa second half nung sila na nasa attack. Pero, I mean, nung sila na sa defense, pero in the first place, a lot of that was because they didn't have to deal with yung operator ng Honey Boostio, which was such a hassle para sa kanila nung defending side ng EG nung first half. Pero attacking side, pag-swap naman over nila, nung Fnatic nandito sa attack, there were some good moments na nakita naman natin na babypass sila dito ang defenses ng EG. Pero pagdating sa retake, especially pagdating doon sa post-plant na nakita nga natin kaya ng attacking side ng EG naman, that one round talaga na naipanalo ni Com, swung momentum back their way. At yung mga rounds pa na nakaka-defuse yung EG, yung point 15 ni Boostio, buti na lang nakalahati nga talaga. Yun yung mga moments na nasabi ng EG na nalo sila with the slimmest margins. Pero, nakita na natin sa second half, sila ang nag-improve, sila ang nag-impress, at sila rin ang nakahanap ng sagot dun sa mga plays ng Fnatic, especially that shutdown on Durke. 1-1 ang score natin, pre! Kita mo, kaya nga, map pick, diba? Map pick ng Lotus sa Fnatic. Fnatic win. Tapos, sa kanila, EG, Mapic Fracture, EG win rin. But, winner talaga tayo dito sa series na to. Isa pa ang makikita natin sa upper bracket finals. At babalik muna tayo after the short break kasi hintayin natin yon game na yon.
Welcome back to Masters Tokyo PH Broadcast. Juicy Brucey, HG, and Ray Ray. 1-1 na yung score natin. Nagkatotoo nga kung pipiliin mo yung mapa ng iyong kalaban kung saan sila komportable, hindi yan magiging maganda para sa team mo. Pero anyway, 1-1, mapupunta tayo sa game number 3 bago natin i-discuss tingnan natin yung MVPs, Boostio and Chronicle. Unahin natin si Chronicle. Fnatic, Chronicle, malaki yung impact niyo doon. Bakit ba? Well, yung mga utilities yan pa lang dito man natin mapagbabasihan kung kaano ba magiging komportable din naman, maka-entry, makakuha ng space, sinador ka. But ang problema kasi, yung pag-entryhan nila, sobrang na-setup, sobrang gamay na, lalo na dito ni Boostio, dahil yung mga setups niya ay nag-matter, lalo na kapag nakakasagot din naman si Com with his utilities as well, pagdating doon sa Recon. Doon pa lang, it gives off a lot of distraction para ito yung nagiging leeway din sa kanilang breach player na ibigay din yung utility nila at doon nagkakaproblema ang Fnatic how to maintain yung structure nila. Sa tingin ko talaga maganda na yung start sana for Fnatic. Tapos yung second half nilang ganda na din. If only that wasn't 90, maybe siguro 7-5. Mahabol pa. Oh, so Parang most likely this match might turn into Fnatic's hands once again. Pero nga lang, nung napanish sila ng mga operators, they still try to contest it instead of parang getting away from it. Yun talaga yung naging downfall ng Fnatic on their first half and hopefully talaga mag-improve sila. But then, as for Boostio, nakita na nga natin, speaking of operator, siya talaga actually yung nakakapag-mando 3K per round. What an Sunod-sunod. Kasi yun nga sabi ni Boostio, hindi na tayo tumatama. So, let's go with those long angles. Naging accurate nga at hindi na stop ng Fnatic yan. Yep, which is true. Pero bago ang lahat, round 21. Com, nasa spawn. Ano yun? Feeling nyo sadya? Or something? Ano yung paningin nyo doon? Ang maganda kasi para sa EG, they always have the plan B, lalo na they're relying on the postmans much more better dahil yun kasi yung main point ng Fnatic. They have a lot of winning conditions kasi pag maabot na nga tayo sa kanilang round na kukuha sila for the retake, maipapanalo na nga nila yung mga retakes for most of the time. Pero this time, mas nabasa at mas nagamay na nga ito ng EG, lalo na nasa fracture pa sila. Comfort path pala nila ito. Oh, speaking of comfort map talaga, parehas silang magaling sa fracture. But then, wala talaga, hindi nila na-stop yung mga consistencies nga pagdating sa EG. And this has been the biggest question, di ba? How can they stand up against strong teams and the champions like Fnatic and looks like nasagot na nga nila dito sa mismong fracture map. But as we go into split, this is where I'm more excited. At sa tingin ko talaga, this is more leaning towards evil geniuses. Nakita na natin yan. Pagdating naman sa Fnatic, I always make sure that they have something naman up for grabs. But then, yung performance ng EG ngayon, coming in from that mental reset, I am actually impressed na naman. Well, kakaiba talaga. I mean, sadya man yun ng mga plays nila. But again, EG showing super dominant yung gameplay nila going into game number 2. I mean, never nilang binigyan yung chance ng Fnatic na makatay man lang at least. I mean, kung nakatay na sana yun, I think that was around round 20. Kung naging 10-10 man yun, hindi yun naging 11-9. Parang babawi sana yung Fnatic pero hindi yun nangyari. Pero going into split, parang mahirap na siyang basahin kasi like, kung numbers lang, Fnatic okay yung win percentage niya over at split. Si EG rin naman. Pero ito nga yung parang pattern dito ng Fnatic sino ba yung dapat i-counter nila? Is it Boostio lang? Kung isa-shutdown ba nila si Boostio for EG para makabawi sila? Ano ba yung angles ng Fnatic dito for Game 3? Hirap sabihin, dahil yung huli natin nilang nakalaban before, both of them, Foot Esports pa. Both of them, nanalo laban sa Foot Esports, pero mas lamang nga ang players nga nandito ng Fnatic. Why? Una sa lahat, we have AlphaJer. Again, AlphaJer has been really phenomenal pagdating sa kanyang mga cypher plays, katulad na lang nito. At naalala ko before, nung mga international VCT pa last year, ito yung isa sa amin nakamataan. Magsa-cypher bomb muli si AlphaJer at yun nga ang kinuha niya. And look at that. Uy, Prime Gaming Agent Select pala yung nangyayari sa atin ngayon. And very different compositions from both teams. Evil Geniuses, Ray, double duelist. Bakit? Syempre, press W na to Talagang, ito na yun. Kung gusto na lang masira talaga yung Cypher, they really need to get that double duelist talaga with that raise. Of course, pwede niya masira kagad yung mga traps with those pain shells. So marami talagang creativity na naman muli ngayon for EG. Alright, speaking of creative, ipasa natin sa ating creative na casters. Dax, Black and Blue. Game 3 na tayo. Ano ka ba? Kami ay
professional only. Kami po By ay the book. sobrang vanilla, sobrang Oo. standard, walang creativity Casters only talk about the game. po. Talk about the game. Ito lang po ang tono ng aming boses. Ngayon, ito lang kami magsalita. Sa totoo lang, excited na ako sa map 3. Huling mapa na to. Oo, The ayan upper na. bracket final. Basta pwede ba rin si Bruce eh. Okay. Ganun talaga. Pero ito guys, map number 3 ng upper bracket finals. At isipin nyo na lang, parehong teams na -1 na sa kanilang mga maps. Hindi na Hoy! perfect ang May trophy. EG. Hindi na perfect ang Fnatic. Akin yung trophy na yan. Kinuha ko na. May trophy sa split mismo kasi ang split nasa Japan. Ang galing! Di ko Diba? yun alam! Nalaman ko. Today, I learned. Thank you, Black Kaya and Blue. nga may ramen eh. Ganun. Kala ko ano lang siya eh. Pho. Ha? Oo, yung sabi yung Vietnamese na noodles. Talaga? Oo, hindi. Wow. Ramen talaga yun. Sa totoo lang. Pero, yun. tama ka naman. Split. Andito nga, may train station sa kanan, may mga building sa kaliwa, at dito naman, si Ethan ang nagplanta ng spike. Plant the spike. Okay? Defuse. Okay. Yun yung kailangan gawin ng Fnatic. Ang galing, marunong ka pala mag-Valorant, sir. Magaling. Very good, very good. Tingnan ko kung nasan ngayon si Bustio. Layo-layo. Ang layo nga, pero ito na, malapitan na for Fnatic. There we go with the flash already. At yun nga, sabi ng ating panel, diba? Double duelist at double control versus double ini na nilalaro dito ng Fnatic. Ang ganda ng pitas ni Dirk nandyan. Ayan na rin yung trailblazer. Hindi tumahamak kay Jojo mo, natulusob na lang yung com. Actually gonna be able to get that takedown. Si Booster nandyan na rin at EG pa ang nananalo sa mga pitas. May angle dito. Magagamit ang Fnatic. Manggagaling mismo dun sa may main. Screens hold for Jojo mo. Pero si Demon nag-iintay na lang. Alam mo yung 30 Demon 1. And there's the one for EG. Galing ng pagka-bait doon na ginagawa ni I think Nino? was that singing race? Si ano? Si Jojo mo. Jojo mo, tama. Yeah. Galing ng bait na ginagawa ni Race doon, ni Jojo mo, specifically to let them focus on yung position niya sa may screens para makasawsaw si Demon. And talagang pinakitaan niya ng magaling galawan. Pero Fnatic dito, you look at the comp, they were talking about it a while ago. They have that Cypher, they have the double ini in comparison sa nilabas na double controller nga dito ng EG na walang Sentinel, pero you don't really need it when you have a comp like this na it has a lot of holding power still anyways. Diba? There's still so much value na makita natin dito and Fnatic right now, sila ang nakaiko. Front line nandyan yung flash, pero Ethan still holds it down. Ano ang stun sa EG, diba? They survive for now, mahihil up pa nga ang unang mga contact points dito ng EG. At ang Fnatic at least, try sila mag-play, pero hindi na makakuha yung garahe na gusto nila. Fnatic 4v5. Ano? Name mo yun? Oo nga eh. Sino yun? Go away! Go away! ayaw makinig ng EG. Sasabihin ni Potter, sige, ikaw na dito. Upo ka na sa coach. Ikaw pala. Parang yun yung mga sa Twitch chat na daming mga coach analyst pero nandun sa actual event. Okay lang. Mahal ko lang Twitch chat. Kahit ano naman sabihin nila. All smiles na lang. I love Twitch. All chat. Even YouTube. Even Facebook. And even EG. Who's winning? Pretty much as one this round. Magaling. Galing, diba? Mabisa. Uy! Alpha Jar. Dalawa na kaklasik man lang. But Jogimo gets At least may kept damage. down. At least may damage na. At least may napatayan. Jogimo, munti ka na nga mapatay din. So, bonus na ngayon. Coming into this, coming sa EG. Fnatic, their turn to retaliate. And they have to start gaining rounds here dito sa defensive side ng split early. Kasi we saw a while ago, ano naging problema dito ng Fnatic. The big lead na naisimulan ng EG. Hindi tuloy nila mabawian dahil masyado ng malawak. Yun nga, diba? It's just, pag EG, nag-take sila ng time. Sige, nakadikit yung Fnatic sa scoreline. Pero nakahanap ng sagot yung EG, naka-adjust accordingly. At wag natin kalimutan na ang creative rin ng roster nila mismo. Ano pa ang mailalabas ng EG dito sa game na to? Fnatic though, split defense. Alam nila na kailangan nila makuha yung mga rounds starting now. Rifles at the ready. Yung flash ang sagot. At ang EG ngayon, tumatambay lang dito sa may B-side kasi meron silang konting lurk presence sa A eh. Oh, may sagot na sila. Ano? Gulaman na lang kulang. Ang galing, you're so funny. Wow. Wala lang may siomay ka pa. Ayaw mo yun? Gets mo? Sagot. Gulaman. Your humor is as cheap as... Ano ka ba? Sinigay ko lang si Azuray. Ah, yung sige. i-explain mo yung joke pagkatapos. Oo nga eh. Grabe talaga. Tignan natin dito.
paano nila i-explain to? EG pupuntang A site. Fnatic, dito naka-setup ang utility ni Alphadir. And that can be a big problem sa pagsubok na lang mag-push dito. Yun nga, diba? Ang hirap rin, natatagos ka pa doon sa camera setup, doon sa tripwire. Yung toxic screen, humaharang para alam na kagad ni Alpha. May mga tao dito. Sira yung camera, papasok mo si Jojo mo sana. But he's still sticking around the tower. Sync up with Demon instead. Lilipad na malayo si Jojo mo. Clears towards the site itself. Sige, pero Alpha, nakakuha na ng isa. Demon though, nandun lang sa kabilang side ni Leo. Ginulat lang si Durke. Handa pa ba ang iba ng Fnatic para sa round na ito? Mukhang tama nga. Flash connects. And there's the swing. Bot line rin. Malaking tulong. At Fnatic naman sama-samang kumuha ng round. A good utility dito. And smart by Alphadir. Nang napansin niya, teka, yung dalawang duelists, sinusugod na dito yung site. Let me pull back and play towards CT instead para pag nag-push sila, hindi ako maipit, hindi ako mismo mapinch at maikutan dun sa loob ng site mismo. So, he gets a kill off of it, off the utility as well. Off the scan, ayan na nga. Dahil nga sa utility niya, sa tripwire. And they convert the anti-bonus cleanly. Isa lang ang natumba. But let's see how they play now na may guns na rin ngayon ang EG. Yun naman sabi mo, diba? Basta mayroong Cypher setup, mahirap tumawid. And especially the fact na may mga flashes talaga ang Fnatic na pwede gamitin na yung mga other players na hindi sila Jojo at si Demon 1, iba ang magiging path nila papunta doon sa site. And that's, I guess, one of the... Hindi naman siyang weakness mismo ng double duelist. Pero pag Jetta trays, you fly over things. Diba? Simple. Lilipan mo past yung mga utility. Pero yung mga ibang players, naisip nila na yung clear. Pagdating nila sa ground, doon pa sila mahuli. Oo nga. Minsan nga, nilalagay yung tripwire doon sa taas para pag para mo. Para yung jet yung mahuli instead, diba? Yun nga eh. And kita mo yung purpose tuloy nung setup ng Fnatic. Boombot though, andyan na rin, guiding light can be the play. Si Durkit though, ready to play, still aggressive. At ang Fnatic, tinakot na lang EG dito. Atras muna dito si Jogimo. Mid-control, una nilang sinakop, pero atras na rin, pupunta dito sa B site. They have that wall ng Viper. Galing kay Com, towards A, pwede lang i-up yun para lang mahatak ang defense pupuntang A site. Seekers on out at ayun nga, gumagalaw ng defense ng Fnatic pero na-realize nila, teka, parang B nga talaga. Si Poster low na flashan dyan. Nagparanoid siya for the stone. Pero si Poster, close contact, hindi pa rin handa. EG, iniikutan na lang talaga ang mga anchor players dito ng Fnatic. Durke nag-check ng mid, hindi niya mahahanap yung lurk presence kasi iba ang plano ni Com. Malayuan na ng from Com. Here comes Chronicle though on the board. Isa, dalawa, simple lang. Dalawang duelist ang mapipitas niya. Timing na to ni Com. Ito na yung neural theft though. At huli na kagad ang intensyon ng EG. Si Com though, makakapatay pa rin. Dalawang beses na siya naping. Alam na ng Fnatic, isa lang ang nandito sa site. Tatago na lang si Alpha kasi walang magagawa si Com na dito. Huli pa siya at isa pang round na to sa Fnatic. Hindi din tumama yung snake bite niya doon para i-deny yung defuse. And yung neural theft. Nakahanap ng lahat ng impormasyon na kailangan doon ng Fnatic. Kaya naisugod din nila agad ang backside kasi alam nila, okay, saan ang klaro, saan ang hindi. At si Chronicle, man, ilang beses na natin nakita na ipipick siyang ganito para matradean, madu-double swing, tapos manalo pa rin siya, 1v2. Sa mga ganong sitwasyon na pinapressure siya ng utility, napaka-consistent, parang Terminator lang. Wow, Terminator, si parang Arnold. Arnold Chronicle. Si Schwartz. Si parang Schwartz. Sige nga, sabihin mo yung full name niya. Sabihin mo kay last time. Ikaw. Hindi, ayoko. Schwartz. Hindi ka na-try. Basta. Yung sparkling water. Which one? Yung Schwaps. Alam ko lang ako, Evian. Wow. Oo. Alam mo, isang beses, may pinuntahan akong place. Medyo pish-posh siya. Medyo fancy pa, yung aesthetic. Humingi ako tubig. Ako din. Alam ko. Tapos, bumigay sila ng bote ng Evian. Evian yung 1 litro. Pero kala ko, yun lang yung house water na ginamit lang yung bote ng Evian. Yun pala. Yun pala. Totoong Evian yun. Pag silip ko ng bill, 300 eh. Gulat ka. Sana nag-coke na lang ako. You had to be there. Oh wait, nandun ka ba? Huh? You had to be there. We also went to something na similar. Feel ko, pareho pinuntahan natin sa BGC. Gulat na lang ako. Boss, pagka tubig. Oo. Pagdating, okay.
Alam mo yung sa mga sinag-express na nilalagay sa bote? Hindi pala ano eh. Hindi pala... Hindi pala libre. Pero libre yung pitas ng EG doon kay Dirke. Sige, back to the game really quick. Mamaya na kwentuhan. Ito na naman tayo though, yung mga eco round ng EG. Ang sobrang effective against Fnatic. Alpha versus the world. At ito na naman tayo. Masasakal na naman ang mga anchors dito ng Fnatic. EG already in position para makuha yun ng round. At si Chronicle madadala ni Jojimo sa impyerno. 1v3. The rifle at the ready. Sige. Pero si Leo, ang may huli pa nga dito. Swing out na si Boostyo. Siya pa ang nanalo dyan. Thrifty of EG. This is a problem para sa Fnatic. That's not the first thrifty we've seen this series as well. Basta na dun sa Lotus, parang 2 beses nga nangyari dun. Sa Fracture rin. Oo nga, kailangan nilang iwasan yung mga round na gano'n na tipong nabibigay nila kung kailan libre pa. Getting caught off guard there, Dirke. Sometimes you see here Fnatic. Gusto na i-push yung boundary kasi alam nila, sige, mas okay naman yung mga baril natin, mas lamang tayo dapat sa firepower. But they can't rely on that. And Fnatic has never been a team that has been necessarily in talagang mechanical in terms of what their game style is. They're one that's more tactical and slow pace like that, and they have to rely on that more. Sa mga set plays, sa mga utility, and especially nakikita natin dito sa side ng Fnatic, paano sila nag-play off on another. That kind of teamwork, ang laking tulong. Pero Com with the mind games, ito na naman. Ano ba? Isip mo, tatakbo si Com sa'yo? Hindi, wala siyang katakot-takot. Shutting down Chronicle early on, and laking bagay yun sa side ng EG. Kasi ilang beses na naging threat si Chronicle doon sa pag-stall niya. Oo nga, tsaka wala na silang breach dito, which is the main point of fighting focus na you'd want to play off of utility. May stun, may flash, tapos follow-up. They don't have that combo anymore galing kay Chronicle. He's gonna have to rely on Leo and Boaster to try and set up the rest of the team dito. Pero ang angle, mas handa si Ethan, hindi in-expect ni Dirk na kalapit. Yun ang maganda sa EG eh. Sure sila na meron pang presence dito. Sinisigurado nila as much as possible na hindi sila mahuhuli na ng mga lurks ng Fnatic after that first map. And Boaster ngayon, paranoia, tatama rin para sa stall. Pero may oras pa naman ang EG sa execute. Gagawin nila. Tower muna ang kukontrolin. Pero Leo! Transfers over! Madadalawa niya ang mapipitas nga. But here we go yet again. Boaster, nag-iisa dito sa site. Goodbye na lang sa kanya. And EG, makakaplant na nga. Fnatic, hindi may panalo yung mga duels na dito. Alphager, okay, gets the one. Isa na lang, may neural theft na siya. Yes, it's time para sa kanya. Intel sana, pero yun yung magiging swing ni Com na naman. The lurk presence of Com instead. Nag-peek na lang from the ramps. Ang ganda nung heads-up patience ni Com, no? Na ilang beses natin nakikita, nagagawa niya yung off-angle dahil lang doon sa timing. Ayun nga, yung mismong first kill of the round dun kay Chronicle, tinimingan niya. Parang enough timing. Akala ni Chronicle tuloy, umatras papuntang sewer, tumakbo na. Yung pala, fake lang ng tap ng ropes at dala rin pala sa peak. 4-2, EG sa attacking side pa sila, lumalamang so far. Uy. Ito Oo nga parang dami nating beses nakita to. Parang nagiging attacking side din na talaga itong mapang to. Ito yung Fnatic, tatlong EG. Pasasabihin nyo sa tatlong ultimate. Ang isang orb na lang para makuha. What was that? Sa dulo ng smoke. Doon pa niya napatay si Dirke. Parang gusto talaga ng laro. You wanna see the kill? Baka gusto mo makita na papapatay mo siya. Wala man may replay. Bigla na. Hindi, yun na yun eh. Hindi mo na kailangan ng replay. Nakita na ng killer mismo. Okay. Diba? Killer. Salamat. Among Us. Amogus? Amogus. Tingnan natin dito. Kung may makaka-Amogus na biglaan. Dahil si Boaster nang ka-judge. Si Omen talaga yung pinakakamukha ng mga Amogus eh. Literal, isa siyang Amogus. Kasi yung purple, pero ito na si Chronicle, nandyan na nga yung judge daw, hindi na tama. Buti na lang ilaga ni Boostyo. But with the Cosmic Divide, andito ang Fnatic sa kabala lang at mabait pa nga! Nung Trailblazer play, Rolling Thunder, mga galing sa Fnatic. Pinush back dito ang EG. Nag-spray si Alpha at gusto niya makahanap ng target pero ang ganda ng Cyber Cage para sa disengage. Hindi magagamit ni Com ang kanyang vision advantage dahil dyan muna. But Ethan eventually, huli na ang kalaban. Alpha now versus 2. Kaya pa ba niya dito na Seekers? Naghahanap ng target at nahabol pa ni Ethan. Pinulot pa nga yung judge para lang patayin. Sayang yun. They had so many ways to try and win that fight, and Alpha gets ko naman parang medyo totoo kasi masyado nang nirespeto doon. Tamaan silang Rolling Thunder. He tried to go for the 1-for-1, especially kung may madrop siya. Grabe naman yun. Grabe sa'yo, di ba? Napanood pa niya yung kill eh.
bumalik pa siya. Gets yun man, bumalik siya for the neural theft, but they don't really play off of it. And dahil nga doon, nagkaroon pa ng pagkakataong bumawi ang EG, and that they did. Should have been the round. And from the ways that we're looking right now, EG in the lead. EG ay may map na. At kung tumuloy pa to, especially sa attacking side, EG ang chance nila maging unang grand finalist dito, Black and Blue, na sino nag-expect ang EG ang mag-go all the way so far? Well, I mean, they've faced their first map loss dito sa playoff so far. Pero okay lang eh. Oo nga, Fnatic. Naghahanap ng ma-deliver ang first series loss din nila. But itong EG squad, the way that they've been playing, yun nga, hindi masyado nila kinokomplikado eh. Kasi alam nila, that will just include and add more faults sa mga paraang pwedeng magkamali. Yeah, hindi. Doon pa sila madadamay. Doon mas sila madadali. Kung i-try nila i-outwit ng sobra-sobra yung Fnatic, hindi gagana kasi ang Fnatic at EMEA, masters of basically paano nga i-slow down yung pace ng game. Pero tama ka, EG, alam nila yung plano, ini-execute nila, and doon nila alam ano yung kailangan nila yung gawin. Especially here for A site. Kuha nga sila ng site, pero hindi naman palagi nilang tinitake yung tower sa umpisa. Minsan, for the later game, minsan talaga dito sa side ng EG, yung adjustment nila sobrang on the fly na hindi makikip up ang Fnatic. Laking bagay din, double controller. It will help them take yung front side dito a lot more effectively pagdating sa A side din doon sa may ramps. Chronicle, nilalaban pa rin niya to. Papalag pa siya. Siyempre, Chronicle yan eh. Ayaw magpatalo muna, but EG giving up at least the initial peak para lang mas maging safe yung kanilang intel gathering so far. Still though, ang napaggan dito si actually si Jojo mo, yung galawan niya from that mid, hindi binabantayan ng Fnatic at all. At aasa na naman sila sa Cypher setup para manalo dito sa hole ng A. Chronicle though, smoke on out. Ayan na rin, lilipat si Jojo mo at mukhang nahabol ni Boaster. Demon though on the board. Nag-reinforce si Boaster. Nag-ultimate para makapasok na nga. Here comes Durke with the showstopper. Hindi pa niya kailangan gamitin. Inaalagaan siya ng team niya. And it's Fnatic right now na may man advantage. But the low HP na si Boaster. Gumagapang na lang dito ang EG at kailangan nila makapunta doon sa site para makuha yung spike. Aware pa sila dito sa mga pwestuhan, dito sa ilalim nila nung una. It seems to be the case kasi ngayon napatras na tuloy ang Fnatic. Kababa na dito si Boostio, spam on through. Durke mag-connect kay Com. Boostio traded out agad ni Bolster. At bumawi na ngayon finally ang Fnatic. Fnatic na hold na rin nila. And tama lang naman na pag may omen ka talaga, bigla ka nalang makakatulong on-site. Andyan si Boaster, andyan si Alpha, at kahit siya mapapasayaw mamaya kung manalo sila. The moves eh. Feel ko si Boaster rin, beside being the IGL, siya rin talaga yung connoisseur of the dance. Marami siyang dancer talaga siya. Oo, marami siyang sayaw, diba? At alam niya yung mga kanta natin. Hindi mo ba alam yun? Nagpapatugtog siya ng Pinoy tunes. Talaga ba? Oo. Magaling. Magaling. Ay, may nakita akong parang kinover niya, kinanta niya mismo. Oo, kaya minsan makikita mo na lang ang 8-8 dance cover niya, no? Ni Boaster. Kaya nga, Budots. Pinoy pride pa rin ang Fnatic. Oo. Yun talaga. Pero tingnan natin dito kung EG, can they start to pull away from with this on the attacking side? Ngayon, wall naman, place here towards B. Pang lurk tong wall na to madalas para din makapasok, pero I'm not sure if Fnatic are getting the right read on this. Nasa mail na agad si Com. Trailblazer, nakita pa nga, di ba? And EG instead, naghihintay na lang ng panahon na naman para makapasok dito ng site. Thing is though, nasa mid mismo si Ethan. Gusto nila makahanap ng konting presence, especially doon sa may heaven. Durke though, ang unang contact na naman, tatawid na lang, hindi pa siya handa. Leo though already, nahuli ang isa dito sa side ng EG. At mukhang alam na ng Fnatic. Okay na dito yung spike. Kailangan natin mag-play ng anchor instead para pigilan to. 4v4. Usually lamang ang attacking side dito in this case kasi it allows them to split the defense a bit more. Mas magkakahiwalay ang depensa. Nakita ko yan 2-2. But Bolster gets a catch on the Jogimo.
As yung side dito ng EG, papuntang A side. Fnatic to with the hold yet again. Hulog na naman yung spike. Buti na lang napulot to ni Boostyo. Nascan na nga siya at yung aftershock. Pilit na siya mag-stick. Pilit na siya mag-stay. Mapaplant nga pero wala na ang magbabantay dyan. Fnatic yet again. Ito sinasabi ko. Pag mag-slow play ang EG, masyadong mag-isip ng paraan. Ang Fnatic ang manguna sa kanila makahanap ng sagot. Grabe naman si Chronicle ulit. Isa sa aftershock, isa sa barrel. And the spam on through here, nagko-connect din. I mean, tingnan mo ba naman, handa si Alphager. Even a problem doon galing sa screens. Yung aftershock, on point din para makonekta. You wonder now, ngayon na nakabawi ang Fnatic 2 rounds in a row. Paano ang momentum dito ng EG? They are on an eco, thrifty na naman, pero we've seen them convert these. Yun nga, diba? Ito na naman tayo. Ang pinaka-weakness ng Fnatic, hindi rifle. Kundi, minsan yung operator, minsan yung stinger ang nakakatakot. At lulusog na ba ang EG dito para sa execute si Durkedo? Unang contact na naman. May struggles nga siya, sure, pero hindi nawawala ang kanyang confidence. Chronicle though with the takedown. At nung nakita kagad ng EG, marami dito ang Fnatic sa B, lipat silang A. Fnatic ngayon, 4-5. Weapons advantage, pero ang stinger pa din! Sabi sa'yo, yung stinger talaga. Hindi mo pwedeng basta-basta kakalimutan ang stinger. Yung stinger yung pinaka-problema ngayon ng Fnatic at mag-iingat nga sila kasi nag-double back na ang EG papunta ng B-side. Boaster though, rather Durke! Hindi siya ready doon at asprayan pa nga siya ni Ethan na naman. Fnatic, the weakness, the lesser by mismo. Parang mas mananalo pa ang EG pag nag-stinger lang sila palagi. Hindi matamaan daw ni Demon 1 ang takedown kay Leo. 3v3 na nga to. Nasa sulok lang ang EG. Surprised na hindi pa si Demon yung nanalo doon. May star na ngayon dito sa may spike mismo to pull them away. Gravity well. Pero ang daming oras sa sayang dito ng Fnatic. They have to go on in. EG shutting down yung retake attempt dito ng Fnatic. Ang tagal-tagal nilang kumilos and by the time they even try to get on it, the time is starting to get a bit too late. Medyo alanganin na. Yung nga, natap na nga. They do bait out the gravity well doon. Si Leo mag-swing na naman with the flash. Leo, alam ba niya may tao sa likod niya? Si Leo, clear ng sila lahat. Leo with the 3K. And because of that, si Boaster ang mag-stick naman. Fnatic! At least ngayon, natakasan yung eco. What a clutch round dito. Pero you see there, like even si Durke nung pinush niya doon galing sa may be heaven. It feels like they get too overconfident sa mga eco rounds na to. Parang inisip na, naka-eco lang naman yan, naka-stinger lang yan, naka-sheriff. Pwede ko na lang i-pick to, labanan na lang to, i-keso na lang to. And that is where EG have been punishing them. That is why ang daming mga successful thrifty rounds ang EG pagkalaban tong Fnatic. Because Fnatic seem like they can simply bully their way. Pero malaking macho din tong EG na hindi mo pwedeng basta-basta itulak. Nga, diba? Kasi kahit naka-eco sila, paano mo sila sasagutin? Ang EG na naman, nakapwesto na maayos, nakapasok na naman sa magandang oras. And you can still see na hindi lang sila sobrang gung-ho eh. Hindi lang sila tipong lulusob lang tapos na. Ang ganda rin nung re-rotate nila pupunta ng B. Umasa pa na naman ang Fnatic doon sa clutch moment in those kind of scenarios. At yun nga eh, parang isip ko, joke ko lang na dapat stinger palagi di gamit ng EG, pero Fnatic pag nakakalapit ang EG masyado, dun sila hirap eh. Ang lakas ng stinger talaga ngayon. Ang dami niyang binabatong bala. Sa kahit sino mang kalaban mo. Tension na load. Nababato ng bala yung stinger. Oo. Nagdudura ng bala. Ano ba gusto mo? I was about to say something else but then I realized okay lang. It's a bad word. Kaya mo na lang. Kumasa ka na lang. Kaya mo na yan, bes. Kaya mo yan. Kaya rin naman ng Fnatic. Kaya din. Na... Kaya din? Yo. Sabi ko kaya lang din. Okay. Grabe naman. Mabed. Pero shoutout na rin sa kanya. Shoutout na rin sa kanya. Pero uy, lumabas yung mga ibon. Biglang. Nagkatukaan, basically. Doon sa gitna. Rolling Thunder? Pero, rolling? Bakit? Kasi sa clear. Para makuha yung ramen, pero walang tao sa ramen. Okay. Tumakas kasi yung EG. Nakita mo paano sila nag-full set papunta na sa may A-side. Boom. At dahil lang doon, gumamit yung Fnatic sa wala. And here comes Jojemo instead. Showstopper at the ready. Tinatakot yung Fnatic. Sige, tawid ka dito. I dare you. Takbo sila eh. Alam nilang ayaw nang tatapatan yon.
Daming ultimate din ginamit dito ng EG, Cosmic Divide, yung Viper Spit, at saka especially doon, yung Showstopper na inilabas nga. Pero full retake dito, 5v5 nilalabas. Yung Shorty, hindi pa nanalo doon? Okay, good job, Boaster. Minsan lang yon. Okay na. Pero Fnatic at least nabuhay pa nga. Nag-scout gamit ng na-front the shadows pero sinatdown kaagad ng Demon 1 natin sa EG. Still, wala na yung Cosmic Divide. Ayan rin si Ethan, nag-try and play and close. Problem sa Fnatic, paubusta ang kanilang oras. And here they come flooding on in. Kailangan may taga-spike defuse. Kailangan may taga-stick dito. Pero Fnatic, nag-set up pa. This is gonna be close. At yun nga, di ba? May gravity well kasi. At grabe naman ang EG sa stall nila. Ang tagal masyado ng retake dito ng Fnatic. Nag-set up pa, naghanda pa, pero kailangan ng umabante, kailangan ng sumugod. At dahil doon, EG, they buy enough time, nakapagsayang ng oras, nahatak pa ng gravity well, and they keep it together. So, yung mga pushes dito ng EG working out in the end, walang natira sa kanila. Pero, it's about taking the round and that's what they get. Yun nga, diba? Ang problema ngayon ng Fnatic. Lulusob sila sa pwesto sila maayos and usually maganda nga na-assess na nila ang mga nangyayari. Pero dapat minsan kailangan na mas maging atat doon sa spike mismo. Na yun yung maging objective na kailangan nila i-bait out yung star. For last round of the first half, laban kagad tayo dito and Fnatic right now, gusto na nilang unahan ng EG. 4v5. Rather, 4v3. Lamang dito ang Fnatic. Seekers available para sa kanila. To gather that information. May blades nga si Demon want to go aggressive pero Ethan is low as well. Propulsion ng konting aggro dito papuntang B-Heaven which is where most of the defense is. Naka-solo nga si AlphaJer dito sa may A site. Dahil nasira yung cam, that should pull the defense a bit closer dito para sa A site kasi alam nila ang posibleng umikot nga dito si Com. Mahihirapan nga sila. Maging sobrang sigurado dito sa B at kita mo, like you said, Trailblazer nga, linabas ni Leo papunta sa may screen, splash rin nga. And EG actually using that timing para patayin si Chronicle instead. Walang nakatulong sa kanya kasi mas naging sigurado pa para sa side ng Fnatic. Seekers though into play. Alam na kagad ng Fnatic dito na puro B side ang EG ngayon. The cross covered, never mind! Nataptanan pa ng bala, natamaan pa si Ethan dyan. At si Demon 1, nag-sorry na lang. Sorry ba? Spaman na lang. I mean, load in si Ethan. One bullet. Yun lang yung kinailangan nila para mahanap siya. 3v2 na ngayon. May cam si AlphaJer. Alam niyang mahilig mag-agre to si Demon. So, inabangan talaga niya. Demon here. Blade. Tatama muna kay Boaster. Ito na si Alpha though. And it's 2v1. Demon flies high! At mukha talaga. Hindi lang siya, Demon. Well, sent back though, exercised by Leo at the very end. Fnatic mukhang na-tie up naman yung scoreline. Pero, if you think about it, maganda na tong half na to sa EG. 6 rounds sa attacking side. Kita natin sobrang sure yung mga spike plant nila. At kung maganda rin yung post plant nila on the defense, sila ang may advantage moving forward. All game na ngayon dito para sa either side. It's a good recovery sa Fnatic considering the early lead na naisimulan dito ng EG. Pero simulan muna natin ang panel. Guys, kamusta? Okay, at kabado kami dito. Ewan ko na lang sa Fnatic tsaka EG. 6-6 yung nangyayari ngayon. And comparison lang tayo sa dalawang duelist. You know, before naging last round, Durka with only 2 kills for the side of Fnatic. And Jojimo with 8 kills. Hindi sila top fraggers for both of them. Ano ba nangyari sa ating duelist? Ba't mahirap? Well, what I love about EG is naambahan na kaagad nila si AlphaJer dito. Meaning to say that they are using their utilities multiple times para ma-break nila apart yung structure na meron na nga dito for AlphaJer na siya nga ditong Cypher na itong magiging bait sana laban sa side na nga dito na yun ng EG. But ang nagiging problem is hindi nila kayang hanapin na ma-deny yung ganitong aggression ng EG. But the question is, hanggang saan yung aggression ng EG? Dahil they are going into the defender side ng second half natin. Actually, pagdating kay Durka together with Jojimo, yung dalawang raises nga natin, nakita natin yung mga problems. First of all, syempre, pagdating kay Jojimo, kita mo naman yung harang sa kanya ng mga controller, ng isang katulad ng AlphaJer. Kaya may Cypher nga, kaya nga may mga
on may mga backings si nga Booster, ng angles, di ba? Pero on the other side naman kay Dirk, ito nga, di ba, alam naman natin first half pa lang dapat explosive na siya. Yep. So, ngayon talaga alam mong nararattle siya because of that double controller. So, Exactly. ngayon talaga sa second half, kung mag-step up si Dirk, I think this might go into the side of Fnatic. Yup, ito yung sinasabi natin na kasi pa-defensive na yung Evil Geniuses. So parang let's see kung gaano ba yung quality ng kanilang double duelist. Pero on the side of Fnatic, natay naman nila all thanks to Leo at saka Booster. Yung clutches nila very effective into the round. I mean, sobrang konti na lang, small margin of errors. Fnatic sana baka magiging 7-5 pa to. However, naging 6-6. So super excited kung ano ba yung mangyayari with Fnatic versus EG going into game number 2. And again, reminders, yung mananalo ay going to Grand Finals, talo, lower Grand Finals. So eto na nga, balik natin sa ating casters. Dax, Black and Blue, balik sa inyo. Buti naman binalik mo na sa amin, Bruce. Munting nagbabalik dito ang Masters Tokyo. Map number 3. Okay ka. Fnatic, EG. Gumawa ka pa ng intro na naman. Pero isipin mo, ganito kadikit ang labanan ng dalawang teams na bago tong series na to. Wala pang talo mapa at all. Pero isa sa kanila, sabi nga ni Bruce, diba, lower bracket ang nag-iintay sa kanila. Yung isa naman sa Grand Final sa Sunday mismo. At alam mo, narinig ako na maraming event tungkol sa finals talaga dito sa Masters Tokyo. Pero Demon 1, nunahan na si Dirk dyan. Dirk has been struggling so far dito sa mapang to. And with the guiding light also, nung galing side ng EG, sinstall pa nila ang Fnatic. Nahuli rin na nila ang lurk ni Booster dyan. Okay, opening pick dito sa EG. It's been Dirk who's been taking the brunt of that force. So, medyo mas nawalan sila ng konting explosive entry sa mismong execute nila ngayon. So how do Fnatic deal with this? May wall nga ang pwede silang iangat dito. Galing kay Com, that Viper's wall will be a problem. Pero at least, dahil nga nakaikot na sila, sa heaven na sila, madadaanan nila yun. Pero yung star dito sa A main mismo sa choke, yun yung mahirap tagusan. Alphayer! Ayun, hindi na hirap yun kay Alpha. Fnatic papasok na rin, the flash comes into play. Si Boston nasa sulok, pero nahuri na rin ng EG siya. In the end though, naging 3v3 na ang Fnatic pa ang makakaplan. Pinabayaan mo daw, ni Demon 1. Ini-expect na Fnatic may malapit naman dito sa may backside. Chronicle Alpha yet again on the board. At mukhang may heroes ang Fnatic ngayon. Alpha stepping up so well kung nahihirapan sila sa entry. Eh kung sino ba namang naging talagang reliable doon, yung talagang dalawang pinaka maasahan mo sa team na to, si Alphayer at si Chronicle. And Alphayer, time and time again, getting the punish, getting the trade, laging handa para tumulong sa kanyang kapwa. And so is Chronicle in this case. So, nicely done from the two most reliable players. Yung mga bato, yung rocks dito. Yung glue ng Fnatic. Wow, rocks naging glue. Rock in a hard place. Glue? Bato-bato pick. Rock, paper, glue. Isip ko po, saan dun yung glue? Nandun sa paper. Ang galing. Imbis na Mag-stapler ka na lang kasi. Pero eto na, laban na naman. Dirk, and there you go. Bawi Yan time. ang bawi na hinahanap niya. Isa pa, bigyan mo siya. Bigyan niyo ng kills, guys. Para naman natuwa. Pag-screenshot. Grabe naman si Dark He needs those. Parang, nung nakita natin nung first half stats, di ba? Parang 212 or something like that. Oo. Na sobra siyang shutdown, sobra siyang palaging pinapatay ng una. And not for the lack of trying. It really feels like na gusto niya sana gumawa ng mga advantage dun para sa side ng Fnatic. Nahihirapan siya. Ito na naman tayo, yung pasapasahan ng baril ng Fnatic habang pag-i-entry ng EG. Agoy. Classic. Namatay na naman si Dirk, pre. Pero at least Fnatic, handa na dito sa kabila. Should be enough para lang mag-clean up. And that is it. Fnatic making it 8-6. Basta gumana, wala tayong problema. Oh, I like 8-6. that. Wow. Okay yun na. Basta gumana, walang problema. Gagamitin ko yun sa madaming bagay sa buhay. Ginagamit ko na sa buhay ko ngayon. Well, Fnatic so far, bonus ba yan? 3 Vandal. 4. 4 na Vandal. Kala ko bulldog yung Mukha samba. siyang rifle round, Oo nga eh. I mean, pwede naman. You know what you notice also? What I notice? Pag Fnatic ang kalaban ng tao, mas madalas na mag-phantom ang mga ibang teams. Baka... Kasi ito sa light armor strat.
Totoo. Oo. Hindi na kasi kailangan mag-vandal pag gano'n. Yeah. Hindi naman. And then, mas mabilis pa bumaril yung Phantom, di ba? Mas malaki pa yung bala. Mas nakakatipid. Oo, nakakatipid, pero titipid ka pa pag si Durke nakaka-entry. Well, we'll see. Boost you down towards the corner. And Durke now, alive and kicking. Naka-2K, naka-showstopper. Okay na, sige, tama na yan. Fnatic should be having this round. Win by default na to. 9-6. 6-9 agad ang score. Nice. Ethan and Demon natitira, but you're gonna try and save. Let's see if they're actually able to keep this on. But what's good here about Fnatic is we're seeing yung coordination nila. Yung paranoia ni Boaster dun sa Mayhel para makakuha ng isa allows Durkee to get the opening entry, information gathered dun sa backside, allows him to combo gamit yung flash, yung stun, at saka yung nade para ma-secure. Tapos yung nag-swing nga dun, yung backside player, edi mas naging free kill na lang para kay Durkee. Those type of things, that's what you have to see from Fnatic dito sa attacking side nila. Magandang point nga yun kasi nakikita natin nung defending, ano ba yung mga picks ni Durke? Medyo maaga, na medyo may flash. Sige. Unsupported. Pero hindi gaanong supported. It's just dry peak after dry peak. Ngayon, Fnatic just dipping their toes towards the site at willing na talaga to wade in those waters. 6-9, nicely done. Fnatic, big win yun sa bonus kasi dito na sila talaga mag-start mag-snowball. Para sa musiko, pagbagsak niya doon, hindi naman ang paranoia agad. Pero yun nga, di ba, ginagamitan nila ng utility, hindi puro dry peak. Pag tuyo, hindi pwede maglaro. And in that case, Fnatic, naiintindihan na nila na kailangan medyo ihanda muna ang laban bago lumaban. Salbabida, kailangan mo ba? Hindi naman. Kailangan mo ng life vest, pre. Baka biglang malunod ka dyan. Mahirap huminga, pre. Pero ito na, Fnatic now. Trying to choke out the life of EG. Flights again galing kay Durke. Mukhang may clear out nga nila yung site mismo na binigay na ng EG. At high ground talaga ang magiging pressure point nila from that tower hold though. Pwede sila mag-contest ng ramps. Ito na naman tayo, yung kinakatakutan ng Fnatic. May steer hawak ng EG. Okay, flash na malapit. Oh, Jogimo dito, naka-boost. Hindi yun na-expect yung angulo na yun. Sinusugod na nga dito si Leo. Kailangan niya mapapanalo to, but Jogimo, big kill! At ngayon, 5v2 na ngayon. Nakapulot pa siya ng kill, nakapulot pa siya ng barrel. At ito na ang Fnatic. Nandito naman sa screens na lang. Na-stun pa si Boaster ngayon. Hiding onto the elbow. Goodbye kay Durke. Ito na naman ang stinger. Ito na naman ang eco ng EG. Tinatapatan kasi talaga ito ng Fnatic. Nakita mo doon, alam niyong naka-eco round, alam niyong papuntang rampa. Anong ginawa dito ni Chronicle? E di tinapatan, dumikit sa mas malapit na angle. And Fnatic, I'm not too sure. At this point, since ginagawa na paulit-ulit, I'm not gonna assume that it's because of a reason na parang wala lang feeling nila confident sila. Or it's just talagang yung protocol nila is to defaultly pag-eco, tapatan na gano'n. Because it's been happening so often that you'd assume at this point natuto na sila, but the fact that they keep on going back to it, baka yun talaga yung plano nila pag may eco. Pero Fnatic, ano ba mga wins nila against the EG eco? Mga 1v1 na nauubos pa sila. In bare minimum, ang nagagawa ng EG, huge economical damage. Ngayon yung scoreboard pa yun na-affect. Pero dapat naka-rifles naman ngayon, Demon 1 ang unang mapipitas. Not only that though, Neural Theft rin ang maging laro dito ng Fnatic. Now they know na maraming mga players dun sa may A site and they're gonna use this Trailblazer para lang ma-clear out si Com na lang. Alam na nila ano ang next. Paranoia, iniisip nga nila dito. Flash comes into play. Tatama na rin dyan at bago pa sa lahat. Goodbye na lang kay Com mismo. Napatalikod, hindi niya na-expect. Flash out dito. Bolster on the catch. Jogimo natitira 1v4. He gets a kill dito kay Alphayer. Pero Chronicle, ginawa sa Barnacle. 10-7. At dalawa na lang match point dito para sa Fnatic to send EG sa lower bracket. Grabe yung swing though. Yung timing mismo against Com. Na nakikita niya yung paranoia. Gusto niya ilagan. Gusto niya at least makapwesto na maayos. But suddenly, bago pa tamama sa kanya, yun na rin yun. Fnatic though, lurk presence from Alpha. Kung nag-iinit siya, mananalo talaga siya dun sa mga 1v1 duels na kailangan niya for the team. And dahil lang sa unang kill yun, na Neural Theft nila yung kalaban, bigla na lang, alam na ng Fnatic ano gagawin. Neural Theft, napakalakas sa ultimate because unang-una, mabilis siyang mabuild up. Tapos pangalawa, syempre, global. Wala kang magagawa. Walang counter. Walang pang-kontra. As long as ibato na yun, kung buhay pa yung Cypher, edi malaman nila kung nasaan lahat. And information is key dito sa Valorant.
And we see there na dahil nga sa style ngayon na ginagawa ng Fnatic na they're always split pushing these sides, parang nagugulat na lang, nabibigla na lang yung EG kung saan sila titingin. Parang dun si Com, naipit siya sa rafter, di siya sigurado saan siya titingin. Those type of moments here, that's what Fnatic have been doing because of the conditioning na sinimulan nila. It's just such a strength ng mid-rounding talaga ng Fnatic. Nakikita mo gaano ka-sure mga calls nila. Nakakuha lang sila ng intel, tapos yun na yun. But look who's on the top of the scoreboard right now. Kung hindi si Alpha, it's Leo. And you can see sa Fnatic na ang reliable ng mga role players nila, yung mga utility players nila, sila na rin yung nakaka-pick up those pieces. And then, dito sa attacking side especially, tumutulong sila dun sa entry. Inaalagaan nila si Dirk as much as possible. Kaya ngayon, ang Fnatic in the lead. Kasi bumabalik na naman sila dun sa style na gumana parang kanina sa Lotus. Don't forget, Chronicle is only 1 kill away and he has 8 assists here, top assisting the game. Dami niyang flashes and stuns that are allowing the rest of Fnatic to pop off. Maybe not Dirk, but it's certainly been Alpha Dare and Leo who are playing off yung utility nga na yun. Now, Fnatic, crucial round dito para sa EG. Operator out for them. They have the showstopper. Rolling Thunder available na for Chronicle as they choose. Anong site ba nating tatamaan? Yeah, but that hawak-hawak ngayon ni Demon 1 instead. And mukhang EG, aasa naman na sa operator na naman. Boomboto, as well as the Trailblazer, naghahanap ng konting targets dito sa gitna. Pero hold close ang plano ngayon ni Jojemo. Gusto niya mag-showstopper at walang matatamaan. Nahanap na ni Dirke ang setup dito ng EG. Alam mo na, merong operator na kahawak. Booster daw playing the anti-flash. And ang ganda ng flick na naman. Makahuwa pa nga isa. Booster, namatay rin. Nadamay pa ang plano ng Fnatic. Sana tagusan na lang yung operator. Pero hindi sila makakalampas kay Boostyo. Grabe, okay na sana yung sa Fnatic nung towards mid. Na ipagamit nila yung showstopper ng walang na ipipitas. But then, on the entry, hindi na clear si Boostyo agad. Nag-TP nga sa tawid. Pero by the time they saw it, it was too little, too late. And si Boostyo, living up to his name, nag-boost pa nga. This round is done as EG. Yun yung lifeline na kinailangan nila sa mapa na to. Lulusong ba dito ang Fnatic though? That's the question. Leo nung kukuha nga ng isa and they tried to go for the site pero no time na. Ang talino na ginagawa dito ni Jojemo. Gusto niya mag-gatekeep doon sa spike mismo. At si Ethan, sabi na lang sa kanila, tago ka dyan. Let's just win this round. At least ako na yung plant. Dagdag pero onti sana. So, Fnatic feeling good. Mainit pa rin ang kamay. And you can tell, at least, dahil nga naubos nila, they're still feeling it coming into this next round. Nagkataon lang na hindi na-clear yung corner agad. I'm just wondering, bakit si Chronicle ang una pa nga pumasok doon over somebody like, Dirke? Hindi, si Chronicle naman yung nag-entry minsan eh. Oh, sabagay. Siya na nga nangunguna. Pero breach ka eh. Yun maging problema tuloy. Nauna pa yung Omen, nauna pa yung breach. And it just goes to shows para sa Fnatic, hindi pa tapos ang laban. Galing ng galawan doon ng EG. Ang interesting though is, asan na yung operator ngayon ni Demon 1? Shorty lang hawak-hawak niya with the blades. Dirke though on the board, finding Boostyo. And it's Demon instead, making it count. Isang magandang pitas. Gamit dito kay Demon 1. Yung Trailblazer though, gusto niya malampasan. At si Booster pa ang nadamay dyan. Distraction in the space made. Napasok na dito ang EG. 3v2 though. And Leo playing by Garage so far. 2v3. Alpha are 2 away. Sa kanyang Neural Theft. Parang nung kanina lang 2v3 yung spike nandun. Tapos Aura sticking. Tapos nasa B-main lang sila. Tignan natin dito. Diggs coming on out for no frag. Just EG. Ginawang close game pa nga. Gaano ka close? Ganito ka close. 1 round gap habang bumabawi dito ang EG ngayon. And especially yung blades ni Demon 1 bigla na lang nakapwesto dito sa may entrance na garahe. And I think that's really the biggest deal right now para sa side ng EG. Dahil ng lalim ng umabot ni Demon 1, nakapasok rin si Jojemo, and then the rest of the team just flooded on in. Uy! Okay. Okay? Nice boost. Pwede ba yun? Oh, pwede yun. Oh, galing. That is legal. Gumastos sila ng blast pack kasi. Yes. Gain something out of something else. Oh, pwede naman. Oh, Operator though, at least nalaman na nila na dito yung op ng EG na si Demon 1. So, now the question is, how do they play around that? Do they continue that way? Looks like ang opposite ang kanilang isinubok na iwasan na lang natin, pre, para hindi maging problema pa.
Fnatic dito muna sila. And interesting part, si Boaster may hawak na operator. Iniintay niya mag-challenge ngayon si Demon 1. Pero here we go again. Si Com naka-boost on up. Si Jojo magiging distraction. Nakita na natin to ilang beses sa EG. Look at me, I'm Jojo mo. Pansinin niyo ko. Papansin talaga yung batang yan for good reason. Para lang ang EG makakuha ng off-angle biglaan lang. EG, they burnt a lot of time dito sa Fnatic. So by the time Fnatic hit, magiging medyo mas hasty. At mukhang A-side pa nga ang binabalak nila. And because of that, that means they won't have enough time to be diligent about avoiding this up, about clearing these corners. At pwedeng gawing problema to ng EG. Nakita natin ilang beses na hirapan ang Fnatic pagpilit ang kanilang mga kamay. Leo though with a kind onto one. Demon 1 still sticking on sa elbow. Pero ito na ang shutdown na hinahanap ni Chronicle. Boaster rin, siya ang sasagot. Ang natitira lang dito sa may A-site si Ethan. Iintayin pa niya si Com bumalik as na plant na nga ng spike yung Fnatic. Joke ba yun yung Ethan? Iitayin pa yun? Hihintayin. Iitan pa yin. Pa din. Di ko sinasadya. Pinahirap mo pa buhay mo, bes. Ang corny na nga nun. Parang ganun yung pagkalabas eh. Wala eh. Di wala. Di witty pala ako. 2v4. No chance. Fnatic ah. Fnatic ah? Meron sa Fnatic ah. Ano ba yung lugar? Fnatic ah. Fnatic ah. Bagong place. Parang libro eh. Ano yun? Yung sa Disney? Fantasia? Alam mo yun? Fanta? Uy, drinks Royal. yun. Pareho lang ba yun? Yung Royal, yung Fanta? Oo. Alam ko, licensing thing lang. Alam ko nga sa Australia, ang tawag nila sa Burger King. Hungry Jacks. Totoo. Eh, paano sa Pilipinas ang tawag sa McDonald's? Jollibee. Galing. Hindi ka naman mali. Pero dahil sa round na yun, 2 na lang ang kailangan ng Fnatic para makapunta ng Grand Finals. Tingnan mo sino ang nakatago sa sulok na ito, though. Judge mo with the judge. Meron tayong both teams fan. Hindi maka-decide. Happy either way. Well, operator dito para kay Durkee. Sa attacking side niya, it's been difficult para makapapasok dito. Knowing na naka-judge now, especially si Jogimo in this case. You can see, maybe if EG give him a peek, kung binigyan siya ng angulo, inaabangan ni Durkee. Muntik pang matamaan. Muntik pa mahuli, muntik pa sana sa side ng Fnatic. Pero habang nangyayari to, nagbibigay ng presence sa Fnatic sa may A-ramps. Allows maybe a lurk galing kay Chronicle sa mid. Nagagana rin kung may mag-cross. Pero iba na ang plan na Fnatic. Habang maaga pa, dadalhin na nila ang lahat para sa execute dito. Well, mahirap mag-hard execute knowing may up nga sila unless ipasa nila kunyari kay Boaster. Yun nga ata nga ibinabalak dito sa mag-push. Ayan, binigay na nga yung up. Ito pagpasok. Showstopper, hindi na tamaan! Nakatakas pa si Jojo mo dyan, pero nahuli siya ni Leo at the very least. So trade for trade ng mga Rays. 30 seconds na natitira dito sa side ng Fnatic. Ang ginamit ngayon ni Ethan ang Seekers para dun sa stall. Pero habang umakyat ngayon si Boaster, pwede pang be as you mentioned. Hindi daw nagpapabait dito ang EG. Hindi sila magpapatalo at mistake type pa nga. Common Ethan with strong anchor positions. Boaster though, that's a big kill. Si Ethan naman ang taga-hole. Huli siya ni Leo. At yung double back na naman ng Fnatic para promesa sa may A-side. Sobrang alanganin ng back na yon. Hindi nga dapat gumana pero buti lang naipatay ni Leo. TP nga ni Boaster. Pagbalik sa site, para nag-second guess pa sila. And in the end, the indecisiveness gets him a decisive potential winnable round. And clutch na yun ng Fnatic. Kaya ba nilang tapusin na to in a 2v2? Comdo magpapakita na. Boaster will fight him. Si Leo ang natitira dito. Parehong pulado. Pareho. Baka nga isang bala na lang. Viper split nandyan na. Shorty hawak lang ni Leo ngayon. At mahihirapan siya sa range na to. Hindi nagkakitaan. Nagkansalisi sana. Pero bigla na lang si Com ang lilingon sa kanya. EG! Ganon kalapit na naman ang nangyari. Masyado niya ang chinek. 0.58 nga. Sayang. Ayun na sana yon para sa Fnatic.
Punas siya ng pawis eh. Ito na naman tayo. Hindi siya no sweat. All sweat. All sweat. Sweaty ka pa na eh. Nagawa pa. Sweaty player. Grabe. EG. What a round. A roller coaster of a round. Back and forth. EG in the lead. Bumawi ang Fnatic. Nakapag-plant pa. Tapos, in the end, the clutch from Com. No way. 10-11. Medyo mapa-force dito ang Fnatic. And we see yung operator ganyan sa attacking side. Malaking gamble na hindi gumana. Pero it's not the best buy rin sa side ng EG. Itong round na to, laking definition ng economy moving forward. And EG, feel ko nga mas must win pa sa kanila to. Kasi ang Fnatic ngayon ang may advantage. At sila ang isa na lang ang agwat papunta ng match point. Na-neural time pa nga dito ang EG. As soon as they get that intel, alam na kagad ng Fnatic ano ang plano. Rotate nga sila papuntang A. Ito na nga, A site ay nasa kanila. Ang nag-iisang miyembro dito ay si Ethan. Alam nila may tao dito. Bulag na nga naman ang paranoia. Ethan dito sa backside. Hindi makatama. Chronicle takes him down. Bolster makakapangalawa gamit ng Spectre. At si Demon na lang natitira as match point ay masesecure ng Fnatic. Ang ganda nun kay Bolster. Yung paranoia talaga para alagaan ang Fnatic on the cross. Kakalanin mo na si Boostyo pa ang bigla na lang makakapitas, makakapatay. But Fnatic are doing it here. Itong matchup na to do, pang grand finals eh. So nakikita natin sa upper bracket finals, dikit na dikit ang Fnatic at EG. Grabe naman. What a way for Fnatic to come back mid-control. Bolster, TP sa tawid. Demon. Kaya nga Demon 1 eh. One tap lang. Hindi ka naman mali. Boom! One tap na naman! Oh! Pangalawang one tap na yan. Demon one tap. Demon one tap. Isa pa? Tapos susubukan niya mag-one tap. Ano to? Sulit sa bala. Dadalhin niya para sa next round. Sayang clip. No, may shortage eh. Okay. Mawawala yung one clip sa next patch eh. Hindi, I mean yung clip mismo. Yung the clips. Yung the highlights. The highlights. Ayun no. Boom, sakto. Flash, Bolster, TP. Tapos si Durkee dito. Hindi pa handa, but nada pa rin. Ang interesting ni Bolster maglaro ng mga TP plays na open ah. Minsan gumagana kasi hindi siya nakikita. Minsan rin ginagamit niya para mag-double up with someone eh. Na may mag-swing na isa, tapos siya mag-TP sabay, para lang bigla na lang may second target ka pang pwede patayin. It doesn't always work, pero in those instances, maganda sa side ng Fnatic. Even better, eto na 3 ultimates. Pero, yun yung weakness ng Fnatic. Tatlong stinger sa EG. Pero bagay naman yun kay Bolster eh. Yung, I mean, use the TPs in a creative way. Isa siyang creative na player. Totoo. Kaya, bagay naman talaga sa playstyle niya. And that's how you have to play that Omen. Hindi pwedeng basic lang. So Fnatic here, trying to anticipate an aggressive push. Alam nilang medyo mas low by ang EG, so they want to make sure hindi sila mabigla. At narinig na kagad ng EG, or rather na Fnatic yon, malapitan. Ang gugustuhing laro ng EG dito, si Boostyo do. Make or break moment gamit ng judge. Hold close nga, Fnatic cutting noise muna, pero mukhang B ang magiging hit nila. Okay, B site. Yun nga inaabangan. Stars dito nakahanda though. Judge din. And this snake bite is gonna be a problem. Masala na kung medyo mas malo HP sila. Si Boostyo, nakita nila at nahanap pa nga dahil dun sa Seekers. EG though, good pick. A little impatience there from EG. Baka naman pwede pa nilang intayin instead. Pero sabi mo nga, di ba, comedy takedown. Mahuhuli na rin siya ni Leo. At ano na si Chronicle, Fnatic fighting back. Pero 2v2 na to. Demon 1, is it time for the Blades yet again? Chronicle, mahuhuli pa nga siya! And Fnatic falling apart against the Eco round yet again! Fade away shot kay Demon 1! Alam mo tong EG, hindi sila evil geniuses, eco geniuses here! Grabe naman to. Si Demon 1, demonyo nga talaga. Nagmukhang Diablo. At hindi pa naman pigilan sa pagpasok, sa paglabas niya dito, Kamo. Hindi man lang right click eh, left click talaga. Full confidence. Bam! What a one-tap fade away. Parang Michael Jordan. Kumakobe, may fade away. Kobe. Dirk Nowitzki. Oo. Tagal Off the one leg pa. Last round dito ng regulation. So, alam mo yung, gets mo na? Ba't siya nag-vandal kanina? Na mga one-tap? Pre-practice niya yun para doon sa Bladestorm round. Sabi niya, kala niyo si Scream lang ha? Warm up lang. Pero eto na ang EG ngayon. The best chance of Fnatic falls apart in front of them. Muntik pang madamay si Bolster. At kita mo si Bolster, medyo stress na yun eh. Seryoso na yung mukha talaga. Kailangan nila. Kumalma dito ngayon, Fnatic. They lose Durkee.
has been struggling this entire map. Hindi umabot. Yung bounce. Kaya yung audience na tawa, it's like, uy, walang nakita nun. Pero yung snakebite, hindi nga tatama. Yung guiding light nandyan na rin sa Fnatic para sa push. Pero nag-spray na lang si Ethan. Nahuli pa si Alpha. -2 na dito Fnatic. Chronicle though wins it out. At mukhang yung alleyway magiging position ngayon na kailangan ingatan ng Fnatic. Si Leo rin, huli si Com. Uulitin mo yung angle, uulitin namin yung peak. 3v3 na to. Okay, good expectations there galing sa Fnatic. Still 3v3. May showstopper though si Jojo mo dito. Yun yung malaking problema. Ang hirap maka-plant dahil dyan. Kasi syempre, inaabangan nila yan. Showstopper out. May brain shell pa nga sila. At ito na nga si Demon 1 leading the way. Chronicle, huge pick! Oh, Chronicle's doing it yet again. Pero pag iipit mo sarili mo, huli ka siya showstopper dito. Oo, 15 oras. 15 seconds, yun nga sabi, di ba? Pain shell. May pain shells pa. Iniintay lang to ni Jojo mo. Boaster, nasaktan na. Hindi pa muna magpapakita dito ang EG. Ethan could have stopped it there. Pero mukhang maka-plan pa nga. Leo, nahuli na si Jojo mo. This is a kill from Leo! At the very last second, nanalo pa ang Fnatic doon. Sa spook na nga siya. Lamapay pa. And Fnatic will do it with a 13-11 win. May tumatakbo sa crowd. May Hindi ko alam saan siya pupunta, girl. Makikisama siya sa celebration ng Fnatic. Kala ko tatalo na siya dun eh. Oh my. Grabe naman yung Leo. I thought the round was done, Dax. They had 1 second left nung napatay niya yung plant ni Boaster. But Leo, coming in big, the king of the jungle. At pinakitaan niya ang EG. They send EG down to the lower bracket. Hindi ka maniniwala. Paano yun na umabot sa Fnatic? The recovery in that round. Pero sa totoo lang, parehong teams. Ang ganda mga recovery nila pag may disadvantage. But what a way to end para sa Fnatic na sobrang split-second decision-making. Nakala mo na masastall ni Jojo mo gamit ng utility ng Raze. Na nung nag-push si Ethan, doon sa crossfield ka talaga. Dapat doon sa cross mismo, yung kailangan at may tumakbo, tumatakbo na rin. Saan siya punta? Ano ginawa niya? May ginawa siya eh. Ayan, may props, may props. Ano? Oy! Mount Fuji! Ano yan? Mount Fuji! Oo nga no. Ayun, tourist! Tourist! So say Mount Fuji. May makaulap. Welcome to Japan and welcome to the Grand Finals sa Fnatic. Ganda ng hat niya. So na ganyan. Naipawi pa ng Fnatic na medyo nahirapan sila in this game, especially we didn't really see Durkee have his best game, pero still the reliability of players like Leo, Chronicle, and Alphager bailing out Fnatic when they needed them the most. Yun naman talaga yung Fnatic. It's a team sport. It's a team. And kita natin, diba, na para sa Fnatic, it was a struggle of a game. Nahirap sa EG. Hirap sa setup. And of course, yung pwede maging clutch factors na si Demon 1 at si Jojo mo. Pero they went through it. May mga rounds na natutulungan na si Durkee. May mga rounds na biglang si Alpha or si Chronicle yung nagka-clutch. Si Leo rin. Ang ganda ng buong series niya. In the end, it still feels like nahihirapan yung Fnatic sa mga eco rounds ng EG. Pero pagdating sa rifle rounds, pagdating sa mga full buy, na-outclass rin nila sa mga lurks eh. So, dun yung advantage. This is a big series for Leo. Nalala ko dati nung throughout, you know, the past year, sa mga big games, si Alpha yun parang naiinis na lang. Pero there will be times where he would look like one of the easier links to break dito para sa Fnatic, but not in this series, especially not in this tournament where he's been having himself great performance. Talagang naipanalo pa nga. Ayun, yung spam, inispaman lang niya. Gets a kill dun sa taas kay Jogimo. Nasa rafters. It's a great shot to connect. And then just barely trades out dito si Bolster with less than a second left. Yun yung the best part eh. Hindi pa pabaya yung Fnatic doon. And in the end, nakuha nila yung trade, nakuha nila yung round, nakuha nila yung win. Grabe. Smallest margins, kala ko. We were 0.5 seconds away from going into overtime. Natutuloy pa. Pero guys, natama namin kayo sa main stage. May interview ngayon ang ating mga panalo. Much I ever play on this tournament, but we win takes my team
They are all the time hyping each other. They didn't fall down any time in the game. Yeah, that's it. ありがとうございます。このトーナメントの中では一番ハードな内容だったと思います。自分たちが押される場面もあったんですけれども、チームを信頼して頑張ってプレーすることができました。ありがとうございます。さあそして対戦相手のイービルジーニアスのポッターコーチがEMEA 圏にはもう我々の敵はいないと、唯一あるとしたらフナティックぐらいだみたいな、フナティックが唯一競えるチームだというお話もありましたけども、イービルジーニアスの印象というのはいかがですか？ So actually, Coach Potter from Evil Genius mentioned you are the only enemy left in EMEA. But how was Evil Genius today? I think after us, they are the strongest team in this tournament. This is my idea, and all players is good, and they have strong aim. They are really good. Like I didn't expect it actually, but we win. Yeah. そうですね、自分たち以外にこのトーナメントでもし勝つチームがいるとすればフナティックだと予想していました。そしてエイムもとても上手で強いチームでしたので、自分たちも今日勝てるかどうかというところは確信がなかったんですけれども、勝つことができました。ありがとうございます。それだけね、イーベルジェネスを敵視していると注意して見ているところですね。ありがとうございます。さあそして、なんといってもフナティックの負ける姿というのはなかなかねイメージも、つかないところで、フナティックの弱点っていうのはあるんですか？ So it seems like Fnatic is unbeatable for anyone, but is there any weakness from your team? I think our weakness is communication. Sometimes we are missing communications, and that's making us distressful. I think this is our weakness. I can say other things is perfect. そうですね、唯一弱点があるとすればコミュニケーションだと思います。やはりプレー中のコミュニケーションで少しストレスがたまるような場面もあるんですけれども、そこを省いては自分たちの弱点はないと思います。ほー、まだまだそこを改善して強くなりそうですね。さあそして、フナティックファン本当に日本にもたくさんいらっしゃいます。メッセージをいただいていいですか？ And as you already know, there's lots of fans out there for Fnatic here in Japan, so please give them a message. We came before Japan, like maybe 4 months ago, 5 months ago. I like all crowd. The Japanese people is really nice, and I can say arigatou gozaimasu, all of us. 4ヶ月前にも日本に来たんですけれども、その時も温かい応援をありがとうございました。日本語でありがとうございます。はい、ありがとうございます。フナティックからアルファイア選手でした。大きな拍手をお願いします。I'm gonna go. Welcome back sa PH broadcast ng Masters Tokyo. Fnatic securing the grand finals. Evil Geniuses, however, gonna be relegated down to the lower grand finals. Yung last na yun, parang overtime talaga. Ano yung 1.03 seconds, if I'm not mistaken. A second away. My God. Pero before we break down and congratulate Fnatic, how slim is yung chance ba na parang EG pa rin yung makakuha sa Grand Finals last? Sobrang unti na lang para magkaroon ng overtime. Pero I was really leaning towards the composure ng Fnatic na talagang kitang-kita mo na eh. Namamindset ko na Fnatic yata talaga yung mananalo dahil naihabol nila itong half na ito, itong second half na ito na in which it was really close of a half na para sa EG. But then, on the latter stages, EG, even though that they have high moments of hope na mapanalo, magkaroon nga ng comeback, Fnatic, they have such good composure when it comes to Chronicle, when it comes to Leo. Imagine yung last round na yun, Ray, diba? Parang, Leo? Ano lang yun eh. Pre-fire lang yun eh. What? What? Calculated. Calculated pre-fire. Ang galing nga eh. Tapos, ito pa, I think out of all the matches that we have here in Masters Talk, ito yung pinakadikit. Itong matchup na to between these two. And what I've said nga, I've always been asking for EG this. Ano kaya yung kanilang magiging storyline when it comes to this kind of international level? And they finally said it. They can go up against Fnatic. They can close the series with their favor against Fnatic. But right now, we gotta give credits to this guy. Pagod na siya kanina sa kanyang split map. But then, pagdating dun sa last round, he knows what exactly the next step kapag
kinuha kagad yung kanyang teammate. He knows kung ano yung mangyayari. He knows that they will win this. And that's a good mindset coming in from Fnatic talaga. Nakita natin na they're just really good in those observations. And dun sa mga setbacks nila, imagine, may nahihirapan na sila nung first half. And yet, malaki na kagad yung impression na sinet nila kagad on the second half. Oh my God. That's true. Well, kudos pa rin kay Evil Geniuses. Parang flashback lang to sa VCT Americas kung saan nalaglag ulit sila sa lower grand finals. Pero ito yung nakikita ko kasi Fnatic, they've beaten NRG. Second placer on VCT Americas. So what's another NA team na tatalunin nila to secure their slot here in Masters Tokyo? Pero sabi nga nila, NA says EMEA wala masyadong talents. Wow, proven wrong. Kasi nauna na yung EMEA ngayon sa Grand Finals. And again, congratulations to Boaster and team. Pero that's it. We'll be seeing them on Sunday for Evil Geniuses. Sa Sabado na kayo. Pero I don't know, any final words before i-close natin to Series 1, Series 2? Wala. Are you expecting the same thing? Yeah, I was really expecting the same thing. Pero yun nga, akala ko EG yung mananalo. But still, Fnatic goes in for the win. Oh my God, EG, yung mga postman nila. Hindi, parang sayang kapag hindi ko sasabihin. Imagine yung mga lineups, yung mga setups ni Bustio dun, diba? May gravity well na nakaplant na i-diffuse na lang. Okay, Ray, before we close? I'm just really worried about the reset ng Evil Geniuses. So sana sa lower bracket finals, di ba? Syempre very young sila. Marami pa silang kaba dyan, maybe the jitters. Marami pang bigas kakainin. But with the help of Coach Potter naman, I'm sure makakapag-reset sila. Alright, we'll see that resets indeed. Kami magre-reset muna kami dito kasi coming up next is our very own Paper X, our Pacific Pride going up against NRG, another NA team. Tingnan natin kung matatapos na ba yung run ng Pacific in just a bit. Huwag kayong aalis. Dito lang kami. Stay there. We'll be right back.
マスターズには秘密がある。ここ東京で世界が見つめる中、その全てが明らかになる。解き放たれる才能、暴かれる秘密、全て出し切るか、無に帰すか。精鋭たちが限界に挑み、新たな可能性が生まれる。想定が覆される最前線、最高峰はさらなる高みへ。全ての試合、全てのラウンドで、それがマスターズ東京。目撃、プレイ、そして高みへ。I feel really great, of course, because we can win and we can continue to the next step. Yeah, I'm really great today. To be honest, I don't really expect that we can go this far with the substitute CGRS. But I guess I just have to believe in our team, right? Overall, I think he's really great player. His aim really crispy, and we're glad that he is our substitute in PepRex. We have the mindset where the score is always gonna be 0-0, even though we already beaten up for 11-4 or something. We always mentally reset and we don't think about score that much. And we just play as usual, how we play on practice. We're towards tree. Yep. They're not worried, are they? They're going up against a half bite. No way! Your movement is just impeccable. I think Energy playstyle is really different from the Pacific, definitely, because they come from another region. But I would say I think we're more happier to meet another region rather than our own region, because the playstyle might readable from our region. I'm really excited to meet against Energy. I hope we can have a great show match later, and I hope that you guys don't 2-0 us. Welcome back, ladies and gentlemen, sa Masters Tokyo. Hay nako, kabado, si Juicy Brucey. Juicy Brucey nga pala, kasama ko si Honey Glaze with the double E and Ray Ray na may dalawang Ray. Kaya Ray Ray. Galing. Inulit ko na yun, pangalawang beses na yun. Pero, speaking of pangalawang beses, hindi ito first time sa dalawang teams na maglalaman na magkakita ulit. It's their second time around. Hindi naman siguro. Pero in historical wise na mga, malalaking tournaments, these teams in their former renditions, nagkita na sila, which is Copenhagen. So, tingnan natin yung video na to, yung nangyari before. I-play namin yan in a bit. Actually, ito ba yun? Yes, ito na pala yun. Pero the difference lang in here is Energy, they were under the brand of Optic Gaming. So, history lesson muna. Sige, balitaan nyo kami mga ate girl. Well, binasic lang naman ni PaperX ang Optic dahil this was a 2-1 series. Nagpatuloy sila in a really good bracket in which they have the same roster nga. They have Benkai, so they have the W Gaming na nakapag-overwhelm dito ng players na nga from Optic Gaming. So, will that be the same? Lalo na't iba na yung roster dito eh. So, may kaba, lalo na't ang daming shoes or ang laki ng shoes to fill ni CGRS, especially nung kahapon pa lang nakita naman natin that they have been really proving everyone wrong. CGRS, will he be able to continue moving on forward dito sa next bracket? I'm excited talaga kasi dito din maki-question yung power ng isang katulad ng Energy at the same time because they've been doing really great in our run. They've defeated a lot of teams na na-expect natin na matatalo sila. They only have one match na medyo na-disappoint ang lahat, which was when they went up against Fnatic. Yep. Pero the rest of that, their performance is insane. They went up against DRX, natalo din nila. So yesterday's matches din, natalo din nila kagad ang Team Liquid. So it just shows to us na pagdating sa Energy, they're able to capture and exceed their limits. Yep, that's true. Kasi if iisipin lang natin, if we are to look at the three core players galing from NRG, it's Victor, Crashes, and Finesse. So, the experience there, the star-studded team din, na they added more firepower into their team. Anyway, tingnan natin yung lineup ng PaperX, our very own Pacific Pride. So, right now, wala si something, pero going into the game right now is with CGRS na yesterday really put the backs of PaperX on his very own shoulders. Ano ba
yung highlights ni Paper Rex from yesterday's match? Ang laki ng kailangan niya maging responsibilidad dito dahil he needs to be the runway. He needs to be the one to give the runway sa kanilang mga duelists and he was able to do it. So, even though na tatlo yung initiators na gamit niya, ano bang kailangan niya gawin? He needs to blind off the players from the other team. Kailangan niya makapagbigay nga dito ng comfortability for your duelists at ang laking bagay din ng info na pwede niya mag-gather. So, going back to that, we also have here naman din ng back end from the side of Paper Rex. We're talking about Mindfreak and Divide kung saan, yes, nakuha nyo na nga yung site, nakuha nyo na yung pag-retake, and then yung mga magiging ending duels is going to be in favor of them. Dahil alam mo naman kung gaano sila kalupit pagdating sa mga clutches ni Mindfreak. Syempre! Oh, syempre! Baka si Mindfreak yan. Idol ko si Mindfreak. Oo, Mindfreak. Okay, alam ko din yung reference ko saan nanggagaling sa Juicy Brucey. But then, to add more out of that Paper Rex, diba? Ang dami nating expectations si SKCGRS. But let's not forget yung sacrifices na ginawa ni First Taken. Imagine, he went from that duelist on the first two maps, tapos to that Cypher sa pinaka-last map, which was in Lotus, diba? So, ang hirap maging flex, paiba-iba ka talaga ng mga agent selection and kung paano mo sila ima-master. But si First Taken, ang dami niyang dinenay, diba? Sa mga doubts ng mga tao sa kanya. At nakita nga din natin sa interview kahapon with Jing. Sabi niya, ang goal lang talaga nila is manalo. Ayun lang talaga yung isip nila. W Gaming. So that's it. That's for Paper Rex. And now let's look at NRG. Yung not super bagong re-edition nila, but you know, with the 3 core players, tingnan natin yung lineup ng NRG yesterday. Medyo nail-biter of a match din yung nangyari sa kanila. I mean, going up against Team Liquid, again, champions from EMEAs, going on top of them. So parang NRG, another pride of Americas. So parang they still want to continue the win streak, try to go to grand finals. Anong meron sa NRG? They have art. Yun yung naging panibagong pakitungo ng players ng NRG. Starting on forward, they have the comfortably outmost na na-amplify nila every time na gustong maging aggressive ni RDs. And then, they also have the backup plan kung saan FNS will be the one na makakakuha nga dito ng pang-back end na kailangan nila maging suporta, maging reliance, kumbaga, on the latter stages of every round. And let's not forget about Sov. Yung gusto ko sana sabihin nagwapo siya, ganyan-ganyan. Pero ang lakas naman talaga ng impact niya. Yung impact niya as a player in every round, imagine, multi-kills lagi ang nakukuha niya. Especially most of the time, lalo na nung nakalaban pa nila yung TL yesterday. Dami talagang anchoring na ginagawang tama ni So. Manito pa guys, ang tatandaan natin na yung heart talaga ng team ng mismong NRG yung kailangan natin i-highlight. That is Victor Crashies together with FNS. Ba sila nanggaling, di ba? Optic Gaming. Nakita din natin yung kanilang performance. Victor on that duel is very good talaga. Kahit si RD magaling siya, but then you have also Victor who can come up with that kapag kailangan ni RD kumuha ng ibang role as well. Tapos si Som, guys, this is his first year actually in joining a major tournament like this, Masters Tokyo, and yung lock-in nga previously, and yung NA VCT. So I'm happy to see that is actually leveling up his style. Nakakasabay siya. And I'm really surprised na ngayon yung debut season niya. Yes. Tapos, nakita natin na, di ba? Sobrang pareha sa mga nakita natin na controller like si Boaster or kaya si Mindfreak, di ba? Yep. I mean, performance lang, walang nagkulang from both teams. I mean, to think about it, malapit na sila sa lower grand finals. Itsura din, hindi nagkukulang. Mga controller means dito sa VCT Masters, mga pogi. Talaga, no? Napansin mo? I mean, sorry, Direk, nasa na tayo? Nalungkot lang ako eh. Anyway, let's get to the head-to-head. Let's look at CGRS from Paper Rex and let's look at Victor as well from NRG. Now, ano ba yung meron kay CGRS from yesterday's game? Explosive? What is the best word to describe CGRS? Nobody, or parang less people are expecting so much from CGRS. Sabi nga natin, he has a big shoes to fill, pero napapanindigan niya pa rin eh. Nakocommit niya pa rin yung kailangan niyang gawin. And look at the clutches of this guy. Maasahan mo talaga pagdating nga sa latter stages of the round na hindi namang ina-expect din ng kalaban nila. And that has been happening most of the times na bakit ganito yung nangyayari? Bakit biglang the bodies are popping up dead dahil nga kay CGRS lang. Dahil kaya ni CGRS has been doing it, but then
There's this Victor naman eh. Overlooked, but Oo. the perfect one. Yes! Yes. Para sa'yo naman, So, Ray Ray, so CGRS. Si CGRS, may awakening talaga siya. Yun! Yun yung pinaka-perfect term para sa kanya. Imagine, for the first map that they had against, of course, itong mga taga Edward Gaming, they were pretty doubtful on his fracture performance, but yung Split, he saved a lot of rounds on those 1v1s with that Sky. Tapos nung Lotus talaga na maximize nila yung kanilang Gecko. But as for Victor, let's not forget this guy, he's one of the best initiators in the NAC. Even if he's going on the duelist. But sa pagdating sa Ascent map, lagay mo siya sa KO. Sobrang ganda ng anchoring niya. His counter flashes also are very, hindi mo ina-expect at all. And kita mo na kagad yung mga 4Ks niya sa isang single round. Yeah, that's true. I mean, remember kahapon, nahirapan talaga yung Team Liquid to go into B-site dahil lang kay Victor. I mean, the suppression from this guy is just amazing. Yung killjoy niya, utility is perfect, positioning from Victor itself. So anyway, we're going into predictions right now. Tatanong ko pa ba to? Itatanong ko pa ba to? But anyway, let's go in and over. Ako, Paper X, diretso. Japanese. Bakit nga pala waves? We're making waves today with Paper X. Okay, I'm gonna go with Paper X also. Sorry, hindi unbiased tong panel, pero medyo oo. Medyo oo, kasi blue eh. Yeah, okay, anyway, walang kwenta yung joke ko. Anyway, we're moving on. So, series number 2, let's look at like common denominators from these teams. Alright, so we're going in. Actually, we're going into map select in a bit. Ito makikita natin kung ano ba mangyayari. Let's roll in the map select live from Tokyo, Japan. Masters, ito. So you guys stick around. Japan, PRX, your choice of Team A or Team B? Team B. So NRG will be Team A, and we'll start with your maybe. Here we go. So Energy will start with your band. Fracture. Your band. And map number 1 from Energy. And side on Pearl. And map number 2. Side on Lotus. Yeah. Okay. And next set of bands starting with NRG, you have Ascent, Bind, and Split. Ascent, your band. Split. So map number 3 will be Bind, side on Bind. Okay, so let's run through this, make sure we're all good to go. First set of bands, we have Energy with Fracture, PRX with Haven. Map number 1 is Pearl with PRX on attack. Map number 2 is Lotus with Energy on attack. Next set of bands are Ascent and Split. Decider is Bind with Energy on attack. That's good. Good luck to you both. Alright, so natapos na ang ating map vetoes. Coming up first is Pearl na pinili ng NRG and PRX chose attackers. Alright, sige, let's talk about Pearl this time, ladies. Ladies lang pala. Ano bang meron sa Pearl, NRG? Is it a comfort pick? Ano ba? Bakit eto? Well, kabahan na. Kabahan na ang NRG dahil looking back into the stats, numbers going in favor kasi ng Paper Reds, 80% lang naman po. At dito nila natalo ang PRX, which means na kaya nila mambahan dito. Pwede maging aggressive against them. But they're here in our prime, here in the side naman ng players nga ng NRG. It can be going on par dahil hindi natin masabi sa slow pacing nila, kumbaga, di ba? Pero ato na AG, even if we know na maglakas talaga itong mga taga-Paper X in Pearl, let's not deny NRG's performance here when they went up against a lot of teams na parating pinipili yung Pearl. Kahit dehada na sila, nahahabol nila. 13 confirmed, kahit anong mangyari, kahit mag-OT pa kami ang makakuha ng Pearl map. It's just so, this reset coming in from Energy whenever they're having trouble is something that Paper X needs to watch out. Alright, sige. Now let's talk about agent compositions dito sa Pearl. Super different yung play style and approach coming from both teams. It's Paper X who runs either a Phoenix or they run Phoenix in here too. So parang, is this an advantage of Paper X going? I mean, Phoenix is a staple as well on Pearl, pero is this an advantage in the play style of Paper X going into the Americas region? Ano masasabi niyo dyan? W Gaming this means contact. Gusto nila kaagad ng mabilis ang contact, mala-action na buhay, dedire-diretso nila, but then, that worked before on Pacific. Pero will it be happening laban na nga dito ngayon sa side ng NRG? Dahil di pa rin natin masabi, they are also playing in for contact Contact, kumbaga, ang gustong gawin nila Victor, especially kapag setups yung nakagagawa niya going into plan, and it can really happen in favor of PRX, pero how well can it happen laban sa Energy?
Ako natatakot ako for energy. How can you stop a team Exactly. na mas dikit na nga nung yung Dear X match nila eh. How much more kaya? Dito Pag sa Paper parang X may Paper X na talagang mas magandang experience na, mas magaling sa Dear X to be honest. So, yan yung kailangan sagutin ng energy. How can they manage a team that's so chaotic yet explosive? Right? So, yun talaga. If Jing won't be able to pop off, that's a problem. But I know naman na si Jing, when he gets his Pearl map, alam naman natin favorite map niya yan. Yep, that's true. Pero here's a question. They won against DRX on the side of Paper X kasi nandun si Something. Is it gonna be an issue going into NRG as well na isang team na solid din? Is it gonna be an issue for Paper X? No, No? I don't think so. CGRS has been popping off. He has the moment of his life para magkaroon ng momentum. At yun din mismo kasi yung nagbigay pugay talaga for Paper X to be really aggressive. Lalo na yun nga yung naging sistema nila way back then nung nakatapat nila ang DRX. They had the Vi, has been really one of the most phenomenal players on the support para mabigyan niya ng runway yung mga aggression players. But yun na nga, yung sa ating Prime Gaming agent sila. Ito na nga kagad ginawa ng Paper X. Oh my goodness. Running the same. Running the same. Phoenix to that jet. And right now, RD. CGRS. Okay, CGRS. Oh, I'm excited. Double duelist. Alam natin yan talagang Apex supremacy, di ba? So, paano ba ma-handle ngayon ng double controller ng energy if yung Phoenix, syempre, ng Paper X, we all know na Iba it's pa lang yung smoke. all seeing yan. Parang naka-God eye yan. Yes, Seeing eye exactly. yan. And para nakikita na nga yung plano ng Paper X dito, nakita nila Pearl yung pinili ng energy. Okay, mag-attackers kami. We're gonna go double duelist. Parang ready na yung Paper X. And of course, we are too. Now let's send it over to our casters. Dax, Black and Blue, run it back! At nagbabalik po tayo dito sa Masters Tokyo. Ano ba naman yan, Bruce? Ito na naman tayo eh! Hindi mo naman kami sinabihan. Pag LAN, ginagawa mo sa amin to. Dito rin sa online, dito rin sa studio. Pati ba naman dito, men? Ay, no. Inaasahan kita. So unprofessional. Oo nga. Inaasahan ko siya, pre. Parang inaasahan natin ang Paper X na tuloy ang ating Pacific run. Isa na lang ang team from Asia. Isa na lang ang team from Pacific. At makikita natin ngayon ang Paper X versus NRG. Nakapagtaka nga di ba? Paano ganitong kalayo umabot ng Paper X knowing that medyo may sub pa sila. But CGRS, we've seen him coming from the previous series and he has absolutely delivered that na mga clutches na inilagay mo para sa kanya. He gets it done. And we're looking now here sa ating unang mapa at ang gusto kong makita, Dax. Pag tingnan mo yung sub dito ng NRG, meron din silang content creator na sub yung 6-man nila na si Ethos. So sinasabi mo, Ethos versus CGRS? Dapat itapat nila Labas na nila yung Yoru, di ba? Pakitaan yung Paper X ng ganon. Dapat lang. Trash talk yun kay CGRS, galing niya kaya recently. Sobra nga. Yun na yan. Yun na yan. Yun na yan. We saw his gecko yesterday. Parang hindi tayo ready, ha? Parang biglang, game na pala. Pero okay, sige. Calm down, chill lang. Paper X though, bumalik sa kanilang double duelist composition. Pero since there's no something, there's a Forsaken. And look at CGRS. Siya ang nasa Killjoy. Nagpalit. Oo. Nag-iba. Alam ko yun, syempre, I was paying attention. Galing. Si Jing on the Phoenix. Wow, amazing. What's new? I like Phoenix. I like Jing. They work hand in hand. Oo. Jing is an incredible Phoenix. Alam naman natin, pagdating sa Phoenix, ganun pa rin yung space ng parang entry niya eh. Na sige, si Forsaken manguna, si Jing ang hahabol, alam mo na yung curveball, yung cloudburst, magiging malaking tulong para sa side ng Paper X at ang NRG naman ang kailangan mag-ingat. Effective daw ang kanilang double wall. We saw how strong NRG have been, especially against DRX and T1. Parehong Pacific teams ang natalo na ng NRG sa mapang ganito. Kaya ba nilang gawin 3-4-3? Kasi ito na ang 3-4-2 trade. Make it a 3-4-3 kasi nakatulong si Victor at yung turret niya. Victor versus CGRS. Talon-talon pa siya. Walang magagawa. It's Jing though, moving towards halls. 1v2 situation. Na-spot na kagad ni Ardis dyan. Heal up with the fire. Pero naikutan siya ni Victor para sa pistol ng energy. Ayos suwag si Victor. Oo nga. Oo nga eh. Atat. Masyadong nag-fist bump. Fist bump agad. Oo nga. -1 tuloy. Baka suntukin pa yung kalaban. Nasunog. Nasunog eh. Oo nga. Pero, I mean, nice try dito sa PRX sa pagpasok. Jing trying to get them across the line there. Nag-baitan lang sila dun sa right click. Hindi na magkatamaan. But in the end, Victor getting his third. NRG
That gives him the opening pistol dito sa defensive side. Pero, of course, PRX, we know what they're capable of. We've seen players like CGRS deliver sa pagpasok dito. At ang push naman ngayon, tinatapatan ng PRX. Push nga, and ito na rin si Artis. 2, 3, simple lang yan. Ganito ka-effective yung wall setup ng NRG eh. They will pick a site or pick a spot dito sa mapang to, sasabihin ng high tide, amin na to, at pag pinush ng PaperX, sila pa ang lagot. Lagot, ubos, patay. Flawless anti-eco here. Quick round para panimula ng ating unang mapa. Pero what I think has really impressed us about NRG is yung amount of resiliency talaga na nakita natin kahapon, no? Nung kalaban nilang Liquid, coming back, nung sa unang mapa, 11-5 nung Haven, binawian pa nila, binalikan pa nila, close it out in 3 full maps. Sa map number 3, na lamang sila. But now PaperX, with their guns here, this fight should definitely be theirs. Meron nga silang rifles, meron na rin si Forsaken presence dito. Pero bigla na lang siyang na-shutdown ni Sob. Crashes also! NRG playing aggro gamit ng Harbor Cascade. At dahil lang doon, nai-even up naman nila yung mga odds so far. Okay naman to sa side ng NRG tong trades na to. It is their bonus round. At naghahabol si Jing. Gusto niya mag-clear. Tinudo pa nga. Hindi pa tapos kasi nag-run it back nga siya. 3v3 na ngayon. Post-plant retake to come in here para sa NRG. In fairness, NRG here, they've done a good job of taking these early picks. Crashies and Ardis para maging 3v3 nga. Equal trades out, pero the retake, kung makuha nila yung backside dito, yung back holes mismo, it's gonna be difficult for PaperX to hold on to this. Ito na naman tayo. Jing already with the takedown. Somdo magka-top na rin dyan. At PaperX naghahabol rin dun sa loob. That planto, very effective para sa side ng PaperX. Victor right now, mag-play na lang dito sa may pillar. And PRX, swing lang. Sapat na. And okay na. PRX will get it. Oh, nakuha nila. I mean, still though, if you're NRG, look at all the kills you got. Ang dami lang nabawasan dito sa PRX. 3 tumumba, 2 nakatayo, natira. Look at this shot. Som malayuan pa there with the Harbor. And what the player Som has shined in this past half of a year. From lock-in to this point, 5-6 months later. And he has absolutely proven everybody wrong. Nakakala, wala, stream, content create. No, this man is a gamer. Galit ka ba sa mga content creator, pre? Hindi, yun yung mga tagline sa kanila dati. Palagi kinakall out na lang, and here we go yet again. Crashes nakakuha nga ng isa. Pero dahil lang sa utility usage ng PRX sa maaga, kinot off nila yung exit. Nasunog pa nga doon si Finesse. And in the end, ang NRG play naging 1-for-1 trade lang. Well, I mean, for sure, that's kind of at the very least you'd want to come out of it with. Pop flash dito, and Som, another opener here. And napaka-impressive ng Harbor niya. We've talked about this many times on maps like this, maps like Haven. Kung ganong kagiging ka-importante, siya yung linchpin dito of how NRG play their maps. When he is on point, the entire team follows. Forsaken na yan rin, and PRX. Nagawa naman tong 3v3 Victor though. Gusto na mag-push doon sa may spawn. Here the reckoning, pero Fine Freak handa pa rin. Nag-set up pa nga siya, nakapatay pa rin ng CGRS. The little turret not good. Ang tropa niya nakatulong. Somdo in a 1v2, nag-top na rin para try bait out yung star. Lalabas na rin ang Gravity Well, labas na yung Pulse, and as it stands, NRG yet again with the top. Can Som do it? Wala, CGRS! Kahit anong laruin niya, mukhang siya yung mag-perform eh. Laging ang saya ng itsura ni CGRS. Parang, happy boy. I'm just happy to be here. I'm just happy to get some playing time. And especially na nag-perform sila, na nanalo sila, who wouldn't be? The PRX winning their second. This defensive side ng NRG is one na if they really want to build up a surmountable lead on, because we've seen that habang tumatagal din, PaperX, they finally started getting the reads. Yeah, PRX, mukha na rin natin nakita yung classic style nila, but also the reliability of the backline. CGRS, Mind Freak, ang ganda ng posisyon ng pagkuha nila doon sa may flowers. And Victor, sige, may contact nga maaga.
Pero ang PRX, nakakabigla na lang susugod pa. Forsaken though, this is pretty much old school Forsaken. Nag-double up trap fire sa vision ng spot out niya si Finesto. Napansin na kagad ng energy, may screens control dito ang PRX. Pero luso pa rin dito ang PaperX. Andyan na si Crashies, pero goodbye sa kanya. Eco round, lumalaban ng energy. Artist though might have a chance. Lilipad si Artist rin. Naghahanap ng paraan past the cascade. And Artist also does it too. 1v2 na to. Bigla na lang bumalik ang energy. Can CGRS find the timing though? Ayun yung Cloudburst. Ayun yung one way. Napansin na ng energy kung saan magaling dito ang PaperX. Grabe. Si Artist sabi niya, hindi lang ikaw ang kayang mag-Blade Storm dito, Forsaken. Comes up big. Hitting incredible shots doon. Gamit ng Blade Storm at eco to ng NRG. Ang daming mga thrifty round na nakita natin this day. Sa mga matches natin na nako-convert ng mga teams. Naka-high-low sila ngayon. Medyo mahirap i-dismantle to. Dahil nga doon, sompang nakakollect si galing sa itaasin. What a retaliation recovery dito sa NRG. Sabay pa yung reaction nga nung energy doon eh. Bumaril si Som, nag-blades doon si Ardis, and yun na talaga ang lahat. Ang ganda na sana sa side ng PaperX, his Pulse Control was so effective, pero yung nung tumagos si Ardis dun sa Mass Cascade, ito yung pinaka-importante, na wala yung isa at sapat na dun sa vision sa kabila. The fact na na-clear niya yung vertical clearance na yun, okay rin eh. Ng Cascade, and partida, ang taas-taas na nga ng inaabutan ng Cascade, tas nilampasan pa niya yun. Raining death from above. Tingnan natin ngayon, NRG. Sila naman ang angat dito. Look at all the Phantoms they buy. PRX. Bad economic state kung matalo sila dito. Both sides really. So, big round for the opening swing na momentum. Buwan muna ng orb though. Ito yung inaka-importante sa PaperX. Kaya kino-contest sa A-main especially. Kasi kung may Phoenix ka, orb control is an absolute must. Pasok muna dito si Forsaken at yung mga Seekers. Run it back. Gagamitin na rin ni Jing. And then NRG rin respeto nila. Ang gagamitin dito ngayon ng PRX. Playback muna as Victor gets that takedown. Forsaken, gulat siya na meron pa palang turret dyan. But with the lockdown used by energy, sasagutin to ng PaperX para lang pilitin tong side take. May lockdown din sila pang kontra. Yung backholes pwede pang pwestuhan dito. Kung nasan ngayon si Victor, kailangan nila i-molly yun para lang i-clear. Pero hindi ata sila sigurado na may tao dito. Hindi sila aware. Iniispa man na nga ang angulo dito. Jing makakahanap ng unang pitas. Flash pero mapapatay pa rin ni Crashies. Yeah, you like the angle there from Crashies. Hindi siya na full flash. Ina-expect na lang niya kung saan manggagaling si Jing. And 4v4 na muna to. The screen though in the way. Ito ang nakakatakot pag tumawid ka. Mahuhuli ka pa ng NRG. But Forsaken does his job. Gets his one. 3v3 na to. Plant muna kay CGRS. The time nga dapat ni Crashies. Si Mindfreak ang tagbantay. And instead si Artist na ang lumusan na lang. Paubos na dito ang oras ng PaperX. Somdo, high ground muna. At yun talaga. Marehong angle na gamit. Pareho pang nakapatay. NRG with another one. I think they should have stuck the plant there. Nilaban pa. Gets you naman 2v2. Medyo mahirap. Pero still, NRG, even better recovery. Unang pitas galing kay Jing. Oo nga, pero Crashies at the ready pirate raid. Kahit bulag, nakahanda na yung angulo. Nahihirapan. Pumasok yung PaperX dito, which is usually not the case. Usually PaperX nakakapasok ng site, nakakuha ng plant, tapos sa post plant, minsan din pa nagkakaproblema. Pero in this case, it's about getting into the site in the first place. So the defense dito ng NRG really holding up kalaban ang attacking side ng PRX. Ego, Ardis, nakita, kailangan niyang umatras, medyo delikado. Ang ganda talaga nung adjustment lang talaga ng energy in a way. Na sige, ito yung kanilang style, ito yung double control. Pero since kalaban lang mga DRX, mga T1 na mas maaga, iba pa rin yung PaperX sa kanila kahit Pacific. And you know, ang makikita natin dito sa energy, alam nila ano yung kailangan nila ipaglaban. Now that they still have a main, meron silang pinch potential if ever. But PRX trying to change that up. The Vi with the takedown. And parang si Crashies at si Som. Som hindi magpapatalo. Kanina ka pa dito. And sige, CGRS, lalaban din siya. Stinger though with the takedown. 6 bullets, enough yan para kay Crashies. Gandang anti-flash kay CGRS. Flick on away, get that takedown. Kala nyo porket low HP. Porket naka-stinger. Hindi niya makukuha. But now NRG, may Cosmic Divide sa harap nila. They're trying to buy their time, trying to listen out kung i-commit ba yung plant. Yeah, PaperX, go on ahead. Get the plant going, Mindfreak.
Matatanim niya doon sa may sulok at muntik pa mapatay ni Finesse, but CGRS comes up big. Triple kill, 1v1 na to. Mind Freak na hot na niya. And natapa nga niya. Victor falls at PaperX ang mag-rise to the occasion. Big round to para kay CGRS. Kita mo talaga may mga moments siya. Yun na nga di ba? That's what we've been noticing galing kay CGRS dito. It's about yung quality ng mga rounds niya instead of quantity of frags. And how much he's been doing for this team. Malaking pick-up to. I mean, ever since nagtag siya, nung wala pa si Something, simula ng taon, nung patapos yung huling taon, everybody was saying, this guy is one to look out for, na magaling din talaga siya. He is also somebody that has improved incredibly throughout this tournament and is one of those stories, along with Kanghang, ng mga breakthrough performances. May marami nag-step up dito sa Masters Tokyo. EDG, EG, at honestly, dahil wala si Something, marami na nag-write off ng PaperX sa kanilang performance. Pero nag-top 4 pa dito ang PRX ngayon. Kaya ba nila umabot sa top 3? Execute muna pupunta ng B-side. There you have the reckoning as well. Percy Finesse ang makakaunang simula sa mga pitas dyan. CGRS trying to hold mid, pero si Artis ang ganda ng spray doon sa dulo. Nahuli niya yung kill. And this stops the PRX push. Na-bait siya doon dahil sa turret na inakala niyang doon lang sa building, sa double doors, mga galing. Artis playing off of that tempo. Galing sa yung hinatak nga dito, yung aggro. NRG putting PRX into a tough position na mapapa-halt na lang sila. And if PRX don't find the pick very soon, hindi bad decision dito na mag-save na lang. Okay. Ingat talaga PaperX. At dahil 30 seconds na lang, kung makahanap silang opening papuntang A, pwede ba gamitin? Nag-flash, papunta sa main. Nakatago naman si Artis at dahil mamatay si Mind Freak dito, baka nga tapos na nga tong round, no? Wala na to. 20 seconds left. Low economy. Yeah, save na. Best option dito, mag-save talaga. Baka makapag-drop pa si Device sa susunod. Pero for the meantime, 5-3. Angat dito ang NRG. Mapa pa naman to ng NRG. Sila ang pumili nito. Lotus ang ipinili ng PRX, which I think is also a very curious decision. Pero ang bind, yun yung gusto kong makita talaga na mapa. That is the one I think where the biggest differences in ideologies ay mag-shine through at mapapansin natin anong talagang mga malaking contrast sa dalawang teams na to. Yan. Honestly, NRG, ginagamit nila yung... Uy, binuksan pa talaga yung Artis, oh. Okay. Ready na yung drinks. Ano kaya yung pinili niya? Kasi alam ko yung mga ganyan, ano eh, yung isa tubig, yung isa energy drink, tapos yung isa kape, or tea, parang gano'n. Ay, pina-expose mo na. Kala ko puro Red Bull lang iniinom nila eh. Hello? Hindi, syempre may tubig din yan. Wala kang, puro Red Bull, wala kang tubig. Oo, hindi na kailangan yun. Water is the energy drink. Pero time out muna tayo dito. And for the side of PRX, feel ko naman na nakikits nila yung pressure ngayon ng NRG eh. Na pag may double wall setup palagi, sila yung kailangan mag-ingat sa pag-cross. At kung hindi makakuha ni Forsaken at ni Jing yung attention na yon, anyone else that crosses either the high tide o yung toxic screen, sila yung malalagot. I mean, nakikita naman natin nagiging problema dito. Go Chef Jing. Good chef kasi. Good kasi Chef Jing. what's he cooking, di ba? Oh, let him cook. Let the man sabi nila. I mean, Phoenix ba naman? So, syempre, pwedeng maapoy-apoy. Kanyang niluluto. I knew you were gonna say that. What? Well, okay na At least hindi ko sinabi hot and spicy, di ba? Kasi apoy. You're so corny. Pumili ka na lang ng joke. Ano yung ano? Huwag na. Maganda yung... Uy, si Godzilla! Parang sa t-shirt mo! Godzilla! Totoo naman. PaperX. Sige. Tingnan natin yung anong gagawin ng dinosaur na ito kung lalaban pa nga sila. Alam ko hindi dinosaur si Godzilla. Okay, good. Okay. He is a lizard. Ay, nako. I thought you didn't know Japanese things. Kala ko hindi ka marunong sa anime. What do you mean? Kala ko hindi ka wala akong pinapanood na anime. Hindi counted si Godzilla. Hindi counted si Godzilla. Okay. He transcends that. May Hollywood ano na siya. Ano ba ang Godzilla? Godzilla. It's a parang... Hindi kasi obviously... Water iguana na... Hindi. Sorry. What I mean is... Kaiju? Ano ba, parang nung panahon, di ba? Parang puppet pa siya. Mascot. Na sinusuot nila. Legit. Yung parang mga dating Power Rangers. Naka-suit. Naka-bodysuit. Tapos may mga cardboard na... Tapos maliit yung set. Maliit yung set. Ganun. Thank you, Boomer. It's Godzilla! Natuto ako tuloy ng history lesson sa'yo. Salamat. You're welcome. Okay. Energy. Ito na. Ilang beses nag-pick to na. Okay. Nakatakas pa siya. Like, uy. Sabi nila.
Jiggle. Wiggle. Natuto ko kay Astro actually, yung song na yun. Pero Victor, already with the takedown. NRG, ganda pa na naman ng anchor position, pero maybe, just maybe, mas mataas ang pwede gawin dyan ni Forsaken. Kailangan pa rin mag-ingat dito ng Paper Rex rather though. Yung Viper Spit at yung pinch, si Som nandito na naman. Ilang beses na natin nakita ang effective ng fragging potential dito ni Som. And habang si Finesse, pinukulitin lang ng Divine Freak eh. Pinapoke ng Ghost, hindi makapatay. And PRX now struggling to make the side take happen. Wala, hindi talaga na makakuha to. Isa pa. Doon sa may pit. Crashes, dalawa man lamang. And sends PRX crashing and burning sa round na to. Ego lang nila. They only get the 2. And at least they get the plant. Pero ngayon, this is where Paper Rex, they have to answer back. Kung patuloy pa to, naging 8-3. It's gonna be much more difficult to come back sa second half. Yeah, Paper Rex ngayon, hindi sila makahanap ng opening whatsoever kasi hindi lang mismo yung mga smoke yung kinakatakutan dito ng Paper Rex, kundi kung saan naka-station yung energy, diba? Usually pag double control kalaban mo, especially yung double wall, kailangan lang maganda yung entry mo past the wall, use that utility para magiging safe. Pero energy, hindi sila nag-flinch at hindi ini-expect ng Paper Rex kung saan sila nanggagaling. Na, 12 kills na nga si Som eh. Som, body once told me. Magaling tong batang to. Ikaw ay isang all-star talaga, Tama pre. naman. Alam mo na. You're welcome. Tignan natin. Alam mo yung kwento na hindi talaga name na si Shrek? Oh? Oh, parang may buong theory about that apparently. Bob? I'm Bob the Ogre. Okay. Pwede naman eh. Fitting para sa akin. Okay. Okay. Mid control, seized here by PRX. Di pa rin namang binibigay ng energy. They know they don't have to fight this. Yan, nag-cascade na nga, di ba? Out muna tayo dyan. And NRG, kung walang Viper Spit naman, gagamitin lang yung Poison Cloud. Kita mo daw si Finesse. What an angle. Anti-flash, nandito na sa sulok. Hindi chinecheck ng Paper Rex at all. But in the end, isa lang ang makakuha niya. Bumalik na muna si Jing from whence he came. Lalaban pa rin dito ang Paper Rex. And in a 4v4 scenario, baka minsan yun yung problema ng PRX. Pag si Jing yung parang first entry, hindi gaanong ka-clear yung pag-check. And yun tuloy, nahuli pa si Forsaken. Sinisisi mo pala si Jing eh. Hindi, tropa ko yun. Eh. Pero ayun na nga si Jing, coming in big. Dalawa para sa kanya. Som din naman, makakadalawa. 2v2, CGRS. He has to make this lurk work out. Artist tutumba. May lockdown na tuloy si CGRS if he wants to burn even more time. Som in a 1v1 duel ngayon. Flash on out. Medyo nang tamaan. CGRS on the pinch. Divide trying to bait him. Trying to buy more time para makalapit si CGRS. Para ma-double peek nila. Divide on the swing and connects. At bumawi naman ng Paper Rex. Yung ko nga baliktad eh. Si CGRS yung nag-bait gamit ng wallbang. Tapos si Divine yung gusto mag-swing. Talaga ba? Parang. Talaga ba? Sige, ay. Ayaw makinig sa akin, okay lang naman. I don't mind. Pero kasi doon siya biglang lumingon eh. Doon siya nagbabantay sa may flower mismo. At at the same time, ito nakita natin sa side ng PRX. Yung second life ni Jing, yung laki tulong. Dahil umawat pa siya ng dugout, parang yun yung posisyon na hindi gaanong in-expect ng energy na mabibitawan nila. And Paper Rex, may laban talaga tong team na to. Kahit andito lang si CGRS, may laban talaga sila against such a tactical team like NRG. And mapapatime at pangatuloy at NRG kasi hindi nila tipong maintindihan bakit sobrang layo ang inaabot ng Paper Rex gaano. Smart timeout dito para sa NRG. Siyempre, ayaw mong mabubura na lang yung lamang kung ikaw ang energy dito. Especially knowing at how Paper Rex na minsan umiinit talaga. So, energy still in the lead. And if they're able dito to play those type of positions na nakita natin naging problema para sa Paper Rex kahapon, ng kalaban ng Paper Rex, ang EDG, ang Edward Gaming, na they're playing these positions na hindi nakiklear in these corners, off angles na di expect ng Paper Rex, which to be fair, those can happen and they're very prone to ito Paper Rex falling prey to that, then that can really help cement this opening half dito para sa NRG. Yeah, NRG, kaya na ba natapusin to, or rather, to have that bigger advantage moving forward? Meron pa naman silang barrel, may Blade Storm na maaasahan dito si Ardis. Pero tingnan mo sino sa taas ng scoreboard ng Paper Rex, oh. C, G, R, S. Step up naman, Paper Rex, kung yung subway nag-top frog. Bakit? Siyempre magaling nga yan. Fresh legs. Siyang ano.
Yun yung isip ko eh. Gumagana ba yun? Yung tipong para sa basketball, di ba? May bench ka para pagpagod na yung starters. Hindi, yun yung tinatawag nating honeymoon. Ah. Yung kakasimula pa lang, yun yung pinakamatamis. Yun talaga yung tamis. Oo. Yung bago pa. Exciting pa. At Ayun. ayun, excitement galing kay Forsaken. We've seen him to actually take that angle. Nag-double up trap siya para ma-check out yung link. At mukhang reckoning na lang magiging sagot dito ng energy. Dito mama yung mga blades though. Forsaken 9 HP. Buhay pa naman pa rin. Pero yung flank ni Crashes ay kailangan pag-ingatan dito ng Paper Rex. Nag-flash muna. Binapatayan to ng PRX. Lusubin ba nila? Mukhang konti lang naman ang mahabol. Si JRS though with the spam with the takedown. Artis ang mamamatay. May cove pero ang sagot ang apoy ni Jing. Fire beats water in that regard. Som na lang ang nag-iisa dito. And well, Paper Rex, a quick take para sa site na to. Good shutdown dito sa PRX. And as Som is left here, may ipit na lang siya. No way he comes out of this one alive unless ubusin talaga niya. And smart for Forsaken doon para mag-updraft habang may lockdown, habang pa ubos na yung lockdown because alam niya na dun sila mapapatras all the way towards B-Link. That's the only place that they can be in. If they were playing in B-Link in the first place, dun lang naman talaga mapupunta. And because of that, it lines up perfectly for him. So that's a nice kind of combo na if tinime right, you can really get a free kill out of it. Katulad na nakita natin. And Mindfreak, he's been so reliable on holding off yung mga angle na ganyan na nakamark lang siya. Pag may nag-peek, matic headshot. Gandang timing talaga. Now, Paper Rex, isa na lang matatie up pa nga nila ang scoreline na ito. The contest yet again, pero iba na ang plano ng Paper Rex. Ginamit nga nila yung Blaze Wall just to confirm, or rather contest, yung high tide ni NRG. Kita mo yun? Nagtumagos yung apoy dun sa tubig. Uy. Kakaiba. Fireball. Ano yun? Elemental? Oh, uy, di ba movie yun? Oo, Bago yun ah. Oo nga, water, fire, di ba? alam mo yung plot ng movie na yun? Hindi. Naging ting yung fire at yung water. Oo nga, naging sila. Oo nga diba? eh. Tapos parang they're like, paano natin papagana to? Hindi ko rin alam. Kahit ako mapapaisip, paano nga? Pero dahil lang nag-contest sa maaga doon ng NRG, pag-play pa rin sila ng main, hindi lang nila alam si Forsaken nandito na. And pumatay kaagad siya para pull attention away. Forsaken making noise to allow Paper Rex baka-push yung mga kabilang members niya. Artist with the operator, finested ang katang prosper dito ng NRG. Makadalawa nga si Artist dyan. And it's Mindfreak versus Victor at the end of the day. May cosmic divide though, so makaka-out muna siya ng safe. Mas low HP dito. Si Mindfreak, so has to take a better option. Try to save. Victor nakabang sa A, so that will give the free plant dito kay Mindfreak. And he should have the timing on this to reposition after yung plant niya. May nano swarm dito sa B. Ipin-up nga. That's gonna force Mindfreak to have to plant potentially safer. May smoke naman and clutch potential na naman for Mindfreak. May chance nga dito and energy. Tingnan natin, Victor has been one of the strengths ng team na ito all throughout the tournament. Kaya ba niya makuha tong 1v1 na to? Walang star. Yun nga, inisip ko, may stars pa ba si Mindfreak? Ginamit niya yung Nebula para lang i-cover ang kanyang plant. Si Victor daw nag-iingay na. Mindfreak nag-check pero wala pa rin. May oras pa naman dito si Victor. Top. Pero hindi magpapatalo si Mindfreak. Eventually, mag-peek on out siya. And there you go. Nasaykon niya. At si Victor ang panalo pa doon. Kailangan niyang i-check sa ganong angle. Maybe by the time na nakita niya, hindi gumagalaw yung spike. It went back, pero syempre hindsight is 2020. Victor, syempre lamang din sa HP. So mahirap ang sitwasyon para kay Mindfreak. And okay na sana ito eh. Naigutan ni Forsaken. They get the kills going their way, but really Ardis able to get 2 kills here before going checked. Yun talaga yung nakapagbawi dito para sa NRG. So they keep the advantageous half. Yeah, NRG 7-5 dito sa half na to. Ako kang tanong ko kaya, panel, handa na ba kayo kasi papasa na namin sa inyo? Basta kayo, handang-handa talaga. Okay, Paper X 7-5, 5 bilang attackers, which according to their statistics, mas sila, very attacker-sided going into Pearl. Now, let's look at 2 players coming from both teams. Let's look at Som and then si Mindfreak. Ano yung pinagkaiba ng controllers from both teams? Pares pogi. Alam mo na Wala, yun hindi yung pa. sasabihin. Ang tanong ko magkaiba. Ang tanong ko magkaiba, hindi magkapareha. Ay, hindi magaling sila, Priyas. Have you seen yung mga anchors ni Som sa kanyang defending? Bakit Syempre, ba ito yung yung Mindfreak head-to-head naman natin? with our clashes. Ako nag-suggest. Pasensya Ayan, na. tama.
Well, most and foremost kasi, para sa side na dito ngayon ng NRG, we have Soma has been really phenomenal pagdating nga sa kanilang utility play, lalo na dalawa yung controller setup nila, which means they have a really bigger of a structure na parang mahirap panindigan na as a double utility or double duelist setup para sa side na ng PaperX ngayon para makapasok fully inside of the site. Dahil again, you have a lot to think about. We also have your Victor na nandun na nga on the setup and they are really comfortable throughout and then. Pero PaperX dito kasi parang hindi pa talaga fully well-developed yung kanilang attacking side with CGRS naman on Pearl this time. Alright, so now that they're going to defenders, ano ba yung advantage ng double duelist sa Pearl dito, Ray Ray? Siyempre, most likely magpupush na lang tong mga to. Kasi katulad ni Jing taka Forsaken, ganyan naman kagad yung practice na ginagawa nila when they are under defending. But I think sa energy, they need to be prepared. Baka talagang mas explosive na ang PaperX when they start under defending. Alright, so eto na nga yung nasasabi ng panel, PaperX. Let's see if makakaya ba nila na bumawi para this game. And 7-5 pa nga yung score nila. And again, whoever loses this match ay malalalag na sa Masters Tokyo. No worries, eto pa naman yung first game natin sa second series. Now going back to our casters, Dax and Black and Blue, balik na sa inyo. Wait, thank you naman sa Q ngayon, Bruce. Buti naman. Pero, kita mo yung head-to-head talaga nung panel eh. Som versus Mindfreaks. Alam mo na. Naman. Diba? Hindi lang kung anong rason. Hindi lang galingan ng ACS, galingan ng bias. May rankings yan, si Boss Ray Ray. Pero Artis, makakuha nga ng isa, mid-control. Pinaglalaban na dito ng PaperX at mukhang matitrade naman nila evenly at the very least. Problema lang, yung site mabibigay na. CGRS, yung turret niya, nakita na kagad yung contact. Pero mukhang pa nga siya ang pwedeng lumusot dito. Link ang magiging angle. Binabantayan ni Finesse. Crashes though. Catches the cross. And there you have it. 3v2 na to. Huling-huli si Forsaken. Crashes aggressive push. Punishes CGRS din. At ngayon, Nangkay Davay na lang. Na 1v3. Alam na nila kung nasaan siya. Still has utility to play with. Pwede niya i-check tong B-Link. Walang tamaan. Safe assumption na klaro na yun. Nakasa-check the backside. Meron ngandong. Alam niyan dalawa sa backhall. Nagtataka na siya. Asan si Victor? Asan nga si Victor? Nandyan lang siya. Nakatago sa kabila. And Davay na 1v3. Naging 1v2. Pero may turret pa rin. May nanoswarm pa nga. At mukhang sinasabi lang nandito ng NRG. Bawal mo na gamitin yan. It's Finesse with the takedown. And well, pistol round. Panalo pa ng NRG. Nagasa dito. The NRG. Dami silang NRG. Pagpasok, but may gana. May gana talaga. Mid-push. Punishing here the aggression of PRX who wanting to fight. Nag-trade naman at least. But yun nga, sa mga saw-saw moments sa naghanap ng paraang manglason to yung PaperX. Shutdown agad ni Crashies. That keeps them in check. So, PaperX, I wonder if that's going to dissuade them further on from trying those yung mga paglalabas na basta-basta. Mag-aagro pa ba sila? Kasi NRG, kahit ito sa attacking side, maganda yung smoke utility na para sa control the flashes. Do come into play daw. Malapitan na naman. Si Tafay pa nga makakapitas na nga dyan. Artist though, getting ready. Ayan yung Trailblazer para pumalag at PRX. Pupulutin nila yung orb. Gusto na pulutin rin yung Badred. Kita mo, Bulldog, A-main. Nandyan lang, Jing. Jing, baka gusto mo po. Napulot nga niya. Oo nga, nakuha pa din. Okay, Jing, may Bulldog nga. Let's see if they can find another pick off of this. Tignan mo naman dito. Yung lurk ni Finesse. Para makatulong sa depensa. Hindi nila ma-expect. Quick kill para kay Forsaken. Makakapangatlo dito si Finesse. Nang wala ka problema. Uy! Nakita pa nga niya. Yung Dabay. Si Dabay na hindi handa. Tawa tuloy. It's like, ay, nag-reload ako. Mamaya ka na. CGRS, baka siya pa makahanap ng pitas. But this was just a convincing round from NRG. Sige, they lost one early. But at the same time, napansin natin na with a single cascade, naiipit yung PRX in a way na it's either they commit or they have to back on out. Walang in-between at all pagkalaban mo ang NRG. And sigurado na sa kanila itong site na to. CGRS na natitiran. There's no much hopes for him sa itong sitwasyon. But defensive side, problem here that they're gonna have to deal with is paano nila madi-dissuade nga yung double wall na yan. Paano nila minimize yung epekto niyan. We've been seeing a player like Som be very influential sa mga ganitong klaseng matchup. Bulldog, save pa din yung CGRS. Hindi
Hindi na, bumaril lang. Habang ng pitas. Konting paputok. Yep. Konting... Baka lang naman. Tapos sa New Year, minsan fireworks. Minsan baril. Di mo na lang which is which. Pag minsan, kala mo, ay, Armalite. Dire-diretso, yung pala, Cinturon lang. Yo. Papapapapapap. Totoo naman. But, this is a good round for, or good state rather, para sa side ng NRG. Marami silang pwedeng gamitin ng baril ngayon. May Phantom pa nga si Ardis dito para lumaban. And PaperX, sila naman ang willing mag-play ng aggression. Yung flash natin, galing kay Davai. Tutulong sana para kay Jing. Forsaken rin. Also with a lot of heavy control right now dito sa may bilong. Nabantayan nila yung ramp mismo and Finesse. May ilag lang, nasa likod lang mismo. Bonus to ng NRG. Then nga, nakatawid nga dito si Finesse. Binungan dito yung B setup. Hindi sila necessarily sure kung nasaan ang depensa ng PRX. Flash out. Kapag confirm na may isang tao nga sa long, hindi lang sila sigurado kamo kung nasaan si Finesse. Yun nga. Pumasok lang siya doon, tapos nag-deep out rin. Na-bait out lang yung utility. And maybe even false info na PaperX. Tatambay muna pa sila dito sa may B site. Nag-rotate na ang energy away. And slowly but surely, gusto nilang makalapit dito sa may A. NRG. What's the call? Seems to be A dito. Mag-iwan sila ng isa. Dito si Finesse. Para mag-lurk, para makahuli sana ng isa dun sa rotate ng PRX. 30 seconds left. You can expect the commit to come soon. May star nga dito para lang mahiwalay dito si Ardis. Yeah, Ardis to nag-dash on in na yun yung cascade pero hindi na matimingan ng tama. And si Mindfreak pa ang makakapitas. Si JRS to ine-expect rin yung cross dito ng NRG. Dalawa na ang napatay ng PaperX. Paubos na rin ang oras ng energy ngayon. And sometimes, if you're just anticipating it, pag hinahandaan mo talaga, pwede mo gamitin yung smoke na kalaban against them. CGRS though, with that takedown, PaperX, ganda ng pag-stabilize nila doon sa side. 9-6, Nice. PaperX. Steady pa naman. Magbawi. Bonus nga pala ng NRG, so they get to keep that Bulldog coming into this 4th round of the half. PaperX, the way that they were able to buy enough time dito, already rather waste time sa NRG. Hindi nagbibigay ng early fight na pwede silang mapitas and really making sure na hindi mag-explode basta-basta ang NRG on that bonus. Gains them the run, pero ngayon na may rifles ang NRG. I expect na mag-iiba sila ng plano na baka susugurin nila agad to. Yeah, nga, may chance pa nga dito. Ang PaperX na naman, playing a bit more aggro, playing towards the pillar. Parehong posisyon para kay Forsaken, pero siya ang unang taga-contact. Now then, dahil lang doon, nakaswing si Davai, nakaswing si Jing. At nakapitas nga dito ang isa ang PaperX. Kaya ba nila mag-out though? That's the question. Medyo ipit dito si Jing, pero sa gitna naman ng mapa, si JRS, hindi tumama yung spray. Tinatakot na lang si Victor ngayon. Ang gusto ata ni Jing na lason pa. Malapit dito. Ayun tuloy na punish yung Crashies. Don't have to play those aggressive angles habang 5v4. So, yung mga sitwasyon sometimes sa PRX napapunish sila dahil sa over-eagerness. Baka feel niya hindi siya makatakas na maayos. In the end though, isang snake bite lang. Una siya, kinagat ng aso di si Victor. Si CJRS ang tagahabol niyan. And PRX, mukhang yung sagot talaga. Still play that contact, still play those fights. Ang ganda ng lurk to ni Crashies, barely missing out on the timing kay CGRS. And mag-check rin to ng PaperX. But at least it's just a trade for trade yet again. 3v2 na to. Forsaken still on the side. At yung swings ng PaperX, sapat na para lang lumaban. Dalawa kay Forsaken sa round na yun. And PaperX, ginawa ang dalawang round man lamang. Agwat nila 9-7. And PRX here. The fact na hindi sila takot. May paglaban sa mga holds na ito. So, mas malalim. It gives them a certain edge, a certain fear factor para sa kalaban na kailangan tuloy nila maging overly cautious. And because of that, you can see, even though okay naman maging thorough dito para sa NRG, clear ang corners, wait out time, masyado silang nasasayangan ng oras dahil nga sa early aggression na ipinakita ng PRX na ngayon sinusubukan nilang maiwasan. Yeah, kailangan talaga lang mag-ingat lang sa mga angles na natitake agad ng PaperX. And dito sa defending side, if ever hindi gumana yung mga lurk ng NRG,
dun sila malulugi because Paper Rex, ano ba ang plano nila usually? Package deal, more often than not, si Jing at si Forsaken. Sama mo pa si Dividon at isang triple threat talaga of an aggro play early on. That has been catching out energy, nawawalan kagad sila ng isa. At dito sa kind of execute na may double control nga sila, sobrang importante na kompleto ang utility nila para sila magkakakuha ng site presence. Habang utility na lang meron sila coming into a round like this. Don't have the best buy. They've got their util, pero tingnan natin kung makakonvert na naman nila. Katulad ng nakita natin kanina against yung buy round ng Paper Rex sa defense. Pero lockdown, that's soon to be available dito. Para naman sa PRX, they got the Seekers for NRG, so kung makahanap sila ng pick, so ginamit nila yung Seekers na yun, they can find most of where everybody else is. Tingnan natin kung makuha nga nila yung intel. Speaking of though, PRX now early aggro. A big group of actually from NRG. 4 yung nakatingin. At nung nag-contest si Jing, siya pa ang nawala ng buhay. So, good start dito sa NRG. Iniiba talaga nila yung pace. Hindi nila tinotodo mismo ang pagka, I'd say, contest. And then again, Davai at si Fight Freak! Nandun lang sa may kahon. Naghihintay pa rin si Divide. Buti na lang, chinek dito ng NRG. The flood comes down in, pero yung gun advantage, masyadong mahirap talunin. Ito yung flash dito, Mama. 1 bullet, ubus ang bala. And it's 1v2 now. 1v2. Finesse na titira. Clutch Master din naman, pero hindi niya ata expect ng flank na nanggagaling dito. Dalawa pa naman sila. He's checking it. CGRS walking into his sightline. Expect ba niya na nandito din si Forsaken? Oh, no! Malapitan, Forsaken. Free kill man lamang. Missed timing para kay Finesse. And they bring it to within 1 round. Napatawa talaga si Forsaken doon. Bakit ka tumalon papunta sa akin, pre? Ba't ganun yung peak mo? Paper Rex though, the big one here actually was Mind Freak. Low-key lang nag-slip towards that angle sa gitna nung kahon at nung basically site mismo. And yun si Forsaken. Yun yung POV ni Forsaken. Ba't nandito si Finesse? Ba't nandito ang NRG? And now, PRX again, always closing down that gap. Isa na lang ang agwat. 9-8. Ultimate dito para sa PRX. May ulti nga si Jing sa run it back niya. So, that retake, isang posibleng problema yan ng energy kung hindi na mapigilan. Yung flash muna nandyan and with the Poison Cloud into play, Forsaken. Hindi niya gaano makakita yung sightline. Sinira lang yung Trailblazer. Alam na ng NRG kagad na may operator tong nilalaro ang PRX. At dito natin makikita mga adjustments especially gamit ng Harbor Wall mismo. Seekers though instead, para sana makuha ng advantage. Forsaken, wala doon na, hi-heal up muna siya. Well, binigay muna na yung sight. May recording dito para panlaban. Forsaken, alanganin yung pwesto. Jing, ulti. Shutdown din agad. No, basta na lang si Forsaken. Tumama rin! Binabato sa pader at kung anong dumikit, yun na yun. Bato-bato sa langit at mukhang may isang angel na papadala na si Victor sa taas. Paper Rex though, trying at the very least, try and make that flank work. Hold control dito sa side ng NRG, pero mawawala na si Artist. Si Forsaken, binitawan na yung operator. May rifle siyang hawak-hawak ngayon. At si Crashies na, nag-try and play alongside the Viper Split area. NRG, maliit lang ang kukontrol nila dito sa site na to. Pero baka sapat na yan. Lockdown though is the answer. It might be a little too late though, that's the problem. Si Finesse, nag-hold na rin, nag-swing on out, napatay pa ni CGRS. And now, PRX scramble for the defuse. There you have it. 9-9 na ang score natin. The tie of the games. Paper Rex dito. What a shot there from Forsaken. Galing sa smoke. Ini-spamman man lang si Victor tumumba. Because they lost Victor, wala sila masyadong pang-hold. Nung hold ng plant nila. No nano swarms to molly off yung mga choke. No alarm bot, no turret para sa info. Makes Paper Rex simply just much more favorable sa sitwasyon na yun. Especially with the man-up. They can play the trading game. Pero ngayon, this is where a side switch, a lead switch can happen for Paper Rex. Eco na naman, pero you can never count out these stingers ang energy. Energy, pwede naman lumusob if ever. Pwede nila gawin masing CQC ang engagement if ever. Pero habang si Forsaken, iniintay yung anti-flash, or rather yung flash mismo. Up still in hand. Penay na rin niya yung dash kasi alam nila papunta dito ang NRG. Sayang yun. Big pick sana kung si Ardis pa ang napitas niya. Instead, siya pa ang nasaktan. The Trailblazer naghahabol rin. Ardis don't knows where Forsaken is. Dash muna dyan! At mukhang NRG pa ang nakapwesto dito sa site. CGRs though, lason kung lason. Finds the first, pero Ardis picks it up.
big shot doon para kay Ardis na the fact na may operator siya. Yan, 3v4. Tingin na-expect ni Crashy dito na mag-push out nga si Jing. Flash out, hindi pa niya makuha yung isa, yung stinger of all things. Napakadelikado. Yeah, kita natin dito, Paper Rex, they lost the control na kailangan nila. Divido na isolate naman yung fight at the very least. Percy Finesse naman mag-swing 1v2 na nga to. Ang flank na naman ni Mindfreak ang makakatulong. Still has the Nebulas to play with. Pwede pa makagamit ng Star at the very least. Finesse seen nasa high ground. Alam na niya kung saan nakapwesto ang NRG. Pero lulusubin pa siya ni Som. Hindi. Si Finesse na lang ang tagatapos. Thrifty win for NRG. You said it, man. Na delikado talaga pagkalaban mo ang NRG sa mga gitong state. Oo nga eh. Yung mga ecos nila are something that have just been one to worry about kung isa kang PRX fan. The way that they are able to close that gap, the way they're able to catch PRX off guard, dun sila nahuhuli. Pagpasok dito, talagang i-double pick nila, make sure that nobody takes a single fight na isolated para lang manigurado na yung mga laban nila ay mas mataas ang chance ang may panalo. And if NRG can continue that, they could come away with their own map pick win. Yeah. NRG. Gusto nila talaga paglaban tong bilong na to, yung B main at si Jing. Sige, magandang simula na napatay pa nga si Ardis. Crashies down, a spot out na nila. Nandito si Devi. Paano makakatakas si Devi dito? Mukhang tutulungan na lang ni CGRS instead. Still, may corner pa rin pwede gamitin dito si Devi. Si Som na lang pumatay kay CGRS. Hindi pa tapos ang suffering ni Devi. Peek on out. Pilit na naman. Tong sulok talaga to. Naging kamatayan ng Paper Rex. Wala. Gusto nilang i-push eh. Pinipilit eh. Ang kulit eh. Ulit-ulit. Ilang beses na kailangan pagsabihan. Kahit dalawa lang sila, they're running into a entire push dito galing sa NRG. So, syempre, di manalo. Off shot, hindi pa nag-connect dito para kay Som. Ang liksi masyado ni Forsaken doon and Mindfreak. Nabantayan na rin ng NRG. Napansin na nila. Lurk ng lurk to ha. Sige nga. Pansinin natin kung saan siya mga galing. Beyond that though, solid rotation here for NRG. Sila naman yung may advantage. NRG na ngayon. Forsaken here. With the op, I think ang call dito na mangyayari is mag-save na lang sila. Alam nila, they don't have many rounds to build up economy left remaining. Kaya hindi pwedeng basta-basta mawawala na yung mga mabigat na investment from this round. Pwede mo naman ata mag-drop into the next. Possibly. 10 seconds left. Sigurado itong 11 to 9. Yeah, site planted and here we have it. Cove ginamit para sa cover pero yun nga, diba, magiging magiging save round na to para sa Paper Rex. And that begs the questions, sapat ba ang ginagawa ng Paper Rex sa maaga? Na dapat ba binibigay nila sarili nila that early on to play in this little cubby, to try and play aggressive, kung at the very least, nakakuha lang nila isang pitas. Sila pa nalulugi, sila pa nawawala ng members na aggressive, at pag tinatry nilang tulungan, iba pa ang nabibiktima. Minigets ko doon kung ba't nila ginusto maging aggressive, right? They have that double duelist comp. Gusto nilang sana ma-build up yung run it back agad ni Jing na one of the fastest ultimates in the game para ma-build up. So Spike explodes dito sa may A site. Uy. A site. A. Yeah. May lockdown naman yun. PRX. Yung ano. NRG. Parang mas luma pa yun sa atin. Yung A. Di ba salita lang talaga yun? No, it's like, it sounds like it's like a Fonzie thing or something. No? Yo, mas boomer pa nga sa atin yun, pre. Sa totoo lang. Pero, yeah, timeout muna dito ang PRX. Sasabihin ni Alex, uy, tama na push. Baka naman, gusto mo patamain yung operator, di ba? Baka lang naman. Or at least yung op yung ipag-push nila, di ba? Kay Forsaken, at least if he gets a pick, nakasimangot no? Nakasimangot no? Masugat na. Yung table na yan. Kung biglang nawawala yung ref, sorry na lang table. Sorry na lang Alex Des. Binato yung ref eh, no? Kaya pala, pag binalik, may UP konti, may ano, masaging salamin. May dent. Tapos wala na ilaw. Oo, binato pala. Wasak. Sino yung babatuhan niya if ever, tingin mo? Hindi lang, babatoy na. Uy! Si Something. Oh, may chair si Something! Grabe! Galing. Alam mo naman, malaki rin yung Japanese fanbase ni Something actually. Na ano yun, Sengoku Gaming. Bago siya in-import ng Paper Rex. Sabi ni Sengoku, uy, punta ka muna from Russia to Japan. Tapos sabi ng Paper Rex, punta ka from Japan to Korea. Naging world traveler, tapos hindi na pinabalik ng Japan. Grabe. Oo nga eh. It's probably like a work visa thing, honestly. Probably. Well, it is what it is. How our
Pero, siyempre, imagine how it must feel na nagko-compete yung team mo na dapat nandun ka, tapos wala. Just the things outside of your own hands. Alam ko yung feeling na yun. Oo, alam ko din eh. 2 years. Sa'yo, 1 year lang eh. 1 year lang? Oo. Gets mo na. Dahil ba sa parehong rason Parehong event pa, di ba? Ang tunay na sumpa. Pero, ito ang Paper X. Natuto na sila, pinagalitan na ni Alex. At yun tuloy, sabi nga, di ba? Forsaken, make it hit la. And he does so. -1 kaagad dito ang NRG. Tutuloy ba ni Forsaken tong hold na to? Patient sana, muntik pa. Muntik pa. Konting gap lang ang kanyang nakita. May smoke sila dun sa taas. Para lang nigurado na wala nakaboost. Basta para kay Forsaken, makaka-dash out pa nga. The trade dito kay Divine, handa. And they can get him healed up. Nice re-engage sa side of Paper Rex. At hindi matrack ni Victor! The pop and peek! Hindi pwedeng patayin si CJRS. Nasulat na yan nung laro mismo. Nasulat na sa script. Comeback ng Paper Rex na to. Umabot sa kabilang dulo. From half court dun sa kabila. Grabe yung plot armor ni CJRS eh. Oo nga eh. Ang layo ng swing oh. Nag-moonwalk. Can we see it? Asa na yung replay? Oh, nice shot. Nice shot for Forsaken. Mamaya ka na. Mamaya ka na oh. Nice shot number 2. Mamaya ka na. Hindi pinakita! Wala. Sayang. Okay. Okay sana eh. Talagang... Si CJRS sobrang tuwa eh. Ito the wide swing. Oo. Di ba? Yes! Boy pa ako. CJRS, 17 kills dito. Second top frag sa buong server mismo. Obviously, first for his team. So, Paper Rex pushing up. Ito na naman. I don't like this. Push. Galing kay Forsaken. Pag binabato. Pagkatuhog! Mayroon ng late storm at hindi handa na yung splashes! Naka-trailblazer kasi siya! And Forsaken, tiniming ng mga ayos. Well, Paper Rex, W Gaming, tinodo pa. Wala nang tago-tago sa cubbies. Yun na talaga para sa 2-for-1. At least nakapangalawa pa siya doon. Pero isipin mo kung nakakulat yon ng Matic. Malay natin, he could have gotten 3. Nagwawala mundo. Uy, nice jump pick. Nakakuha ng Intel dun si Jing and NRG. Interesting enough, hindi na nila pinulot na yung operator. Art is actually playing the rifle. Mas kailangan ng frontline ngayon ng NRG especially. And Jing also with a run it back na shutdown yung Viper Speed bago makatakas. Victor though, kailangan magpakita doon sa may hallway para lang patayin yung run it back ni Jing. And here comes Victor with another one. NRG though, isa lang natitira, 2v1 pero isolated fight. Ito na flash, ito na swing and Jing was ready for it. PRX na 11-11 na to. Tie up the game again here. It's PRX. Laking bagay ng ult doon ni Jing. Bought them space. Bought them a piece of, at least an advantage to utilize. But especially here, Forsaken. Starting off the game. Quick pick. Blades agad. Di man lang nag-dash eh. No, karamihan ng mga tao pag nakapick ng gano'n. Matic dash pa atras, paalis. Try to save themselves. But not Forsaken who talagang kung goal niyang makahanap ng kills, gagawin niyang lahat basta makahanap ng kills. Walang takot dito sa side ng Paper Rex. And eto na naman ang rally ng PRX ngayon. Kita mo sa defending half, 6 rounds na ang nakuha nila. Bumabawi talaga sila with their aggressive defense. And Ardis, lipad muna, walang makita at all. The hot hands are there as well. And dahil lang doon, PRX, they take the orb, but they'll also take control of Amin, ha? PRX na ngayon. Alam nila na with that orb under the control here, NRG can safely assume na sige, medyo nakaabante dito ang PRX. Try nating ikutan. Kailangan na lang ingatan dito ang A main na you can assume that they know. And piniping na nga nila sa minimap. Aware sila na may presence dito ang PRX sa may A main. May 1 minuto pa naman. Yeah, may oras pa dito ang NRG at mukhang magiging atat na naman ang Paper Rex, Finesse and Victor. Hanggang lang ng patience ng NRG dito. And now Ardis also. Pinatay na lang si Davai dyan. CGRS though with the fight on back. Stinger hawak-hawak ngayon ni Ardis para lang lumusop. Re-engage from Forsaken. Mahihirapan talaga siya. Nagpa-updraft pa nga at huli ka ni Ardis dyan, boy! CGRS all alone. 12 HP, no chance whatsoever. Match point na to ng NRG. NRG. Bumawi na naman on almost a flawless fashion. Only lose that one player. It's smart for them para ikutan na lang yung A main push. Sa punishment na yung dalawa dito. Hindi maipanalo dito ni Jing. Ang laban na to na Mind Freak, which should have really worked out for them. Hindi lang nanalo talaga sa duel, medyo na jiggle. And then the rest of energy, follow up na lang sa site habang alam nilang clear. Pero final round ng regulation,
Babawi ba ang PRX para mag-overtime? Babawi ba nga? May Guardian dyan. Kay ZGRS. May Guardian na si Forsaken. Pilit na lang talaga yung mga buys ngayon ng PaperX. Whatever they can afford. And feel ko, ang NRG, yung plano lang talaga dito. Play back, play safe. One by one, hanap sila mga pitas. May mga seekers naman din sila para makahanap ng impormasyon. But the lockdown dito para sa CGRS. Para kay CGRS, huge pick dito kay Ardis. Mind Freak goes down. And that's their only smoker. Their only controller dito sa PaperX na itinanggal agad. Yeah, Mind Freak is down and NRG at the very least makakapasok na nga dito sa site. Run it back though, gagamitin muna ni Jing para lang makipaglaban doon sa site mismo. And it's Jing with the takedown onto Ardis. Chance here for PaperX pero wisely done by NRG. Rotate muna sila away. Control rin para kay Finesse to play towards records, towards spawn. But Davai was ready for it. May laban pa dito ang PRX. Nice shutdown dito para kay Davai. 3v3 CGRS. The timing, tingnan natin if he gets it. He knows Crashies is close. Alam naman niya na gustong sumubok pa si Crashies dito. B main flash. Gonna confirm yung presence dito ng NRG. Aware na tuloy yung PRX. Yeah, but Davai, look at the push. Alam na niya. Papunta na yung high time. At nilagan niya for the time being. Expect na to ng NRG. Absolutely the bat! Davai will deny. Ayan ang clutch talaga ng PaperX. At si Crashies na lang ang nag-iisa dito. 1v3 and Davai does it yet again. 4 para sa kanya. At ang buhay na naman ng PaperX ay nasa kamay niya. New divide dito. Creating an overtime situation sa map number 1 pa lang. And what a moment for Davai in this map, in this round. 3 for him. Talagang nilason. They wouldn't have expected him to walk out and he times it perfectly. 4K sa dulo pa. Maling talaga si Davai ng todo-todo actually. Matagal ang galing yan. Hindi, pero may part nung nisip ko Quinn. Bago, like near the end of 2022. Feeling parang nung bagong dagdag pa lang ni Jing. Oo, medyo shaky. Tapos yun nga, mga mga champions time ganun, medyo shaky rin siya. Pero pagbalik talaga eh. Ito yung form na in-expect natin kay Davai. He's really amped it up even more so yung pagka-leadership niya alongside kay Forsaken, yung clutch potential niya in this kind of team. At alam mo talaga, siya yung next pakatapos ni Jing and Forsaken na makiki-agro pa talaga to make those decisions para makahanap ng kill. So, in this overtime, ang PRX ang mag-attack muna. Mid-control ang hinahanap nila dito. Well, NRG ngayon, trying to anticipate the push. Som unang pitas dito. Shutting down yung attempts ng PRX na mapapapigil na lang. Pero pwede pang ikutan nila dito. Ito yung si Forsaken. Tingnan mo, kasama din yung Mind Freak. Galing dito sa Art. Ginagapang nila. They're trying to go actually into connector. And with this, posible pa silang pwede makapag-split. It pulls the defense back. You can see Crashies trying to adjust para hindi maikutan. And PRX, nagmumukhang papuntang B na ngayon. PRX now. High tide muna tatapon ng NRG dyan towards A, interesting enough. So at the very least, ini-expect pa rin nila yung A hit. Gusto nila makakuha ng control dito. Finesse, tumatalon-talon na lang talaga! At si Forsaken! Na naman! Ito na naman tayo! Finesse! Ilang beses na yan! Hindi ka pa natututo! Victor though, towards the halls. Ayan na rin yung Nano Swarm. Mahihirapan talaga makapasok na pabalik dito ang NRG. At habang ipit dito si Victor, sino ang mag-swing sa kanya? CGRS already gets a takedown. At goodbye na rin sa NRG ngayon. All left now to Artis in a 1v2. Plant muna ni Davai. Hindi natutuloy. 13 seconds left though. Pabalik siya sa cover at si Mindfreak ang kailangan umalaga sa kanya. The double swing to end it all. Walang plant. Patayin na lang natin. Nakita mo yung ano dun eh talaga. Yung parang mismong thought process si Davai. Parang ipaplant ko na to, pre. Tulungan mo ako. Tapos sabi niya, teka lang, tatago muna ako sa kanto. Kailangan kong ng medyo mas safe na posisyon. Tapos napansin niya, pre, nandito lang. Double pick na lang natin. Sige, nandyan na rin naman eh. Ito pa rin yung bakit ganun si ano eh. Bakit ganun si Finesse? Na-jump pick lang niya para sa info. Pero hindi niya na-expect na pag nanggaling ka mismo sa connector, hindi sa double door sa bilig, yung mismong sa looban ng connector, sa defending side, pwede kang gumapang, pwede kang lumapit na hindi mo makikita galing sa jump pick kung hindi malalim yung jump pick mo. Tuloy siya pa yung nagulat, di ba? Oo nga, pangalawang beses na yan. And PaperX, man, sila pa ang nasa match point na naman. Yung dun sa dulo kay Davai, sabi lang niya, flashable. And then, naging winnable. Ano? Keep. I think knifing dapat yun, di ba?
It looked like knitting. Parang need nga eh. Parang more knitting Like, eh. are you gonna make him a like, scarf? gagawa ka ng shirt. Gagawa ka ng socks. Blanket? No, ito naman. Pahingi na lang. Pero okay. Sweater. Anong gusto mong sweater? Anong kulay? Yung gawa ni Lola. Pang Christmas. Pang Christmas. Yung red and green. Pangit kayo ng mga ganun sa totoo lang. What do you mean? Siyempre, that is made with love. Yun yung charm. Uy. Okay, Pahaba ng pahaba. Tumawa din yung crowd. Kaya pala, ganun pala yun. The more letters. Tama. The more... Sino ba madaming letra nung... Wala eh. Wala. Like, Jing is kind of one of them na yun. Triple letters sa dulo. Anyway though, mukhang ang Kaya PRX... pala na kasi Kangkang. Madaming mga parang letters lang na... And may KK. Alam mo kung Pilipino si Kangkang, pangalan niya Kang 2X. Kang 2X, tama. Parang kay Ling 2X at kay Ray 2X. Ray 2X. Oo, nakasama natin ngayon. Pero ito, at si Honey Grace, diba? With a double E sa dulo. Pero ito na ang NRG. Lulusop na rin si Mindfreak. Pangama, may biktima nga dyan. And that's what NRG wanted to do this time around. Execute nila yung dugout play na hinahabol nila. Plant kagad rin dito ang NRG. May mga tuloy smoke dito para sa retake ang PRX. Trailblazer gonna find that information malapitan. Guiding light, counter guiding light din, galing kay Devi. Alam nilang mayroon malapit. They have to take crashes out. Forsaken, the double goes his way. 3v3 na ngayon. PRX lumalaban pa rin. Secret control para sa kanila. Shoutout sa Team Secret. Pero ang NRG ngayon, nandito pa rin sa side. CGRS though, this can be big from him from there. The double swing is knocked. Galing sa NRG to keep the advantage. Jing though diffusing. Nandyan lang sa sarapan ni Song. Shorty na naman ilalabas. May flash out with the curveball. Pero mahirap to. Ang raming angle na take ng NRG sa kabilisan na yun. No way. Did Jing actually try? Sinubukan na ba niya talaga? I-defuse doon ng harap-harapan ng basta-basta? In-expect niya yung high tide sa harap niya kaysa sa likod. Pero matapang masyado pa rin. Parang nakita niya, lang yung lumampas water. pala ako. Pero sige, stick ko na lang. Parang ganun. Try lang. Baka mahakpan niya eh. Baka lang naman. Wala rin naman. And flick pala yun. Bilis. Tapos tumama pa. Pero yun nga, that's the thing. Dahil nga, nawalan sila ng smoke dahil si Mindfreak yung unang napitas, unang tumumba. Wala tuloy silang smoke para dun sa aiming, para sa retake nila, and that's really where the retake struggled and crumbled. Yeah, well, guiding light muna dyan, and here we go again. Well, I think na-scout si CGRS doon. Possible. Pero, ayan, na-spot naman ni RDC Forsaken. So, goodbye sa 1. NRG. Ang ganda ng anchor nila sa B-side. They have such a strong utility setup for it. Yeah. Oo nga. Marami silang utilities. Utilities? Yes. Oh. My favorite word. Madami nga. Pag inangat tong wall, yung mga utilities sa likod niyan, eh, mahirap tagusan. Ayun nga, diba? Hatingan na natin kung sino ang magabayad ng bill na ito. Ngayon, all night lang. Pang all night talaga. Kaya nga nag-overtime, diba? But NRG, sila mamuna na para ma-dissuade yung push ng Paper X. Ayan yung toxic, rather yung snake bite. Bigla na lang upprint screen rin. And the double pop of the nano swarm. Nasunog pa siya! Sa wall! Dun sa wall! Minsan mo lang makita yung icon na yan sa kill feed 4v4 and PRX do rotate. Boss, isa pong Blaze po. Wala ko may alam na pangalan. Yun yung pangalan ng wall eh. Blaze. Oo. Blaze wall. Ay. Boy, crashes. May nakababa. Oo, pinalampas sila. Pero ito rin. Ako din. Kaya ko din yan. At natatay pa rin nila si Crashes rin. Si Som na lang natitira. PRX winning from both sides. But Som at the very least fights on back. Mindfreak hindi makatakas. And this is big for NRG. All Som needs to do now is stall. Huwag ka na magpakita, Som. Huwag mo na i-peek yan. Kailangan yan panalunan to. Hindi na apat si CGRS. No time. And that CGRS, is it. hinahabol unless malapit siya. CGRS speaking. Oh my God! CGRS! He gets the round pa din! Paano yun? Nakita mo, reaction ni Som. Hand. Pre, kailangan mo lang gawin tumakbo. Takbo, men. Huwag ka na magpakita. Ba't pa siya naghintay doon sa side ng cove? Kung nag-cove lang siya, tapos nag-out siya papuntang spawn, yun na yun. Tingnan natin, baka yung timing kasi medyo alanganin kung umikot siya, baka akala niya na hindi siya makakatawid. Pero yung cove, pwede naman niya ilagay sa likod niya, tapos tawid siya doon puntang top. Oh, no. Ano ba? What's up with today? Grabe. Puro split-second clutch sa mga ganitong klaseng round. Siyempre, ba naman, men, nasa top 4 na tayo, the best of the best sa ngayon. Performing. And now, another overtime na namang ang PRX. Unbelievable. Unbelievable. Pero, Paper X,
Sila na ang nasa match point and energy. Babalik naman sila sa tried and tested na execute. But this secret hold from PRX yet again. This is effective. This is dominant. And PRX are back dito sa site na to. Ito na. Ubos ang energy. Ubos talaga ang lahat ng kalaban ng PaperX. At kahit dito, PRX ang panalo. 15-13 sa overtime. Ang advantage ay nasa Pacific ngayon. Wala, nagsimula talaga. Ever since yung clutch na yun, nawalan ng hangin tuloy ang NRG. And what a way, dodging all these guiding lights, playing together. Alam nilang ayaw na ma-isolate this time around. And Paper Rex, one of the most exciting teams in the world, giving us one of the most exciting maps we've seen so far this tournament. Wala talaga. Cigarette's best player. Oh, CGRS, so good, man. Grabe. Ang galing talaga niya. Quality. Nagawa pa niya yun. At honestly, like, sige, the-clutch nga niya. Pero I have to reel it back na nag-killjoy siya dito, ha? Puro all throughout this tournament, initiator at yung Gecko pa nga yung hina-hype natin. Tapos nagawa na yun on the Killjoy. Nakikita natin na flexibility ng Paper Rex. Grabe yung walkout talaga. Ba't mag-isa lang? Ang dramatic eh. Ba't mag-isa lang siya maglakad? Yeah, well, Iniwan ng team agad. Okay lang. Sabi na, asan na guys? Asan na kayo? Guys, tapos si Jing yun, di ba? Like, Ma, Pearl? Ma, iniwan ako, Ma. Oo nga. Uy, Ma, nanalo kami sa Pearl para sa'yo. Pero, iniwan ako sila sa stage, Ma. But, highlights right now, energy, effective nga yung mga utility setup, and honestly, ang gaganda ng mga punish nila sa PaperX all throughout at first half, sa umpisa ng second half. Pero nung adjust yung PaperX, and especially nung nakita na natin yung clutch moments, it's really just a fact na hindi lugi ang PaperX sa simula. Kaya umaabot sila sa parang winnable runs eh. Na hindi sila down by 2, down by 3 immediately. They made sure na nakakapitas sila ng mga aga accordingly. At dahil lang sa trades na yon, PaperX nakakalaban pa rin. And props to PaperX because hindi siya yung normal na W gaming na nakita natin. They kind of played NRG in a style na NRG love to play against, and yet still, may panalo pa rin na just speaks to the amount of talent and the volume of skill that this team has. Mukha ni Som, you can tell that he really is feeling the loss from that OT clutch. That has to hurt. Damdam niya yun, alam niya. Sorry guys, my bad. Dito siya agad eh. Siya pa nga yung nabuhay, siya nga yung sobrang big moment dun eh. Na napatay niya si Mindfreak. Yun na dapat yun. Kala natin, di ba? Wala nang chance ang PaperX. But PaperX, syempre, puro puso. Pinoy yan eh. Pinoy Rex. Di ba? Pinoy Pride, Pinoy Rex, and Pacific still continues on. Dahil lang dito, lilipat na tayo sa map pick. Fan ng PaperX, di ba? So we'll see kung kakayanin ba ito ng PaperX 2-0. Lalaban ba ang energy? Alamin natin pagbalik natin dito sa Masters Tokyo. Definitely a win we wanted under our belts because we had just gotten destroyed by an EMEA team already in the tournament, Fnatic. So we wanted to prove that we're still at the top. So as far as the double fake on split, I never made that call. It was actually Victor. The initial plan was to go A from vents, but when we got up there, he saw something, but he saw that Cypher had rotated, and he's like, there's only one person B, let's just hit B. And at that point, I was already in the A bomb site, but when he made that mid-round call, it was massive because they were already all rotating towards A. Everyone complimented him on that call because it was a round-winning call. Again, they do not have time on their side. They've got to drop out of heaven, try to get this plane coming down, and Safe is going to be caught as he tries to make his way over, and Som will just mow them down! We're just the kind of team that takes it round by round, and if you do a good enough job on every one of those rounds, the other team also starts to feel a lot more pressure. Because when you're down 12-7, there's a lot that the other team feels like they need to close it out, and the more you start to come back, it gives us momentum and it adds pressure to them. We could still be one of the best, and we are here to win.
Paper X back at it again from the back foot forward. Nag-overtime pa nga at pinalo yung NRG sa mapa nila mismo. Pearl yun And hindi naman sa sinasabi na NRG super-sided pero my God, palum-palo talaga yung PRX when it comes to just going back. Oo nga yun nga going back, ibig sabihin nun, coming back na kung saan, kinambak talaga nila ang NRG. We saw so much really highlighted moments para sa NRG na magpatuloy at kala natin na ito na talaga yung momentum nila. But then, God forsaken with his mind-blowing plays, with his changing of pace, naiba nila tuloy yung tema ng laro laban sa NRG na bakit biglang umaariba na muli ang PRX. They went and so well secured and structured on the second half kaya naman nagpatuloy ito in their favor at my God, si CGRS man, I can't even start kung paano niya nailigtas ang players nga ng Paper Rex dito sa first map. Ito rin yung pagkakaiba ng Paper Rex when they had something when they were playing on Pearl. Super aggressive sila kasi if you look at like statistic numbers ng Paper Rex over at Pearl ay lamang yung attacking and I would understand why kasi nandun si something Now with the addition of CGRS dito sa Masters Tokyo, ibang klase na mas defender-sided yung gawa nila. I mean, kung nakita mo, CGRS with his hold as a killjoy, chill lang siya. May push na saktong antay lang. Until wala, nahuhulog sa bitag mismo yung kabuuhan ng NRG. I mean, yung last round nga nila, my God, pogi ka pero masyado ngang na-overextend si Lodi Awitay. Wala pogi dyan. Lalo na't ngayon MVP pa si CGRS. What a man. Deserve niya. Lalo na't he created something new for the side of Paper Rex na hindi ito inaasahan na nga ng players ng NRG. But then, going back and forth, para kasi sa Paper Rex, bumalik na naman kasi si Forsaken on the duelist role. So meaning to say, hindi ito yung inabangan, hindi ito yung usual na nilalaro ng Paper Rex laban sa NRG, lalo na itong mga nakaraang na naglaro before. Yep, that's true. Yun na nga, ang problema ko lang ay parang naririnig ng lahat ng players yung pintig ng damdamin nila na parang game na game talaga sila na ipanalo to. Now, we're approaching game number 2. I mean, the second round for this series, which is going to be Lotus. And if you think about it, Lotus ay isa sa mga comfort pick ng Paper X going into Masters Tokyo. And HG, just a side note for everybody, never pang nanalo yung NRG over in Lotus dito sa Masters Tokyo. So if we're looking at numbers and patterns itself, well, kahapon against EDG, which is a W gaming pa rin. Totoo. Kayang-kaya Kaya nga nila diba? Ma-counter out, mahinto nila, ma-deny pa nila ang EDG kung paano ba sila makapagwala, kung paano nagiging comfortable na si Kangkang, at paano nila na-shutdown yun. So, doon pala sa mga ginawang clutches kanina ni CGRS, it can be a game changer for NRG. Kung magpapatuloy ba sila na masya-shatter sila, kung magpapatuloy ba sila na nawala yung momentum nila. Kasi kahit ako, maiinis ako na yun na yun He had one job para magtago from CGRS. That's true. I mean, nakita mo naman with the player cam na parang naasar talaga si Som na parang bakit ganun? Like, I mean, it's not his... Well, partly it is his, pero hinabol siya. Hinabol siya and you would not expect that, especially if you are in the back foot. So ayun na nga yung naging issue doon. Pero I think at the very last round, nakita natin na yung NRG masyadong minadali yung round para naman makatry sila to equalize. But again, Paper X, they know, they rode the momentum, they rode the waves. Ika nga sa tagline natin dito sa Pacific. And they're looking even more stronger to approach our second game for today. And since Lotus nga, CGRS, nag-killjoy na siya. He plays initiators as well. Well, we're gonna see his Gecko. Yun naman yung ginagamit niya dito. And dominating siya kahapon. I think we'll see the same thing again. Yun nga Ang kailangan na lang siguro talaga dito is that yes, yung tiwala na lang ng mga teams na kakayanin talaga ng CGRS dahil kinaya niya talaga kahit Optic, kahit NRG pa itong nakalaban niya. And I'm really excited to see na Gecko pick nga ba ang kukuhanin niya dahil it went really well in favor of Paper Rex dahil ang dami nilang ilalabas nun dahil dalawa yung initiator nila katulad na lang ni Davai on that sky. So meaning, parang hindi lang 5 yung kalaban ng NRG kundi yung mga utilities
mga Pokemon pang ilalabas nga ng that's Paper true. Rex. Gotta catch them all. So eto na nga, sino ba matatalo? Ang kuryente ba o yung papel? Wala sila sa rock, paper, scissors. Pero eto malalaman natin, Prime Gaming Agent Select CGRS back with the Gecko. Ang NRG naman parang hindi pa rin nila papakawalan. I mean, actually, they're switching their strategies over at Lotus. They're not going for a Neon anymore. Isa to sa mga plays na ginagamit nila which they lost. So parang NRG, back to the drawing board. Bago yung ginamit nila. If you're looking at the statistics here, HG, composition pick, 0%. Bago to energy. So baka ibang klase to ng laro nila. We'll see later on kung is this gonna be more effective against Lotus na mas comfort ng Paper X. Anyway, ibibigay na natin to sa ating mga casters. Dax, Black and Blue. Kayo nang bahala dito. And let's see. Feel ko, gusto ko pasa kay, uy, may post ka. Post tayo. Grabe. Sige, ako rin. Okay. Gara, Siga. Ang galing kasi ng laban natin. Alam mo, iba talaga ang side na kuha kasi dito sa Filipino broadcast. Yun na lang sasabihin ko kasi ako ay isang nice friend sa'yo. Ayaw mo yun. Siyempre. Pero ito, ang makikita natin na yung ang Paper X ang leading. Ang Paper X ang may map pick at ang Paper X ang may Gecko nga ngayon. Pero may plano ang NRG. Lalabas na nila yung Raze kesa yung Neon at tatapatan nila ang PRX. Mga ka-map 3 pa ba tayo? O mananalo ba ang Pacific? Para sa akin, para pa sa Pacific talaga eh. Naman, Oo, syempre. Ba't pa tayo kakampi sa kabila? Kung may Pacific naman ding pwedeng kampihan. Paper X to take map number 1. Yung mapa pa na pinili dito ng NRG, malaking bagay yon. As we go in map number 2, Lotus ang current map pick dito ng Paper X. And let's see kung ito na ba ang panara. This is parang yung nagiging struggle minsan ng NRG. Sila ay lilipat ng roles pagdating sa mga map na ganito like Lotus, like Fracture, na si Artist na ang mag-Sentinel kasi you want to get Victor to play things like the Raze o things like the Neon. In this case, Raze nga pinili dito ng NRG. Sila nga muna magiging attacking side at ang Paper Rex. Kahit na 0-12 sila nung isang half ng Fnatic noon. Fnatic yun eh. Fnatic Lotus, ibang bagay. Pero ang galing rin ng Paper Rex sa Lotus, maganda yung mga Gecko utility nila and especially sa defense, alam mo na maasahan mo si Forsaken sa isang side. Forsaken on that Cypher. Nakita naman natin, di ba, nung kalalaban nila yung Edward Gaming. Edward, they would really have those positions na talagang to try and get the spam through off of the trips. Ito nga, double trip on the A site. Push dito as NRG looking to get the plant off. Yeah, Victor nandito na rin sa may site. NRG daw naghahanap muna ng pitas na tatakot sila sa setup dito ng Cypher ni Forsaken. And because of that, mag-rotate sila papunta ng B instead. Pero ready rin dito ang PRX. Pain Shell sinapon. Andun rin yung Gecko utility. Mind Freak holding alongside Forsaken right now. Low ground muna dito para kay Mind Freak. Pero nahuli rin din ang Indonesian duo natin ni Victor instead. Artist also on the board. Yung pagbalik dito ng NRG. Successful so far. At sapat na sana. Nag-reload pa sa harap ni CGRS. Ano yun? But Artist will get the kill and NRG will get the round. Ano yun? Mentrix yun, kunyari. Mga pang style points, diba? Siyempre, dagdagan lang natin. But NRG, all the way through, wala nakapigil. The thing is there though, you also look at the setup dito na ginawa nila. And the trips were placed for spamming from heaven. Nice flick, by the way, from Victor. Pero they weren't placed in a position that anybody was really available to spam off of to get the kill pagkatapos ng tag. And that was a problem too. Base sa setup na, base sa positioning, and allowed NRG to simply not have to worry about the effect of those trips. Yeah, at nagamit na rin kagad ng PRX yung utility nila. That's what NRG wanted to do in the first place. Confirm kung ano yung presence sa A. Confirm ano yung presence sa B. At nung nawala na ang mga gamit doon ng PRX, yun ang sapat na para makuha nga yung site. Now they move towards that C site na binigay na lang dito ng PRX. 5v5 retake ang magiging sagot. Okay, plant down, walang problema para sa NRG. Snowball dito, PRX. And base sa mga natutunan natin, based on the previous PRX games, pag silang nakaigo na ganito, it usually ends pretty quick. Never mind though, Mind Freak. Yan, simula pa lang, Mind Freak already with the takedown. Huli si Ardis. Pulutin ba ng PRX yung baril? Hindi. Galing na sa doorway in state. Close contest from CGRS as well. 2 for 2 na to, pero ang 3v3 situation ng PRX, lugi talaga sila sa firepower. Mind Freak hindi naman nagagawa yung nagawa niya kanina. Jingdo, malapitan, gusto huliin si Victor. Pero ngayon pa nag-knife out, pre. Divino, nice shot. Yung doorway hindi tumutulong sa kanya. Hindi nakikisang ayon sa kanyang galawan. And well,
This will be PRX losing the round, pero tong exit na to, the Vice still gets the takedown. Isa pa, hindi na. NRG though, with a second. Good damage done though. And this effectively makes it so that walang bonus na tunay na bonus ang side ng NRG dito. It makes it even more possible na may panalo ang third round na to para sa PRX. Ito naman, Odin ni Forsaken inilabas agad sa simula pa lang. We see them really utilize that. So ang mangyayari dito, which is the right call, NRG, full buy ang ilalabas nila. I see a lot of teams na parang hindi pa na pinipilit na bumili sa gitong sitwasyon, and this is the type of round that you really should invest. Gusto mo tapatan na ngayon ang Paper Rex para lang matuloy yung momentum na pwede mong gawin. NRG though, C-site is the answer so far. Malayo laro ni Forsaken. We've seen this kind of setup from him. Tripwire, so punta dun sa mga default planting spots. Dun especially sa pang mount hold. And then eventually, the Trailblazer nag-try mag-scout out kung saan naman ang pwesto nila. Forsaken, tumatambay pa rin doon sa may hallway. Wall bangable talaga kung mag-plant ka dito. And NRG, well, they do get away with the dugout plant. They do get away with the mount plant rather. And 5v4, push ni Forsaken! The Odin! Hindi tumitigil, pre! Suppressive fire! Umalpas na si John Rambo. Pangalan pala niya ay Jason Forsaken. At 4 ng Odin mo! And not only nabas mo dito, defuse ng wingman ni CJS na ace ng Odin! Sino gumagawa nun? Ayan ang Macho Gun. Odin ni Forsaken inalabas. The All-Father. Ayan, tuwang-tuwa siya. Pero, pansin mo, NRG, information, alam nila yung scouting report. Saan nila pinapunta yung Trailblazer? Hindi nila ginamit. Simple pang kuha lang ng information. Ginamit na specifically para deny, para tanggalin yung mga traps kasi alam nila nandun yung mga trips. Madalas nilalagay ni Forsaken. So, parang nakita mo, inikot-ikot lang nila doon yung Trailblazer doon mismo sa pwesto niyan para lang kainin lahat ng mga traps. Pero still, hindi yun pumigil kay Forsaken na mga ace. It's not enough yun talaga eh. Mahuwalbang ka pa rin, matatamaan ka pa rin, and somehow, some way, lahat pinatay na lang ni Forsaken dyan. Solid start talaga sa PRX sa pag-rest back nila sa NRG. And as you said kanina, yung bonus round kanina ng NRG, hindi siya totoong bonus eh. May investment at sila pa ang lugi sa barin ngayon. Kaya tuloy, parang Eco ang nailabas. Siyempre, may pera pang bili. Next round si Crashies at Artist kaya ilalabas din ngayon. Forsaken! Inispaman din naman. Pang-anim na yan, Forsaken. Tama na po ang pagpitas nyo gamit ng Odin. Yun talaga ang sagot. Pero Mind Freak, hindi tumama Victor, we'll get that chance. We'll get that trade. From this point on though, ayun na yung paint shells. Nabulag pa. Somehow, buhay pa si Victor. Pero mag-ingat ka sila yung Trailblazer. Gusto mga hanggat. Ito na rin si Forsaken. Pero patay siya. No one realizes na dito lang si Som. And NRG picking up the Odin now. Masyadong atat Paper Rex. Kala na pwede nang basta-basta i-overrun. Basta-basta pwedeng mag-push ng smoke. Kaya nahuli din tuloy dito ng NRG. So CGRS, natitira na lang this round of the Eco. May panalo pa ng NRG. Mind Freak doon sa pag-peek. He had no reason para lumapit ng gano'n. No reason to try and peek A main. Pwede naman siya doon sa may heaven and just jiggle. Pero dahil nga medyo naging masyadong wide tuloy, PRX lose the round in NRG. Punish heavily. First time, kumahan akong comment section really quick. First time makita ng tao nag-spell ng bias with a Y. Sige, pre. Baka naman, Pacific Rex, Pinoy Rex tayo, di ba? Galingan nyo na lang, guys. Okay, kita-kits na lang. But then again, Paper Rex, yung nga sabi mo, di ba? Bias? Buti alam mo. As much as we love them, mahal namin sila. Pero we see that a lot from them eh. Na lulusob na lang sila. Nadidiretso nila masyadong atat and they forget to clear out some of the very close corners na pwede gamitin ng energy. Oo nga. Ang ganda ng jacket. Yan ang masasabi ko. Meron si Fluffy Zero. Meron nga si Fluffy Zero itong kanya. Shoutout sa kanya. Nakuha pa nga niya bago nila nakuha. Oh yeah, yung nakwento ko sa'yo kanina doon sa Switch naman. Yung Omen Knitting. May card pa lang ganun. Yung player card. Yung player card. Mukha pa akong may alam sa mga Battle Pass. Medyo wala. I have only ever bought one Battle Pass sa buong Valorant. Natapos mo pa kasi? Hindi, pero malapit na matapos. Ito yung sinasabi ko palagi eh. Pag bibili akong Battle Pass, kailangan ko tapos na. In the first place. I never ka nagawa yun. So, what do you expect? But, yun yung isang season lang na medyo sinubukan ko mag-rank ng kahit paano. Diba? Yeah. Well,
Energy, 2-round gap because of that last round na, yun nga, not a buy, not an eco, pero somehow, some way, panalo pa sila at nakita ng Energy. Malakas si Odin na yun, ha? Oo nga. Tara, keep natin. Oo nga, akin na lang. Total, na-drop din naman ni Forsaken, so bakit hindi? Now, the rest of PRX, medyo limited ang buy nila. Still though, not a bad buy, especially with the Stinger. And napapansin mo, Dax, minsan ka na lang makakita ng mga Spectre sa ganitong klaseng round because the Stinger has really proven itself sa tournament na to to be such a formidable weapon pag malapitan. Yeah, kung makapapansin kayo sa chat, wala yan. Natawa lang ako. Yun lang talaga, natawa ako for the first time in a long time sa comment section natin. Pero PRX, pwede naman sila mag-pick sana, but Som with the shutdown. Mukhang mayroong galit dito si Som ngayon, ha? Gusto niya talaga ma-prove na makakabawi ngayon ang NRG. PRX, nag-try nila mag-play to sa may B-side. So, yun showstopper at walang takas si Forsaken at all. Paranoia, nandyan na rin. Nakaplant ng maigi ang NRG. Energy na ngayon. Walang ka-problema para pumasok dito sa site mismo. They get a spike line down, pero PRX pivoting towards a different position para nagmumukhang they don't want to have to do anything with this. Not the best economy, syempre. Kulang pa rin sa tao, so at least they get finesse down. Pero that's still gonna be the save dito galing sa PRX. They concede the round. We know this map, medyo mas attacker-sided talaga. They know this defending half of theirs. It's about the quality of rounds they get, not necessarily the quantity. Tapos na. See you later. PRX. Yun na yun. Yun na yun. And yun yung problema eh, diba? NRG, meron na silang plano na pwede natin clear out yung utility. Pwede nga natin i-clear out yung site. Ingat lang tayo sa mga backside control or holes control na pwede gawin dito na PRX. And that's exactly why they bring this raise out instead eh. Isipin po pag Neon ka, kailangan pa mismo pumunta. You have a few flights here for Victor. Nagamit niya yung vertical clearance mismo para lang makalusop dun sa site. And the rest of NRG, sumunod lang para simple lang yung round. Ito na nga. Rifles abound. Finally dito para sa Paper X. Neural theft para kay Forsaken. That's gonna be a big one. Ang malaking problema dito na nagiging issue para sa Paper X is yung double controller. Ito naman yung spam ba naman. Suppressive fire! Sabi nila. Pero yung the fact that the double controller here can cut off so many sidelines, get so much space. If they can find a neural theft to connect, that will allow them to get a better read dito ng sitwasyon na i-present ng NRG. NRG. Konting pick lang dito sa may tree, sa may roots, sa may rubble. First slow play muna para sa kanila. And alam naman nila eh, na ang PRX nag-iintay lang doon kung saan nakapwesto sa Forsaken. First time mo makikita sa side ng PRX, tambay lang sila kasi ang effective sobra ng Cypher setup nila dito. Then again though, sila ay naghahandaan na naman also to try and go for that D-take. Kita natin, may konting rotation. Nag-play for that mid. Si Victor at si Ardis. Pwede naman nila sirain yung pintuan doon sa side natin, doon sa may link, para maka-open up yung site na yon. And not only that, may Seekers na rin tayo maririnig sa PRX. Gusto na lang nila unahan if ever. Dito ang NRG. Somdo now with the spike. Mukhang A na lang ang i-hit dito ng NRG ngayon. Forsaken though with that first contact. And not only that, may intel pa. Kailangan niya mabuhay though. Kailangan niya tumago. At yun ang gagawin ni Forsaken. Nandun lang sa sulok. Pero siya naman ang nabiktima ng Odin. 3v3 the lockdowns there. Hindi na tradean. Jing, perfect timing dito sa swing para mahanap si Finesse. 3v3 na ngayon. Pagpasok, nakapag-atras. Blastbox giving him the space he needs. And they're gonna play the retake here. Ang flank, by the way, galing kay CGRS, malaking bagay. Yeah, NRG though on top of everything already. Tansin na kagad nandiyan si Jing. One-way setup rin, courtesy of Som. At may lawan pa dito ang NRG. Gumamit sa Trailblazer para sa clear pa. Nahuli na rin si Jing Jan. 2v2, yung DC naghahanap. At si CGRS na! Ang naman! Siya na naman ang pumapatay sa lahat. Well done for CGRS. And PRX get another point. I mean, as we said, di ba? Yun yung kailangan tignan dito. CGRS, malaking position ang na-clear niya doon. Galing sa mound, galing sa mid. That allows him to slip in behind the defense kung saan sila nakafocus, which is towards CT, and gets them the kills that they need. CGRS, incredible yung performance niya dito na idinagdag niya at idinadala niya para sa Paper X. Madaming nagtataka, saan ba aabot ang Paper X kung wala si something? Top 4. Eh mukhang pwede pang lumagpas ng top 4.
Champion. Champion? Champion. Champion. Di ba isipin mo? Isipin mo nga, kung dito pa sila nag-champion, di ba? Hindi. Kung kailan kulang. Nag-champion sila Pacific. Champion na sila dito. Kasi nasa Asia pa rin tayo. Ano ba? Sino bang... Sabagay. Di ba? Masters Tokyo. Pacific nga, di ba? Pacific teams yun. Pero Finesse, medyo... Pinatay lang si Mindfreak doon. Si Finesse, sabi niya, Panis! Hindi ko nakita yun. Finesse? I closed my eyes nung nangyari yun. Panis! Hindi nangyari yun. Hindi ba talaga? No, I'm denying it. Ayaw mo? Ano ako? Fake newsers. Deniers. Ikaw pala ay rewriter. Siyempre. Gusto ko sulat ang sarili kong story. But, Forsaken, ito naman yung kwento niya. Hindi niya. tamaan pa din. Na-dodge yung paranoia. Yun nga, di ba? Nag-collide pa rin at may katabi. Siyempre! Kung yun nga ang ating From the Shadows para sa Intel. Snakebite Ren at yung Pain Shells mismo. Victor, making sure na hindi makapush ang PRX per ibang plano ni Jing. Let's it rip! Wala siyang nahabol daw, wala siyang nahanap. Iba naman rin ang magiging angle na i-take dito ng PRX. May trash papunta dito sa may mount. Artist though will shut it down. Dizzy and the flash. Lahat na lang pambulag sa'yo. And CJS will get the first one. The Vido can't get the stun going. Tatlo na mapapatay dito ni Finesse. Doon sa may side. Apat na kay Finesse. Sino gusto maka-ace? Hindi siya kasi si Crashies ang mag-finish off ng round na yun. Grabe, ang ganda na laro ng NRG doon. The fact that they're able to fend that off with all that utility na bumabagsak sa kanila. Pero tuwa pa din si CGRS no? Flash above, kasama nung Dizzy, and still, NRG have more than enough utility para i-fend off sa kanila. Pagpasok na dito sa Viper's Pit as well, medyo nagkaano lang din Parang hindi nag-synchronize ng push. Medyo mas nauna yung one side kesa sa isa, which allowed NRG to focus on one side, one front of the fight compared to both at the same time. Matagal yung stall rin doon sa mount ng NRG. Especially nung napansin nila, medyo nag-trailblazer na lang si Davido. Nauna nila si CGRS, nag-iingay yung boombot though. At dahil doon, hindi napansin ni Jing. Siya pa nasaktan, hindi siya makaka-play with armor at the very least. And ang bilis rin ng disengage ng NRG after the aggressive play of PRX there. Back sila sa may A-side. Atras muna dito para kay Forsaken. Alam niya na medyo mabigat na push dito ng NRG. Paranoia out clearing the side. Natamaan na naman si Forsaken ng buntot ng Paranoia. Bulag na naman, pero ito na tayo yung Marshall di gagana para kay Forsaken NRG. Nakapasok na nga mismo sa may side. At yun pa nga, at some plans, binabantayan ni Victor yung drop. Ini-expect niya na gagamitin niya na PRX. Si Mindfreak pa nga ang gusto maglaro doon. Nag-iisang rifle lang kay Jing. Pag nakita ata siya. Oo nga, napansin. And there you have it, Victor. Gandang punish, gandang heads up play dito ng NRG. And yun pa, mag-line up pa sila para kay Finesse. Linis dito ng NRG. Ito ang ini-expect natin na form sa kanila. Puro headshot sa ulo. Dito galing sa NRG. Dun sa spray ba naman ni Finesse. Now rounds up 6-2. Mas lumalamang at lumalamang dito sa attacking side ngayon ang NRG. Looking at PRX, ano na pwede nilang gawin? Kasi yung mga retake nila, okay na saan pero the amount of counter utility na pwedeng ibato ng NRG, yun yung malaking factor. That double controller talaga, nakikita mo, malaking problema para sa PRX. Hey. Shoutout kay Keith. Sino? Yun, nakita ko sa pangalan sa board. Si Keith. Shoutout sa kanya. Kung sino man si Keith dyan sa audience, shoutout sa'yo. For timeout muna dito, PRX. Hindi na natatakot ang NRG whatsoever sa kanilang mga setup. And ito yung napansin natin rin sa EDG. Eventually, na-figure out ng EDG ano yung ginagawa ng PRX. It did take them a while though. Doon nakaka-build ng lead ang PRX dahil sa early plays nila with the Gecko. But as of right now, it feels like may parang weird overlapping utility na PRX na pinagsasabay nila yung mga flashes nila kasi mas mabagal si Dizzy kaysa doon sa flash ni Davai. Hindi nila nagagamit yung mga angle kasi andun na mismo ang NRG. And just because of that na, okay, marami silang pwede gamitin pero hindi nila na-optimize dahil doon. Well, the question is, how do you even optimize that pag dating sa gano'n with the fact that yung kalaban mo are just so potent at making sure you don't even get the opportunity para mailabas yun, di ba? NRG, as we said, this double control has been a big problem to them, pero surprisingly enough, it's the way that necessarily si Finesse has been lurking and been positioning himself for the punish over and over na nagiging problema dito sa PRX who love to push. Gusto talaga nila mang lason, pero sisigurado ni Finesse na yung lason ay nakakapatay din sa kanila. Yun na nga, NRG already with 2 with 3. Ready kung saan man manggagaling ang PRX. At dito naman, asa na yung setup, asa na yung utility, diba? Wala. Drive Contact pick lang. Contact and then talo na. Patay. Paktay ka diya.
Ilan ba alam mong ano? Ilan ba yung alam mong... Ano ba yun? Bisaya? Kaunta. Wow! Siyempre, kain tayo, di ba? Grabe. Dili na lang ako. Mag-istorya. Istorya? Yun ba yung talk? Ano? Salita. I'm learning from you. Grabe ka naman. Mind freak, sige. 1v4. Kaya ba? Alamin natin. Paranoia's gonna be there. Nag-teleport pa nga siya. Uy! Binamind games, oh! Nothing personal, kid. Wala kang alam. Wala kang kita. Wala kang maririnig. Pang telenovela yun, Oo nga eh. Ganun yung angle. Ganun yung camera cut. Tapos andun bigla si Mind Freak and... Well, ngayon, babantayan na ng NRG. Magagawa ni Mind Freak yun isang beses. Hindi dalawa kasi wala na siyang teleport o paranoia na pwede gamitin. Victor daw una makakita. 6 HP. May laban pa dito si Mind Freak. Tries to go for the spray. Isipin mo. Pero ang problema, paubos na ang oras. Mind Freak, kailangan na niyang umakyat dito sa platform na to, sa may spike, para lang magka-chance. But with the waterfall hold here from NRG, maganda yung angle. Well done though from Mind Freak. Those are 3 kills na hindi ina-expect ng PRX round na yun. At least, may nakuha sila. At least naman. Napatay, diba? 7-2. Naku. Mabawi na ngayon dito ang NRG. From that map number 1 na overtime. Seems to not have been faced. Nakapag-reset naman sila. Nung kalagitnaan ng map number 1 and 2. Som as well performing din dito with the punish. 3 kills in that round, I believe. Yeah, punishing the PRX offense and PaperX. Ang problema, katulad na nakita natin actually kanina dun sa series before this on Lotus, wala silang re-initiate utility. Wala silang breach. They have the Sky and the Gecko, but against a comp like this, minsan medyo mahirap yun ipagana. Yeah, minsan nga talaga pag hindi gumana yung initial plan mo at hindi kinontes mismo ng kalaban, tiasa na ang utility mo. Ang only one who can really pick it up is CGRS na siya yung Gecko, pwede siya bumalik ng Dizzy, diba? Pwede niya pulutin muli. But it's not the same thing for the likes of Mind Freak and the Vi. Kailangan nila mag-intay na matagal or yun nga, magagamit yung malaking bagay na paranoia. Speaking of though, ayan na si Som, tinapon niya yan. Finesse already got the takedown though at na-clear pa rin ng energy. Nag-iintay lang sila ng mga 30 seconds or less para manalo. Ayun na nga eh, diba? May Sky sila, may Gecko. May pang blind sila pero wala silang use stop. Use stop right there. Wala silang Astra in that way. Or a breach in that way to capitalize off of or at least to initiate yung mga pushes na mahilig gawin ng PRX dito. And so, at the same time though, hindi na nilalabas yun. Dizzy, medyo maaga. They can still retrieve it. Finesse. Mapipitas si Forsaken. Na-timingan pa nga si Forsaken dyan at ito na tayo. NRG committing on the rotate from A to B. Mga plant nila na mabilisan to. Kung hindi makapitas ang PRX na maaga, save na talaga to ngayon. And Davai, ano pa, magagawa niya? Stinger in hand and nag-transfer kagad. Sayang yun kay Victor though. And here we have it. Jing though fighting on back. Looking nga pala sa baril ang PRX dito. So lalaban pa rin naman sila. 1v3 na naman. Hirap ng panahon dito para sa PRX. Yung Nano Swarm, kala mo papasok dun eh. Kala mo masya-shoot dun pala sa harang eh. Sabi lang Nano Swarm, tradean mo ako pre. Ayan, na-tradean na. Witness me. Yun pala eh. 6-man yung Nano Swarm. Tama lang, madaming utility. Pero, I mean, PRX did the best that they could with what little utility they have. And, I mean, pag tinignan mo dito, NRG, chilling lang sila. Attacking side, second half, meron pa naman silang cushion dito to come into for the next round and for the next half. Yeah, yun na nga, diba? PRX though, hard aggress yet again. Ano ang plano ng NRG? Back out muna tayo dyan. Yun na yung buong nangyari. NRG though, mukhang laro muna sila. Papunta na may mound. They also want to go for that seaside take at si Forsaken. Odin na naman ang hawak. Alam na kagad ng NRG daw ang plano. Nag-try sila mag-clear away from the bend dito sa site mismo. Lockdown muna. Magiging laro rin ng NRG and Forsaken already looking for the shots. NRG with a takedown. And this is gonna be a detain na walang makakuha ngayon ang NRG. But then again, site, nasa kanila na kagad. Hindi na yung Viper Spit. Naipit pa yung Seekers! Hindi sila makarun at all. Still though, from the shadow, Som gusto maglaro ng off-angle yun. Ipitin sana si CGRS as well as si Jing. Si Crashies naman,
Naghahanap lang kung saan magagaling dito ang PRX. Nag-swing na si Mindfreak. Tatapon ng paranoia pero wala pa rin makakuha dito ang PRX whatsoever. NRG, pinapahirap nila ang buhay ng PRX. Pero buti na lang si Jing ang magko-confirm sa extra strategy ngayon ng PRX. Well done para sa ating defending side para maka-out. Pero mas maganda pa sa NRG. 9-2 na to ang dominant ng first half nila. Uy. Oh, pre. Grabe. Totoong ganda nung round na yun. Galing ng NRG rather. And with this kind of setup, the counter strat, the anti-strats really ng NRG do come to full effect. Na parang sa pag mid-round nila or mid-game, napapansin nila na first time may experience natin, okay, ganun pala yun. And then the second time around, dito natin nakikita yung mga adjustments. Dito natin nakikita na ginagamit talaga nila yung early utility. Hindi para mag-contest dun sa mga early engagements mga PRX, kung hindi para sirain yung mga setup sa site. And not only that, yung adjustment ni Victor na ilalabas yung Raze. He himself, very flexible sa kanyang dalawang agents na in terms of that duelist role. Handa pa rin lumaban daw. Dito ang PRX. Jing, showstopper na to. Nakita niya ang dalawa. Isa pa ang mahuli niya. Behind him though, meron pa yung mapapitas. Artist actually with the takedown. PRX, tinatodo pa rin yung gusto nilang gawin. Ang NRG, nag-creep up na papunta dito sa may site at Mindfreak. Masyadong nagdadasal, masyadong nag-iisip habang nag-smoke. Si Finesse ang makaka-take na yan. Magandang lurk doon para sa side ng NRG. At hindi pa tapos ang damage ni Finesse. Here we have it. 4v2 na to. Plant muna si Victor dyan. And PRX right now. Galing nga sa may city side. Galing nga sa may spawn mismo. But this is an NRG hold. Ready na marami sa kanila. Okay talaga. Maganda. Magandang nangyayari. Buti na lang may kasama ako dito. Hindi lang ako mag-isa or anything. Pero guiding light nga, makikita natin ngayon. Pain shells. Tinatapon na ni Jing. Andito muna siya sa high ground. So top for the side of PRX. Ayun na si Artist. Nahuli na nga si Davai. And it's all up to Jing in the 1v4. Ito na naman tayo. Familiar faces. Familiar territory sa PRX. Hero time. Kaya ba? Hindi. Si Finesse ang na-shutdown dyan. Well played. Grabe. Para sa NRG. Dominant performance sa half na ito. Oo nga. At ang PRX pa ang nalugi sa map pick nila nung nasolusyonan ng NRG yung PRX. Doon na sila nalugi. Hindi natin nakita gaano yung efforts ng Gecko. Hindi natin gaano nakita talaga yung kanilang mga setup ni Forsaken, kundi yung ace round gamit ng Odin. And alam mo naman, Pinoy team ang Pinoy Rex, 2-10 ang nakita nating scoreline. Baka naman, gusto natin pasa sa ating panel ngayon na alam kong maraming gustong sabihin at maraming kasama doon. Yes naman po, Sir Dax. Ako nga pala ay nandito at kasama ko si Honey Glaze with a double E and si Ray Ray Blue. Ay, ako pala si Ray Ray Blue. Kamusta mga kaibigan? Medyo nag-teleport ako dito. Teleport muna. Omen. From the shadows. Paano mag-teleport si Omen? Run. Okay, anyway. Eto na, 9-3. 9-3 ba yung score? Wala Yes. tuloy ako. 9-3, hindi katulad ng kanina na 7-5 yung halftime. CGRS, Victor, tingnan natin tong key component players para sa dalawang teams. Simulan natin sa UHG. Victor, ano yung ginawa niya for NRG this time? Well, this time, lumipad na siya ng ibang role. Sabi niya, tabi, ako na, kukuhanin natin yung aggressive plays. And it worked well. It has been working well. Pero until when ito mangyayari? Dahil sobrang pasimuno ng Lotus map na laging bumabaliktad yung pacing kapag nagsiswitch na ng sides eh. Okay, and for BNB naman, we have CGRS. His performance overall in the tournament and in the first half of this game. Yung Sigirius pa lang, you can tell a while ago, diba? It's not about the quality of the frags, pero yung quantity na nilalabas niya dito. And, actually, baliktad. It's not about the quantity, but the quality. Biniktad ko, sorry. Yep. And you can really see it on the bout of clutches that he's pulled off, but as well as his utility play, he's always there para manigurado na may yung mga butas na kung ano mang meron sa Paper X na masirado niya yun para hindi sila ma-punish bigla. It's just not working so far kasi defending side dito, nahirapan talaga sila. Pero hopefully sa second half, makabawi ang Paper X. Alright, that's true. Pero again, NRG, gumawa sila ng bagong composition kasi yung ginagamit nila for the 2 times na naglaro sila sa Lotus here in
Valorant Masters Tokyo, hindi gumana. So right now, they added a new agent composition and so far, it's working. Pero again, sabi nga ni HG, pag nagpapalit na ng sides dito na nagbabago yung parang rubber band mechanics ng game. So we'll see in a bit yung sa second half. I think eto na siguro yung cue natin na hoping for Paper X to win. Or maybe mapupunta tayo sa game number 3. And I think all in all, this should be it. Dax, ibabalik ko na sa'yo. Baka naman gusto mo balik yung kasama ko, di ba? Baka naman gusto mong dalit dito si Black and Blue ulit. Bruce naman, kinuha mo pa yung tropa ko. Pero syempre, ang PRX, babalik ba sila? Alam naman natin, Pacific malakas. Pag makakita ng 2-10 scoreline. At mukha pa nga ang PRX. Mag-i-execute na nga dito, papunta sa may seaside. Jing already breaking down a bit of that utility. Ng Nano Swarm nandyan na rin. Pero buti na lang si paring Wingman. Cool yan, tropa yan. But then again, yung spike hindi pa na-plant. Ang ganda na spam dito ng NRG. Alam na kagad kung saan ma-plant. Uy, welcome back. Nandito ka na rin. Uy, kanina pa ako nandito. What are you talking about? Ganun ba? Big clone ako. Euro clone yun. Forsaken though. Good for the one device. Sumusunod. Pero tignan mo naman yung kill feed. All the way towards NRG. 11-2. And they're looking to run away with the map. Goodbye. Tapos na. Goodbye. Adios. From 2-10 to 2-11 real quick. Kanina nakita natin si Blue and Black dun sa panel. Kasama ko dito si Black and Blue na naman. And NRG. Ayaw na nila ulit yung nangyari dun sa Pearl. Gawin nilang convincing, gawin lang sure. And this is what we expect from NRG. Na alam nila ano plano dito mismo ng kalaban nila. Gusto ko makita nga yung replay kung paano nila spinam yung Wingman. Kasi in-expect na rin nila na mabuhay yon. Hindi nakaplant dun yung PRX at isang bagay yun na nagamit ng PRX against EDG. Pwede sila at bumaril kasi may ibang taga-plant. Now, it's gonna change. Sabi ni Crashly's parang, whoa, wild. At PRX naman dito, forced by din all stingers dito sa site nila para sa pagsugod dito sa site mismo. They have the site control under their hands. Plant dito ng Wingman should be safe. Setting up post-plant utility na agad. Si Jing as a committed position, and now let's see how the retake works para sa NRG. Plant na rin naman this time around si Wingman in cover at PRX pinipilit na lang talaga na tong round na ito. Jing with the 2K for himself. 3v3 na nga to dito. Water wall si Victor mag-back on the way. Pero ang ganda na push ni Levi. Somdo will get the trade. Ayan yung flash sa mukha lang mismo si JRS na parinod man siya. 1v1 and this is a big one from Jing. A triple kill to keep PRX alive. Tradean lang ng trade. Lahat ng kills naging trade. 1-1-1-1 habang nagkatapusan, nagkaubusan. Uy, gulat si Kuya. Grabe, laki ng bibig. Parang si Scream. Alam mo yung Scream? Yung mask si Ghostface. Oo, alam ko yan. Ayun yun. Diretso, Jing, double. And then, trade-an lang din agad. Si Divine, walang takot, sinugod kung saan may paint shell para na makakuha ng kill. Inilabas dito ng Paper X yung talagang W Gaming. Nga na lang ang nangyari doon sa NRG and PRX. Sabi ni Jing, lucky stinger to. Kikip ko to. Okay lang guys, don't worry about it. Triple rifles actually here for PRX. And only here for NRG. Aasan lang sila sa isang Spectre na gagamitin ngayon ni Ardis. Beyond that, eco round to ng NRG dahil dun. Layo-layo pa naman din ng scoreline. So, daming cushion dito ang NRG. Hindi nila kailangan madali. Dahil madami pang oras dito sa laban na to. Damage being done doon. Damage tinanggap ni Jing doon. Buti na lang may heal pa sila doon sa overgrowth ni Divine. Binigyan ng band-aid ni Mama. And Ardis, alam mo na, siya kaya yung may Spectre kasi gusto niya maging unang contact ngayon. PRX, so plant naman, papunta sa B. Shoutout kay Wingman, ginagawa niya ang trabaho niya. And Forsaken, given a chance. Nahuli na si Finesse ngayon. Also, maybe a flank here. Manggagaling kay Victor, but then again, binabantay pa rin ni Mindfreak to eh. Inaabangan niya. Sisigurado niyang walang basta-basta ang makakaigot sa kanya dahil wala nga silang flank watch utility, walang turret, walang anything na ganoon so far. Dahil medyo mas napakabante nga si Forsaken. He doesn't have his cam necessarily for that flank. So, B-Link, alam niyang posibleng biglang pasukan dito ng NRG. So, Intel Jing, inaabangan din niya. Yeah, alam mo naman, PRX, sila na mismo yung mga cam, diba? Sila na mismo ang CCTV. And Jing, iba ang exit strategy siya. Gusto niya dalhin tong baril na to all the way to the defender spawn. Stinger lang naman yan eh. Baka willing pa siya makipaglaban. And actually would be surprised for him. Ayun nga, dying to the spike. Artist though gets a 2K there. Okay naman yung exits doon ng NRG at the very least. Per PRX still get the round. Oo nga, they still have enough to buy up here anyways ang PRX. And to take this one round at a time on the attacking side. NRG, 2 rounds lang kailangan para i-extend to sa map number 3 para umabot tayo ng bind. Yung kailan natin malalaman
Malapit na magka-ulti din naman ang PRX pero NRG not too far from theirs as well dito sa simula ng second half. Sanay naman din ang PRX mag-comeback eh. Ganun naman talaga. Huwag mong sabihin, baka ma-jinx. Ma-jinx? Wala. Ma-jing. Gusto ko nga ma-jing tong game na to eh. Ma-jing? Para maging magic niya, di ba? Ma-jing? Magic Boo? Mahjong? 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 Ang alam ko lang ay Pong. Hindi ko na alam paano gawin yun. PRX, so eto na sila. Pwesto muna mismo sa site. Si CJRS na nga ang nagplant ngayon. And the NRG still playing towards the hallway. Kinip nila para siya ang magka-trash. Gusto niyang makapasok lang dyan. The flash there to allow the detain to happen. Yan ang gusto natin makita between the Sky as well as the Gecko together. Pero kita natin sa NRG, hindi lang bantay yung mga teammates. Bantay rin yung orb no trash para hindi maulit gamitin. PRX, ipit na muna dito sa side. Dito na sila mag-hold mismo to try and fight back the close quarters and the close corners. NRG coming on in though, flooding now in this retake. Som starts it off and si Victor na rin. And it's all NRG hanggang si CGRS ang talaga mapapatay sa kanilang lahat. Siya mismo ang nagplant. Siya na mismo ang nag-hold. Siya na rin na nga yung spike. The CGRS and Jing show doon sa dulo. 3 kay CGRS, 2 kay Jing. PRX hindi pa rin magpapatalo. And what a way for them to come back in the round. Yung delay talaga dun nung Thrash bought them enough time na pagpasok ng NRG, mapapa-hasty lang mapapabigla na lang sila sa pagpasok. They're gonna be a bit more hasty. Hindi sila magiging gawang kalinis sa pagpasok kasi alam nila, onti na lang yung oras. So habang nagmamadali ngayon ang NRG, doon tatapusin ni PRX. Pero syempre, madami pa namang rounds kailang bawiin. 6 rounds pa yan. Matagal-tagal pa ang larong to. Kung makahabol man lang ang PRX. Pero yan ang simula na iniintay nila. Jing finds finesse a chance right now para mag-play doon sa C. And of course, an aggressive team like PRX. Happy to play this attacking side. Masaya sila na sila ang naging aggressive ngayon. Si Crashy pa nga ang naghihirap. Matutuloy ba ito ng PRX? They're giving him few orbs. Pinupulit ni CGRS yung utility niya muli para lang mas madali ang impact nila. Finally though, Som with a find onto Jing. So 4v4 muna. Seekers na lang ang plano dito ng PRX. Shot dito galing kay Som to try and get a pick off. Forsaken din makakapagkuha ng trade para lamang pa din ang PRX sa tao. And NRG, siyempre this type around, they just want to do economic damage. Bigyan mo ba naman ng pera dito ng PaperX? Kahit na nanalo sila, may mga ibang player na hindi gawang kataas ang kanilang ekonomiya. Forsaken gets a second. Yeah, Forsaken nakapatay na nga rin dyan. Moshpit gonna be into play as well. Som mapapa-back out na lang. And 4v2 ang PRX na naman ang in command. Eco round nga to ng NRG pero kita natin nahihirapan ang depensa ngayon. Mag-contest mismo sa side, mag-contest mismo sa mga early aggressive angles like Mound. Som though, stellar shot. Another one. Good find. Pero paubos na ang oras. Kailangan na niya makahanap ng isa pang pitas. Alam niya si CGRS nandyan lang sa sulok. Asa na rin ang tropa niyang si Victor. Finally coming on in sa may waterfall. Ito na yung stinger ni Victor mga kapitas. And Victor get the takedown. Yes, he does! Pero wala nang ka-oras-oras. At least nakapatay yung energy doon. Mabuti lang, may pambili pa rin naman ang PRX sa next round nila. Slowly cutting into this lead. Pero syempre, may lamang pa din dito ang NRG. It's quite a big one. So 11-6 na ngayon ang score. Few more rounds to try and bring it a bit closer. Pero ngayon na may baril na ulit ang NRG. How do they recover? How do they stop the bleeding dito? Alam nila they cannot let PaperX get too close. Kailangan social distancing para hindi masyadong alanganin. Yun nga, diba? Kita natin gano'ng effective yung mga eco rounds today. Kung hindi EG, it's NRG. What is up with NA so far? But then again, PRX. Sila na ngayon ang humahabol. Sila na ngayon ang nakakuha ng mga rounds. And interesting enough, as far as I know, this has been a long streak para sa side ng PRX. Dito sa half na ito, double check ko lang real quick. 4 na rounds na to. Pwede pa nila ituloy with this kind of momentum. I guess yung question right now is, paano kaya nila paano masastop ng energy yung PaperX, diba? Kung sa early contest, nahihirapan sila. At yung isang magagandang nagagawa ng PRX, pagdating sa Lotus, pagdating sa mga Gecko comp, lahat sila willing sumugod kasi may tagaplantaman sila na iba. I mean, all they need dito, NRG, is one good read of a round sa simula, on an execute, on a push. And that could be enough here to stop them. And the difference though, nga sa comp dito ng NRG, is that they don't have that same amount of
initiating power. Dahil nga, they only have that Sky, they have the Omen Paranoia, and they'll have to really be on point sa paggamit nun para lang pigilan dito ang PRX. Otherwise, the double controller, yun yung makakapigil talaga dito with what they've got. Walang takot naman yung PRX eh. Kahit ismukan mo yan, basta feeling na lang may chance, gagawin nila yon. Yung PRX now, nag-set up sila papunta na may mount. And I think that's also one thing na maganda na gagawa ng PRX on the attack eh. Pag may Gecko ka, kahit maaga ka mag-dizzy, okay lang, nandiyan lang sa harapan mo. Pag walang tao, okay lang, sige. You go again, and because of that, nag-ingay sila ng sa may seaside, dito sa may A, nag-lurk on in si Forsaken, at ngayon nag-iingay pa nga siya. Binuksan pa nga yung door, binasag pa nga. He's putting so much aggro here. And that pulls the defense closer towards him, and the rest of yung offensive side dito ng PRX, pumunta na rin sa kanya. So, this actually inadvertently pinapalapit tuloy ang energy sa kanya, and ayun, naging handa tuloy sila. So I'm not too sure if this is the right call galing sa PRX. Yeah, PRX medyo alanganin ngayon. NRG, magandang mga catches out nila so far. Pero si Wingman, syempre, gusto nila mag-plant. Eager na eager. Meron naman trash ditong handa si CGRS as well. Pero kailangan nila makakuha ng konting intel, and that's what they're gonna do with the ultimate. Hunting muna dyan. Victor, sana magiging target, pero mukhang siya pa ang nakailag so far. Divido, hindi na confirm yung kill. Finesse! Eventually, mapapatay na rin siya. 4v4 na nga to. Yung lockdown. Kailangan rin na pala in the end. And it's already NRG towards the site. Tap muna dyan. Bantay sarado. Maganda yung angle dito ng CGRS. Gusto sana, pero si Artist ang mananalo pa dyan. Hindi mapatay ng PRX at all! Yung taga-defuse nakailag ngayon ng NRG. And the Vi all alone finds the takedown, pero wala siya magagawa kay Som ngayon. Sayang yun, muntikan na. Wala ba silang molly doon sa sitwasyon na yun? Kasi okay na yung mga angle eh. Kitang-kita na nila. Low HP pa nga, muntikan pa nga mamatay. And yet, in the end, naging 6-12. Uy, kita pa oh. Kita pala yung pa. Hindi lang niya na-expect. Hindi niya pala na talagang na-recognize doon. And as I said, Forsaken early on, hinatak niya yung defense sa lurk niya, tapos doon din sila napunta kung nasaan yung depensa sa may A site, and it works against PaperX yung nangyari. Yun nga, diba? Parang doon pa pumwesto yung PRX, doon pa sila nag-play, and now, NRG is on match point. Mas magiging desperado ang galawan ng PRX kasi bawal na sila matalo at all. Force buy na nga, kahit anuman na pwede nilang gamitin. Viper Spit though, malaking bagay yan kasi mauubusan ng options dito ang PRX. Forsaken tumawid, na-spot pa siya ng Trailblazer, hindi. Pero si Victor ang nakaamoy sa kanya at goodbye na lang muna. Mukhang nagmumukhang goodbye na yung mapa na to. Kung hindi pa makaano ng isa pang pitas dito ang PRX. Ultimate, pang scout lang din ng info, syempre malaking bagay din yon. Check din na medyo mas clear. Pagpasok ni Ding, nako, alanganin yung pwesto. CGRS, double kill sa kanya. He's gonna need another Artist, brings it to the 1v3. CGRS, it's all onto him. Ace clutch ang kailangan niya para makabawi dito. Pero wala din, finesse. Quick and easy, 6-13. Pupunta tayo sa map 3. Yan yung ni-expect natin sa NRG na kind of performance, na kind of show, na talaga mid-round calls, catching out rotations, alamin ano ang plano ng PRX bago pa pumasok rin dun sa laro. And ganun ka-effective yung first half nila eh. Kung ano man ang nasahan ng PRX against EDG, nasagot kagad ng NRG. Set up si Forsaken, wala. Dahil lang doon sa Raze at doon sa Sky. Yung utility plays nung Gecko, pinapabayaan lang nila. Mag-ingay sila dyan. Tatambay lang tayo dito. And some stellar patience, stellar maturity galing sa NRG para sa panalo nito. I mean, from the get-go, NRG in the driver's seat, yung opening half nila, yung 10-12. Paano mo ba naman kakambakan yung gawang kalaking tambak, di ba, yung gawang kalaking lamang? And you can see that NRG were just super prepared for this map. Nagkabawian pa nga ng mapa. Ito yung mapa na pinili ng PaperX, and just goes against him. And this is what I was worried about dito para sa PaperX na porkit nanalo sila kahapon, siguro feeling na this is a good map for them. But it never really looked too decisive yesterday. Let's not forget, nung kalaban ng EDG. And it never looked anything in their way. Dito ngayon, nung kalaban nilang NRG. Diba? Parang babalik ka doon sa matchup ng Fnatic. Sila ang naitlog nung first half. Sila ang hindi makahanap ng paraan at all. But then again, doon na naman yung kabilang reasoning eh. Dito sila mga kageko. Dito komportable si CGRS na client of agent. And I do wonder kung okay ba nga to para sa side ng PaperX tong draft na ito. Mayroon map 3 pa naman. Ano titingnan natin yung ano?
Yung cat? Yung cute. May chainsaw pa siya. May chainsaw? Ang cute naman ng mga toys ni Jing. But then again, PRX, kailangan pa ng isa pang mapa para ma-confirm to. Kundi, NRG ang mananalo. 1-1 na naman. Isa na namang 6-map day. Pero expected na nga talaga yon. Top 4 na lang natitira eh. I mean, malalaman na nga natin sino ang abante pa sa top 3 dito kasi nasa lower bracket tayo. Whoever loses his next map dito sa Bibayand, tanggal na nga. So we will come back with you guys dito sa Masters Tokyo. Pagbalik natin, map 3 na. Welcome back
sa PH broadcast ng Masters Tokyo. Juicy Brucey and Honey Glaze with the double E. Andito pa rin. At pupunta nga tayo sa game number 3. Dalawang teams, both PaperX and saka NRG. Kinuha nila yung victories ng kabilang mapa na pili ng kanilang kalaban. Which is parang nangyari din kanina sa game number 1 with our first game, Fnatic and EG. Nagkatalo-talo sila on their very own maps. Pero kinuha nila yung mapa ng kanilang kalaban. Pero that was it. But looking at kanina, my God, NRG, parang nagalit talaga sa game number 1, HG. And look at PRX with only 6 points in the scoreboard. Alam mo, feeling ko kung siguro nakahawal pa ng konti, ng bahagya ang PaperX earlier in the first map, pwede pa nila itong ma-comeback. But then, nakita naman natin din we saw Victor was really unstoppable to the point na parang walang bisa yung mga utilities na meron tayo for Forsaken. So I'm just kind of leaning bit para sa PaperX na sana nagduwalas na lang muli si Forsaken, diba? Yeah, pero I think the idea here for PaperX is parang kung ano yung gumagana sa kanila so far at Lotus, yun yung gustong-gusto nilang balikan. But so far, the numbers are against the Tides of Pacific in game number 2. Kasi on the end of NRG naman, 2 beses silang natalo sa another agent composition na ginagamit nila so far over at Lotus. And right now, for the first time in forever ng NRG, changing their Neon and Neon Duelist dito sa Lotus, it worked out for them. And this new composition for NRG so far has been working for them over at Lotus. And for the first time, ito gumana nga. And looking at the IGL himself ng NRG, si FNS, siya pa nga yung naging MVP dito. I mean, my God, yung anchor, pag-control lang talaga ng Viper niya, which is a controller anyway, grabe din. I mean, it's parang in total for NRG, hindi lang si FNS Kasi if you look at like the other controller as well, which is Som, ibang klase rin yung pinakita niyang performance sa game nila kanina. So, it's just NRG, mas maganda yung composition nila going into game number 2. Yeah, hindi ka nagkakamali doon. Lalo na't ngayon, we have such an anchor, which is FNS, but then, kapag mobility naman and when it comes to the clutches, at para makapag-responde ka agad within the casualties na pwede ngang ibigay na PaperX laban sa kanila, Som is there. He has the mobility. And again, with the universal smoke na pwede ngang ilapag ng isang Omen, makakatulong siya kaagad. Habang stable naman, passive naman ang plays ni FNS. But this time here in Bind, dito na naman tayo magkakatalo dahil PaperX, they are known to be really good in Bind, but then hindi rin natin alam kung paano ba nila ito may execute ngayon laban sa NRG dahil it has been really such a shaky move. Nung nakita nating first half, it's been really good para sa side na nga ng NRG. But then, going into the latter stages of the game, will it be going in favor naman ng PaperX? Yep, that's what we will know. But again, historically lang between these two teams. If you remember, Reykjavik, 2-1 yung scoreline ng PaperX against Optic Gaming before, which is now NRG. Different lang yung players, but the core team of Optic Gaming is nandito sa NRG. Pero if we're going to Bind, well, given bago na si Bind ngayon, it's not the same way as before, pero in their match in Reykjavik, PaperX and Optic Gaming, although historically, si PaperX kanila tong Bind to pero on that match, they lost 9-13. And right now, on game number 2, medyo on the back foot na nga itong si PaperX. Pero going into this game number 3, makikita natin kung ano nga ba talaga yung mangyayari. But anyway, since we're in Bind, any thoughts on agent compositions na lalabas dito from either teams? Well, I'm still hoping na magkaroon na naman tayo ng duelist here for Forsaken. He really did good. Nagkaroon nga ng game change for PaperX. Yes, we are leaning towards a really good factor of CTRS na hawak na dito ang initiator. But then, given the fact that we need the firepower na sumabay na mismo sa NRG, we need to put Forsaken on the duelist itself dahil nakita mo naman yung ginawa niya in Lotus kanina, diba? Nag-iba yung pakikitungo ng NRG against PaperX. Hindi sila nakahabol on those latter stages nga ng overtime. But then again, on this map alone, hindi pa rin natin masabi kung ano ba yung pwede nga nilang ilapag dahil it can be a different place na naman ngayon laban sa NRG. Yep, this is very different yung ginagawa ng when we say PaperX dito. Forsaken, hindi siya naglalaro. Actually, I was about to mention this. Naglalaro ng Harbor si Forsaken. And again, this composition under PaperX, hindi to nag-work. And if we're talking about common similarities ng dalawang teams na to over
over at Bind, both of them, they lost yung games nila sa Bind in their previous one, and they both lost to Fnatic on Masters Tokyo. And again, Understandable. etong ano na to, if titingnan mo ngayon, yung energy, lilabas God. nila yung Ardis Chamber. I mean, an agent that has fallen out of the meta again, energy, showing a different composition again, same sa Lotus, sobrang ibang-iba to na ginawa nila. They replaced their, sino bang pinalitan nila? I think they replaced their Harbor with a Chamber instead. Why pick Chamber on Bind? They want mobility. Gusto nila ng contact to contact laban na sa Contact to contact. Ayun na nga. So, eto na nga. Kontakin na natin ang ating mga casters. Dax, BNB, pakitungo naman. Tama ba? Sabihin na natin tama talaga si Bruce eh. Pero, you were right. Okay ka na lang. Okay Buti na. naman, may reception dito. Rinig natin si Bruce. Oo nga. All the way from Tokyo pa siya tumatawag, Earth di ba? Bruce. Saan naman? Wow, Earth to Bruce. Saan si Bruce ngayon? To the moon, skirt. In the skies. See you in the sky. Ay, Mali yun. Moving Pero, on. nandito na tayo sa Bind, ladies and gentlemen. Huling mapa na ng araw, huling mapa na natin sa stadium na to, huling mapa na natin sa week ng Ang shirt ko. comfy ng shirt. Oo nga. Ano siya? Ng sweater mo. Serene scenery. Para pwede siyang pang cozy night. Oo nga. Ito nga, cozy night shirt. Pero Pero, naman, tanggal ng jacket kasi siguro, seryoso na ang laban. intense days to. Intense. Intense matchups. Bind pa naman. Pero medyo bummed ako. Why? Dapat pinasok ni si Etos sa NRG. Bum ka pala. Oo, kaya kahit ang trabaho ko, di ba? Hanggang computer lang ako. Isipin mo, paano kung nag-Euro versus Euro sila eh. Hindi, pero at the very least, may ibang inilabas dito. Ang Tamber. Inilabas ng NRG. Legendary line mo yun, pre, pero ito na si Jing! Bye, Chamber! Back to no meta you go. Sabi ko kasi Tamber eh. Oo nga Ayan, eh. tuloy. Ano naman, guys, kung alam niyo meaning ng Tamber, huwag niyo na sabihin. Kaway na lang sa chat. One time lang nasabi yun ni Black and Blue. Oo nga. Bawal na Para sa forever mga again. OG. Kung mga OG kayo, nanonood Ayan ng Icebox dati, alam niyo na. Oo nga. Pero NRG, ayun na nga, elbow muna maging galawan. PRX, so disengaged. Yung PRX naman, they stick around with the Brimstone at the Harbor together. Siyempre, Gecko pa rin kay paring CGRS. At si Divine, Trailblazer muna para sa pag-scout. Forsaken though, ang unang contact. Crash is actually gonna get that takedown. Si Fitness naman ang buhabol dito sa may CT side. At si Mindfreak na lang ang may train. PRX, try to flood on in. Pero ang NRG, press pa rin sa side. Spoke to Sundo. Si Victor na lang natitira at ang PRX pa ang panalo dyan. Grabe naman. Alam mo ba't pinanalo ang PRX doon? Mas madami silang frenzies binili. Totoo, mas maraming bala lumalabas. Ano lang yun? Legit. Yung frenzy, parang level 1 ng Odin. Legit. Pagdating sa pistol round, pag malapitan, walang tatalo sa frenzy. Spray and pray man lamang para kami full auto na stinger na medyo mas mahina, syempre. Pero in the end of the day, the confidence pick here for Ardis, for the fact for them na magta-chamber siya bigla, it makes me wonder, is this something na talagang linano nila? O ito yung mga coach, tiwala na lang? No, I'm thinking about it nga rin eh. Ba't sila nag-swap out from that Viper Harbor na effective naman for Brimstone at Chamber? So meaning lang nun, mas magiging fast ang executes dapat ng NRG. And ayun pala, ba't tayo no? May Chamber at may Sheriff rin na hawak si Crashies. Wala pala tamaan doon. Kala mo nga rin eh. Pero yun nga, mas magiging aggressive dito ang NRG. Try to play PRX's own game actually with this kind of comp swap. And yun yung interesting dito sa series na to. Parang nagko-comp swap dito ang NRG dahil sa mga losses nila, sure. Pero parang umadjust para sa PRX. Marshall nakalapag dito. Oh, what a shot from Som! Tumba agad si CGRS. He had to be careful of that. Kailangan lang ingatan. Madaming long-range option dito ang NRG. May Chamber. Tsaka meron nga yung Marshall. And so I'm talking about that sa mga gitong sitwasyon. Eco rounds, Paper X, medyo mas naging too overconfident. It is a thrifty kind of Wednesday kind of here. Kala ko, Thursday na nga Grabe. eh. But Som actually would take down si Jing. Ang mapapatay pa nga dyan. Marshall na hawak-hawak kaninang PRX ginagamit against them. At makakaplat pa nga dito ang NRG. Yung Harbor Wall though, ni Forsaken. Hindi gaano niyang magamit. Actually, naging cover pa nga para sa NRG yan. The smokes are out as well. Nahihirapan na makalabas dito si Mindfreak. Umikot pa. Umikot pa nga, puka pa nga. And ito na si Crashies pa. Siya talaga ang tatapos na 1-1 na eco ang PRX dun. Sayang si Forsaken nun. Kung alam lang niya yung mismong pwesto kung saan nagpa-plant si Crashies, pwede niya sanang i-deny. Libreng-libre. Pero syempre, smoke in his face. Hindi niya malalaman. Shoutout kay Honey Glaze. Oo nga. Ang aming paboritong bunso. Bunso. Nakita ko yung HG drip tapos biglang nag-play. Pero tito naman natin dito ba, here for the side of PRX,
ang magiging problema nila is, again, pag na-punish sila, gaano ka-deep pa ang mga angles na tinitake nila? Ano magiging out situation nila rin? And as of right now, NRG, one thing na pansin natin, Lotus, ang galing nila mag-punish ng mga peaks ng Paper Rex sa simula ng mga round eh. Ayun na nga, di ba? The fact that Paper Rex, binibigyan nila ng oportunidad yung mga peaks sa ganun na gumana against them. That's something that Paper Rex still have not rectified from the few games that we've seen from them itong playoffs na, yun nga, pag nagiging eco ang kalaban, parang ina-assume na lang nila that they should win every fight. Yeah, NRG punishing that kind of confidence, diba? And PRX playing doon sa may elbow. Ay na nga si Jing, naka-shorty pa nga ang hawak-hawak niya. And loosup muna siya dito sa Poison Cloud. Pero it's still NRG expecting it eh. Ina-anticipate nila na gagawin to ng PRX. At yun, flash pa nga. Jing lalabas, nag-shorty, dinala doon. But then again, may Seekers pa rin para pumigil sa mga push dito ng PRX. NRG with the execute, going on in. Nagu sila, sige, pero wala pa rin yung mga kills na pupunta dito sa NRG. Medyo masyadong napataas doon yung blast back. Needed a bit more horizontal movement. Victor capitalizes doon sa kanyang verticality. Second round na ngayon, nakuha ng NRG dito. Pero Paper Rex, they gotta buy coming on up. And good discipline dito and intuition para sa NRG na i-expect yung push na yun. Alam nilang yung smoke, medyo malalim. Siyempre, at because naka-eco ang Paper Rex, mas may heightened chance na susubukan na lang luwapit ng gano'n ng posibilidad may shorty. Yeah, mas may fans pa nga, mas may panahon. Pero NRG now, nasa kanila na naman yung lead ngayon. And it's PRX playing the hard aggro. Gamit ng Sky Flash, gamit ng Gecko, 1-2 step. Mas magandang synergy nila ngayon dito sa bind. Pero ang problema, ang NRG, there is just no one rather to be seen. Pumuntang A na lang. Oo, diba? Short lang sila. Takbo na lang sila doon. Alam nilang, teka, mabigat ata ang push dito ang depensa ng Paper Rex sa may B side. So, they pull away. A side naman ang kanilang tatamaan. Nag-iisang miyembro dito sa site mismo si Forsaken doon sa paborito niyang Harbor nowadays. He gives up that lamps control kasi medyo mabigat nga din ang execute ng NRG. Yeah, NRG. Nag-flood on in na rin. Galing na siya short. Nag-tap muna, tapos biglang mag-teleport. Nag-ganda ng pull on away at si CJ Anderson nag-out. Ayaw nila, may maiiwan doon mag-isa. Mukhang mapapa-regroup pa nga dito ang Paper Rex pero may lurk ngayon ng NRG. Si Artis naghihintay na lang. High tide muna. Isi-set up dito ng PRX. Artis waiting patiently. Mapapatay pa nga niya ang kalaban niya. Pero back to the site at back to the close contact. Crashes with the takedown. Forsaken to. Nakita na ang dalawa nakaline up para sa kanya. Forsaken now! Stepping up when he needs to the most. Nakatatlo na ang pare natin sa Forsaken. Pero ingat lang dyan kasi si Som ay may orbital strike na pwede gamitin. Nag-push si Forsaken. At napatay pa nga niya. 4 na for Forsaken. Natlo silang pwede defuse. But the ace again! Another map, another ace. Forsaken does it for PRX. And the ace para kay Harbor. Dito, si Forsaken, inilabas naman niya. Grabe naman yun. And this... Ang ganda nung edit. Oo nga, galing. Gumagalaw pa. Oo nga. Movement. Parang GIF siya ata eh. Pero, animated. Oo nga, galing, galing. Pero this is the value that you have now with Forsaken on the Harbor. Mas mataas ang tsansa na buhay siya para sa late round situation kasi hindi na siya duelist, hindi na siya first point of contact, nakakapag-rat play na siya. And this is where he's comfortable. Alam naman natin, sumikat si Forsaken 2020 during that opening inaugural year. Dahil nga sa 2021, dahil nga sa jet niya, but he's been feeling more of this type of play dito sa Harbor, sa mga Sentinel, and this is where he's found his home and comfort. Medyo backline, medyo middle fragger basically. Doon lang siya sa gitna. Second, third in. Ayoko na mauna at mamatay. Na-trauma na ako doon. Bye, Oo nga. Forsaken. Sabi niya, sige Jing, something, mauna na kayo. Dito na ako sa likod. Pero yun nga, di ba? Kahit ganun, kahit wala si something, basta na timingan lang ni Forsaken. At yung push niya for that initial double kill nung nasa corner lang yung NRG, yun talaga yung simula. Pero mind freak na out patience lang ni Artis. At yun yung gusto mo talaga sa chamber eh. Kahit na-nerf na siya, pwede mo pa rin yung mga ganong klaseng peak, tas out ka agad. Oo nga. That's still very safe dito, the chamber. Especially pag nakahanda ka sa mga ganong sitwasyon. Gets him the free kill, untradeable for sure.
And now, it puts the pressure on PaperX para maging aggressive, para na makahanap ng pitas. Yeah, but Snake Bite though, ang energy pa, ang napilitan mag-disengage. Papunta sa kanilang wingman. Yung Dizzy napansin kagad nila. And here for energy, maganda yung position nila pag-rotate. Dinadala ni Spike palapit na palapit. Dito sa may garden, si Ardis though, pag makukuha siya ng isang pitas, yun na magiging signal para sa energy mag-teleport. There you have it. Finally, open na ang A. TP in, and it's energy with the site. Timing dito at ito yung nakakatakot para sa PaperX. Wala silang Sentinels, Finesse gets the kill, nag-iisa lang si Jing. Which means, hindi nila basta-basta maiwan yung site. And NRG have been constantly leaving one player, especially si Ardis, para manglason, para manghuli ng rotation na tumutulong sa kabilang site. And dahil doon, you can see PaperX, napapa-rotate na lang sila ng maaga kasi wala nga sila yung utility na yon para mag-stall ng time. Yeah, diba? Ito yung maging difference ngayon sa side ng PRX. Isa lang ang duelist nila. Sige nga, dalawa nga yung controller. Pero paano sila mag-stay? Paano ba sila mag-anchor sa mga ganitong klaseng position? Need nila gumawa ng play with the Gecko. At yun, I think yun yung pinakanapansin natin. Bakit gumagana yung Gecko for PaperX? Kasi active playstyle yung team. More so, sila gusto mong gumawa ng play. Pero kung ganito lang na outweight ng NRG, parehong side eh. Kung hindi si Ardis, yung mga iba, inintay lang talaga yung tamang timing. Kung larong hintayan eh, kung abangan na lang. Amanger strike. Yun yung nagiging problema nila. I mean, you can see their Mind Freak trying to go a bit more aggressive, trying to clear some space. Pero, like, if they potentially have an Astra, mga ganun klaseng things, they must may holding power pa sila. Pero, yun nga, both of their controllers and both of their initiators more parang set para sa pag-initiate talaga pag sa push forward instead of keeping the opposing side stopped. Stop na. Dabay. Si Dabay ba yan? Oo, si Dabay. Tipong tap to stop Dabay. Tingnan natin kung matatap nga ng NRG ang PRX ngayon sa mga ulo nila. One tap sa face, one tap sa head. As Black and Blue likes to say, headshot sa ulo. Pero ang PRX, with Jing here playing this hookah position, meron siyang showstopper kung gusto niya mag-aggressive outside. Ito na naman si Ardis though. Jiggle, jiggle, wiggle, wiggle. Hintay lang kung kailan nalabas dito ang PRX. Kung sino man atat, siya ang mamamatay. Hintayan lang. Nalabas dito ang boom bot. So, aware na si Jing dun sa presence si Ardis. Di siya sure kung ilan ba talaga nga. Ito na nga, A-site, ginagapangan ng NRG. At nakapasok sila sa LAM, so they have to be careful dito. Yan, napansin na rin ni Finesse na may harbor wall rin dyan. Pero at least, inside na ang NRG. Poison Cloud, mukhang pupulutin na nga dito naman ni Finesse. And here we have the setup yet again. It's time now for the Snake Bite. Nagilan yung cross ngayon ng PRX. Pero Davai, laking pitas yan. Yung showers, di pa na-clear ng NRG. Si Som nag-plant na lang for second. Walang tumama. Kinulat na lang si Som. Pero hindi pa yan sapat. Big pick by Finesse. Ito na ang trash ni CGRS. Meron ba nadamay? Mukhang makaka-out na naman ng NRG escape plan. Sino na ang chance ngayon ng PRX? It is Jing. The pain shells are there. May showstop friend. Sige, peek! Matapang peek! Sino magpapalak? Wala talagang laban kay Jing dyan. He holds and he wins. Apat sa kanya. The thrifty for PRX. Basic lang para kay Jing. Tatlong G sa likod. Grabe. Sa dulo pa, nag-pop off. They walk right into him. And boot na lang si Jing. Handang-handa para pigilan doon ang push. Paint shells, showstopper. Yun talaga, the fact na napatay niya si Crashies with that showstopper, that sealed in the deal. And still though, look how close this round came. NRG, last second rotates, late rotates, through the TP, na palaging nahuhuli ang PaperX, na humahabol na lang. Doon naman natin nakita, diba? PRX, yun nga, they need a certain player to pop off. Kailangan mismo may nakatambay doon sa site at maganda yung timing, maganda yung pacing doon ni Jing. Isa-isa na lang na malayang NRG doon. Pero balik na tayo sa ating laro. 3 ultimates pa rin naman ang pwede gamitin ngayon ng NRG if ever. And one thing that they like setting up, yung initial toxic screen, diba, pupunta ng A. Early contest sana ng PRX, natatakot sila ng mag-overcommit eh. I mean, what's weird here, what's actually not weird, but more curious is the fact na tama kung saan yung mga pwesto ng mga agents sila.
Saan? The two controllers on the same side, the two initiators on the same side as well. Hindi nila pinaghiwalay. They want to make one side a lot more active and the other side a lot more defensive dito. So wala tuloy silang smokes dito sa may B side. Ang ibig sabihin, ang pangyayari. So itong delikado para sa PRX. Kita-kita ang lahat. Jingdo still playing into the hookah so far. At mukhang ang PRX pa rin ang makastall for time. Energy, kailangan na pumili. Pero ang ganda ng timing ni Jing na naman. Nag-iinit na si paring Jing. Ayun yung pages though. Pero Som, alam niya yung timing niyan. At maganda rin yung peak niya mismo. Tour de force though. Tagal ka na hindi nasasabi yan sa kasta. Na, linabas na ni Ardis dito. Pero naririnig tayong Seekers Orbital Strike ang gagamitin ni Mind Freak in response. Pang stall, sige, pero tama ka nga, hindi pala pinang-reposisyon dito na PRX. At kita mo si Forsaken, makulit ngayon, papasok pa si Ardis, nahuli na siya si Forsaken. This time around, hindi siya mag-wiss. And nakapatay na lang niya ang lahat na naman. Forsaken does Forsaken things and PRX take the lead. Basic lang sa inyo, inom tubig lang. Bumawi siya doon sa whiff niya kanina eh. Oo nga. Triple kill kay Forsaken. To be fair, nakapag-ace nga siya kanina, di ba? Doon sa retake na. Pero what's weird here is that PaperX doing on paper some things na medyo mali. Like Jing re-peeking there towards market after he gets a pick. 5v4, you don't have to try and fish for another pick doon. Tapos, yung mga overpicks na yun, doon na papunish ang PaperX. But then, you just have yung mga plays ng ito, exemplary, na talagang individuality na lumalabas. Nagpapakita ang gilas. Nakatawa naman yung hype na yun in a way. Isipin mo, hype ka, tatayo ka, pero expression mo. Inom tubig. May basic. Yun totoo. PaperX taking the lead. Ito naman talaga yung mga step-up performance na nagdala ng PaperX sa greatest sila. Pag tough yung situation, mismo, isang player lang, laking diferensya na. At sabi mo nung pisa, maaga nga yung Orbital Strike Mind Freak kung gusto nila pigilan yung push. Pero, it felt like na willing sila mag-give up ng space na yon, na mag-pick out si Mind Freak at habang nakatago si Forsaken doon sa cove, mauubusan na ng oras yung energy. Calculated talaga, nakita natin mga galawan sa ganito eh. Yun pala yung plano eh, no? Gamitin yung Orbital Strike para gumana yung cove. Sinasabi ko nga, alam mo, sinasabi ko sa mga tao, yung Orbital Strike, instant lang siyang malaking smoke na nakakapatay ng tao. Oo nga, totoo. Yun yung totoong ult ni Brimstone, Sa big bagay, smoke. kung yung Viper's smoke diba naman, diba may decay, edi ito, nakakapatay. So, gano'n rin yun, isipin nyo na lang, kunyari. Pero in this case, PRX, nakakuha pa ng lamang. And look at how scrappy every one of these rounds are. Puro mga individual plays na nakakalamang. Dito na nga ang Reckoning Victor on the punish. May counter utility dito ang NRG. Napaatras nga dahil dito sa Showstopper. Alanganin ang pwesto. Dalawa pa! Para kay Victor! Nadamay pa si Dabay doon and now PRX are hurting here. 4v2, binilisan na lang ng NRG yung pag-spike plant. And this is just such an interesting call sa NRG. Sige nga, labanan natin yung laro ng PRX. Pabayaan na natin kung sino man mamatay, basta malagay na natin yung spike plant na yan. And ito mga cascade, manggagaling kay Forsaken pa siya, manggagaling doon sa long na lang. Ito na naman tayo daw, mga jiggles and peaks ni Finesse. Snakebite rin para pigilan siya. Dising to, si Mind Freak ang mag-iisa ngayon mag-peak and si Crashies pa ang makakapitas sa kanya. PRX now, hurting here. Kita mo, isang timeout lang, NRG, biglang inaba na naman yung laro eh. Wala. Tapos agad yung round dito sa NRG. Pinabayaang sumugod ang PaperX at pinabayaang i-punish din ang PaperX pagkatapos. So, anong kahinaan ng isang Dinosaur Ducks? Wala, yung Meteor. O yun na nga. Tapos, kaya pinasabog ni Victor dito. Double kill sila. yun na yung bagong Meteor. Yung Showstopper. Yun, no? Okay. The Comet. Okay, The Comet. Kaboom. Wow. Extinction event. Victor's Comet. Wow. Ang pinagkaiba ng Comet at Asteroid at Meteor. So nga, go ahead. Spelling. Mabisa. Genius ka talaga. Oh, salamat. Talino mo talagang bata ka. Kaya tayo magkasama. Basta ako, alam ko, dito sa Masters Tokyo, natuwa ako sa mga pairings natin recently. Oo nga. Masaya ako. Masaya ako. Madaming jokes. Masaming ano. Tungkol sa paa. Oo, favorite ko talaga yung mga napapanood ko yung mga games sa Bind. Oo. Diba? May mga high five pa. Alam mo talaga, pag may tumatawa. Magaling. Ay, nako. Muling ibalik talaga ang mga magagandang games at magagandang rounds. Mga
matchup dito talaga. NRG. Ibang klase. Iba talaga ang labanan in and out of the game. Pero dabay, ayan na rin yung Boombot. Naghahanap ng konting target. NRG na-expose ng konti lang naman. But then again, PRX, mas heavy na yung stack ngayon sa kanila para sa may B-site. 3 pa rin sila though. At sabi mo nga, yung mga initiators yung nagsasama-sama, yung controllers doon sila sa kapila. Okay, nakapag-atras tuloy dito si Defy. Playing a bit more of a safer angle. Pero malaking bagay yung smoke na yan. If they up that, yung orb dito, hindi sila magiging aware masyado. Pero tingnan natin, look at this Forsaken. Medyo lumalapit. Oh, he pulls back though. Yung aggressive angle na yun, that could have been the angle na kinailangan nila para gumawa ng special move. Cove, isa na naman para kay Forsaken. At yun yung kalakasan ng Cove, no? Pwede kang sumausaw at pwede kang umatras. Pero Som punishes him. Forsaken should have run away na may advantage na sila. Yun nga parang nagstay pa siya nung nasira na yung shielding ng Cove mismo. Pero mahirap rin yung escape plan na yun. Mind Freak though, andito lang sa sulok. At mukhang mapapatay pa nga si Som. Big one out to Victor as well. And Mind Freak now! Just destroying everyone sa harapan niya. CGRS, eto na yung contact pa at napigilan na naman ng PaperX ng tamang timing ng energy. Kita mo, pag ubos ang oras ng energy, doon rin sila naubos sa PRX. Tayo yun yung Forsaken, ginagamit talaga yung mga harbor tech dito na lalagay mo lang yung Cove. Simpleng idea, simpleng concept man lang. But Mind Freak, ever reliable. And as I said kanina, he's one of the most reliable players din. Pagdating sa hold ng mga angle na gano'n, pag nakamark na siya, pag nakaposte na siya, ang hirap makadaan pag mismong basic na duel lang. Parang pinabayaan rin ni Victor eh. Kala ko actually i-check pa yun ni Victor before anything else. Pero dahil napatay niya si Som, na mismo may hawak ng spike, doon na nasira ang plano ng PRX. NRG though now. Mga na-realize na rin na kailangan gawin. Forsaken though, hindi niya in-expect, may nalakampas na dun sa Cascade. Nag-stack ang PRX ng 4 dun sa may A-site. Nag-gamble yung energy papunta ng B at sila pa ang makaka-plant ngayon. Quick plant dito para sa kanila. Ang nagka-problema here is that si Forsaken medyo naging masyadong aggressive. Knowing na mag-isa lang siya sa side para CGRS. Good trade dito. 3v4. Naplatanganan ng spike. May expect ba na yung pwesto ni Victor dito sa may taas mismo ng tubo? Yeah, that's exactly the question. Mapapansin ba nila si Victor in time? Ayan muna si Wingman onto the defuse. May molly daw along the way. At ang alam ko, pwede ma-half to. Ay, hindi! Hindi umabot. Masakit masyado yung molly ni Jan. Mind Freak though on the board. Ito na rin yung orbital strike niya. At dahil lang doon, na-clear out na rin. Pero isa pang orbital strike! Bigla na lang bumukas ang langit. At naiwan na lang dito si Mind Freak sa lupang to. Pero now, Earth to Mind Freak, can he do it? 1v1 versus Som. Jiggle lang. Hanap ng peak. Siya pa mag-push. 5 bullets na lang. Kaya ba niya makapitas? He gets the kill. Pero hindi niya makukuha yung round. Makatipi siya. Kahit walang bala, binigyan na lang para sa sunod na round. Pero sa simula dito, nahuli nga siya. Nice recovery dito para sa NRG. Counter orbital strike. Dalawa pa silang tumumba. Hindi talaga nila na-expect yung PaperX dito. Ultimates thrown though by NRG. Puro mga high impact ones and malay natin kung nakuha pa nila yung half defuse doon. Galing sa Wingman, baka iba pa yung resulta ng round. Actually. Kasi pag tinap mo yun, di ba, mas alanganin, half defuse na eh. Oh, kaya pa yun kung na-half nga. Pero ang ganda rin nung tol na naman ng NRG. Nakita natin si Som, step up rin with orbital strike and nakita pa talaga on a map like this. Kaya pinalaro ang Brimstone eh. Minsan panalo ka lang basta may ulti. Oo nga eh. It's one of the biggest ults in the game na basta pag binagsak mo, masakit talaga. So they have to be aware of that. Dito, pag online na yun, alam nila na medyo mas reduced ang timer nila sa retake. Jingdo, may showstopper ngayon. CGRS with the stinger. Tingnan natin, baka makahuli pa siya. Ardis walking up here. I think alam nila, rinig nila dito ang pwesto. CGRS on the swing. Ayan na nga, pag malapitan, delikado. Divide, good for the one. May counter flash pa siya. Ito na nga, Antizi, pero na-tradean din ng equal. Yeah, ito talaga, PRX. So, gandang simula, pero dapat bang tinuloy pa nila yon? Na-punish rin ng NRG. Yun yung isang bagay. Bakit pumapalag ang NRG na maigi dito? Jingdo now. Seeker, hinahabol siya. Forsaken with the cover! Andyan pala si paring Forsaken. Nasa likod lang niya. The showstopper interplay. Forsaken gagamitin niya sacrifice ni Jing para makapitas. 1v1 na to. Forsaken versus Crashies. Scrappy talaga ang mga labanan. All about the clutch, all about the duel. At ayun yung ko, pero hindi nag-flinch si Crashies at all. Trinak lang niya kung saan pupunta si Forsaken and NRG take the lead back. What a round. Ice cold dito para kay Crashies.
Kala ni Jing nandun sa may default, pumunta, hindi niya naisip na sa elbow pala. Magkasama pa naman silang dalawa. They could have gotten a double there. Pero na-tradean lang din agad dito. So PRX, okay yung simula, okay yung gitna. Pangit lang yung dulo. Pangit yung ending. Oy, pang Game of Thrones yun. Oo nga, sasabihin ko din sana eh. Alam mo na. But yun nga, PaperX, minsan na yung momentum kasi, winnable pa naman pag ituloy. Pero pagdating na tipong, uy, namatay pala tayo. Lahat ng pinaghirapan na sa simula, nawawala lang rin. Nabura lang din agad. But PaperX this time around, final round of the half. 3 ulti available sa kanila. Yung showstopper ni Victor, malapit na rin. Kaso, kailangan nilang mag-ingat. Ito na nga si Ardis, nakatutok. At alam nilang dito naging delikado. Things there, makakapatay nga ng isa, Ardis with the trade. At uy, Forsaken. Pinabaka agad yung kanyang baril. Pinulot na lang yung rifle na hawak dyan ni Jing. Tapos ngayon pa siya magre-reckoning. Magagamit pa to ni Mindfreak to. That's the question. Tatago muna siya. Dito sa may shower at si CGRS rin. Nag-trash na rin. Nag-TP nga pero kalahati ngayon ang energy. Sa ikot pa nga sila at para mag-regroup. May Seekers din dito si Devay. Ayun na, pinaton na nga niya. Just to confirm kung dito ba talaga papunta ang NRG. Hindi, papuntang A-site. Reheat na naman ang ibabalik nila. Oo nga, trinakdown pa talaga yung daan sa market. At mukhang si CGRS napulot na naman yung ultimate niya. Gaya ba gamitin ng Forsaken? No, nasira na rin. Mindfreak playing over sa boxes. At si Forsaken pa nga mapipitas dito. Wingman's there too. Pero yung bumbot ang haharang. Mindfreak namatay na rin. NRG nahanap talaga nila yung tamang timing and kahit makakuha ng isa si CGRS, ang long lurk ni Davai, mukhang ang ending ay isang showstopper kaya. Kung shower muna siya, tumama ng konti, I think 85 HP for 1v2 at si Victor pa naman, nagigaling dyan sa may lamps. Trailblazer rin, maghahanap ng scouting information but PaperX, ang hirap na to. Si Finesse nandun lang sa may shower. Ang dali lang ng peak niya, if ever. Nag-top para mag-fake out. Si Victor nasa likod mo na. And NRG and a half na 2 rounds ang kanilang lead. NRG, lamang at the end of the first half. At yung mga back and forth nila dito, pagka-rotate, paikot-ikot, doon, nabubulaga talaga dito ang PRX. Especially with their comp na wala talaga silang sentinel, walang trap, walang passive information gathering. That makes it so that mahihirapan sila sa pag-hold ng side. Pero ang panel natin, hindi sila mahihirapan kasi napakagaling na kahit dalawa lang sila. Well, hindi tayo handa sa nangyayari ngayon. Parang di ko na matanggap kung ano man yung resulta dito. I mean, part of me gusto ko sana na NRG, EG para isang rematch naman. Ay, pero, isang taksil. Isang taksil pero PaperX Pacific pa rin. Pero so far, going into these players, are these Davai? I mean, these players. Sige, unahan mo na to, banatan mo na, HG. Lason. Yun na lang talaga ang kailangan ko dito. Yung gusto kong i-describe kay Ardis dahil sobrang magiging lason niya sa mga factors na gusto niya kung kumuha ng mga contact plays na pwede nga niyang harangan, tuldukan yung pwedeng maging flanks coming in from PRX. We saw the push na kinumit niya from bats at yun tuloy yung naging pakitungo na nga ng NRG para ituloy-tuloy nila yung push nila going into A na nang unti-unti naman silang nagpaparamdam, nagbibigay ng tension on another side but then again, it went on flawless kasi nga naging open up na kagad yung site dito para na nga kay RD na makuha yung mga kills na hindi naman nila expect na PRX. Exactly. Kakaiba din yung galawan na pinakita ng NRG ngayon. If you think about it, first time din lumabas si Chambers sa buong league natin. So parang ibang composition and so far it's kind of looking good for them. Medyo napigilan nila on earlier parts ng first half, yung W gaming ng PRX as we would say. Kasi it's in the later part na bago nag-uma-advance na si CGRS or si Forsaken, umaabante na masyado, medyo parang na-caught off guard lang sila sa chamber pick na to. So we'll see pag second half na kung ano ba yung adjustments coming from both teams. Kasi again, a reminder sa nanunood dyan, kung sino man matalo dito ay magpapaalam na sa kanilang road journey dito sa Masters Tokyo. So ano ba yung win condition dito for PRX? I think it's just, we have already the momentum mula kina Forsaken, kina Mindfreak. Ang kailangan na lang siguro nila dito is just consistency para magpahabol na nga on the second half. Ayun, mabilis na nga na conclusion pero bilis natin to. Bigyan na natin sa ating casters, Black and Blue, Dax,
balik na sa inyo. Parang nagmamadali si Bus, ah. Oo nga eh. May gusto pa puntahan. Oo nga eh. May bala ka ba? Oo nga eh. May date ka ba? Grabe ah. Grabe talaga. Kaya talaga juicy. Handang-handa. Alam mo na. Pero, syempre, ang host natin, mag-iintay pa rin sa konklusyon ng magandang aksyon dito. Best of 3, nag-map number 3. PRX na on the attacking side. At ang NRG ang ready para sa kanila. Dalawa na kagad ang napitas. There we have the plant of courtesy of Wingman. Pero ang NRG pa rin ang nanalo si GRS. Naku! Natry lang niya mga takas. Napatamaan pa nga siya ni Som. 1v3 all up to Mind Freak. Top, top. Pero wala talaga. Nasa cover pa si Victor dyan. Nice top. Pero na stinik na lang no kalaban. Hirap eh. Panalo. Uy, classic yung kalayo. Ganun siya mag-classic eh. Top. Pang water gun. Top. Ayaw ni Bruce yung ganun. Masyadong mabagal. Gusto siya nagmamadali. Top. Ganun dapat. Tapos mahala na lang kung saan napunta. Grabe naman yun. Tumatalon, but naka-classic ba si Jing? I assume so. There'd be no reason for him to be jumping, right-clicking. Sa ganoon. Pero, nice try dito sa PRX. Immediate shutdown ng NRG sa pagpasok dito ng PRX. They went for the shower option, pero handang-handa ang NRG. Ang ganda ng basa nila. Yeah, NRG. Yun nga, diba? Papansin natin talaga dito na pinag-aandaan nila PaperX, nag-a-adjust sila accordingly sa kanilang composition para lang sa kanila. And especially now, NRG. Sila ang may naka-anti-eco, Trailblazer. Galing kay Crashies. Tatalo na lang past the high tide. Artist though, hindi makakahanap ng pitas na gusto niya. Nag-force buy dito ang PRX ha. So may laban pa rin sila. Gulat na lang. Andiyan pa pala si Ching. Nakisama na lang doon sa city. Ba't nandito ka pre? Bigla na lang nakakuha nga ng isa. The guiding light though, hindi pumatok in time. Yung flash wala na rin nagawa. At 4v2. Ang NRG, kaya ba nito lang recover ito? No, they cannot. Andyan pa si CGRS at si Forsaken. PRX with the overrun. What a force buy round. Sulit na sulit yung force buy pa naman. Tignan mo si Jing, talagang sinugod yung city. Sabi niya, uy, may pwesto. Pwede akong pumasok. And he does find that opportunity. Breaks the window open. Nakapasok nga siya. Nakuha niya yung gusto niya. May sukli pa. Yeah, sinulit yung pinilit. Oo. Ayun talaga. Tinanslate ko real quick. 0.5 seconds ang delay. Pero PRX talaga, no delays whatsoever. Pag ganito ang double control mo, Harbor at Brimstone, alam mo na, W Gaming pa rin ang gusto nilang gawin. May steam beacon eh, kaya... Oo nga, bibilis pa nga sila eh. Dadagdag pa yung Turbo speed, kaya... eh. Bali kung may sprint, pwede pang may sprint, diba? Dire-diretso all the way. Paint shells, medyo maaga. Kaya ngayon makakapagdaan na sila. Here, counter paint shell ngayon ibinato. Finesse and Victor! 2 kills sa kanila. Forsaken naka-judge, malapitan. Pero ay weapon fire superiority na sa PRX. Oo nga, si Forsaken, napulot nga yung judge. Nagamit nga yung ganong klaseng barrel para lumusob. At mukhang effective to para sa PRX. Nawala nga si Jing sa simula pa lang. Pero yun yung space na kailangan ng PRX para pumalag. And syempre, stable backline, stable si Mind Freak. It's PRX now. Isa na lang ang agwat ng teams natin. And talaga yung no? Style ng PRX. For the cause. Sige na lang. Martir. Kahit matumba ako to at tumumba ako. Basta ikaw pare, hindi. Basta ikaw, mapagpatuloy mo ang ating misyon. Yun nga, diba? Parang isip mo, dapat yung NRG yung nagtatanggol sa isa't isa kasi doon si eh. Victor. Pero PaperX pala ang tunay na tropa. Power of friendship right now. Power of the push. Timeout muna ang NRG. Tipong, I'd give my life. Not for honor, but for you, pare. Uy! Oo. Malandi yun, ah. May pare ka sa dulo eh. May pare. Yun ba yung translation nun? Uy, pare, bro. Uy, pare. Mahal kita, pare. Grabe, ah. Pero, ayun nga. Overrun dito. Stopping NRG Overrun? in their tracks. Ano yun? Boutique? Oh, pwede rin. Actually, diba? Underrun. Thrift shop. Underrun? Sabi mo nga yan? NRG win. Oh, diba? Totoo naman. Oh. NRG win. Daming NRG fans. Oo, yun lang yung pagkabasa talaga dyan. And NRG right now, nakikita naman nila na
they try to stabilize them. Nakahold pa rin nila yung mga places like backside. Pero ngayon, iba yung mga angles na tinitake ng PRX. At I guess yun yung parang nagiginat ng counter ng PRX sa mga eco state ng NRG. Hindi lang silang gaano dediretso. Sige, may isa para talaga to pull away that attention. And not only that, make sure ng PRX na yung pag-pull away nilang attention, hindi lang isang tao. As much as possible, kailangan madamay marami nasa defending side. Basta madaming nangyayari, madaming pangyayari. NRG. Dito naman, buy up para sa kanila. Defense, medyo mas nakafocus dito sa B site mismo. They have the trademark na nakalagay dito sa may short. And that's the one thing na pinagkaiba nila. NRG, they have that Sentinel utility kahit paano, kahit trademark man lamang yan. It's still effective as passive information gathering. Parang alam nila kung may short na ba o hindi. Is that a one-way cove? Hindi ko nakita. Bakit nandun sa taas? Baka. Planado ba yun? Medyo malupit yun ah. First time, ang hirap kayo line up nun actually. Nung cove, okay. Galing man talaga Forsaken, kakaiba ka na talaga. Pero ang ating PRX squad, gusto mag-plant dito sa may A site. Yung Seekers daw naghahanap ng target. Si Wingman daw ang busy dyan. So PRX makakatago pa rin sa mga sulok na gusto nila. Judge hold over onto Lamps. Pusog ka muna, Jing. Padaanin mo muna dyan si Trash. Si Jerez daw, scout lang ang nakuha niya dito. Som instead nakakuha na rin ng takedown muna. At ito ang sagot ng NRG. Hindi nila in-expect magkaka-orbital strike bigla si Som. Pero mind pick rin. Ganon ang plano. Nag-swing si Som. Nakatlotlo pa nga. And it's all up to the Vi right now. 1v4. Walang palag. NRG recover. Wala na flash out siya. I've been noticing dito si GRS. Nakakuha nga niya yung ulti niya pero he's been throwing it out a bit too early sometimes. Alam mong malayo pa yung defense, yung retake, and they're gonna have long sightlines para sirain yung trash mo. And you're not gonna get any value out of it. Kaya CGRS and the rest of PaperX, they have to time their util a bit better. Kasi dahil nga dun, nagkakaroon tuloy ng oportunidad pa ang NRG para maiwasan at ma-deny yung usefulness ng composition nila. At di kasi atat ng energy. Oo. Marinig nila yung ultimate line ni CGRS. Ano ba ang ano? Hintay lang sila. Sige nga, gawin mo nga yung Gecko impression mo. Ikaw na lang. Sige na, please. Oh, yeah. Monsters only. Yes. Okay na. Masaya na ako. Napagawa ko sa'yo yun. You're welcome. Okay. Pero yun nga, di ba? PRX, pag masyado lang ginagawang proactive, ayun. Sadyang diba? One way. Cove one way into the reckoning. Patubig talaga dito. Bigla ang buhangin. Victor, mag-out na lang mag-isa. It's mga crashes. Gulat na lang siya. Victor, saan ka na? Naiwan mo na ako pala. Jing with the takedown. Ito na ang PRX. Papasok na rin ng B-side. Nahihirapan sila mag-cross daw dahil dun sa smoke. At si Som na naman ang at least makakado ng damage there. 4v3 na to. PRX on site. 4v3. May showstopper dito si Jing. Has to make sure hindi siya sa alanganin ng posisyon. Pero si Ardis on the flank dito sa may fountain. Kailangan ng ingatan. Wala silang flank watch. Okay, walang tagabantay. Pero si Jing, buti na lang, inaalagaan ng tropa niya. Showstopper, hawak pa rin. Don't let it trip. And ayun nga, di ba? Sabi na, nakita na natin, basta marinig ng energy yung ultimate line, sila ang mag-playback, hindi nila pipilitin. This time around, though, naggamit ng PRX against NRG actually. Ang ganda ng stall, matagal yung rotate ni Ardis. And while makakuha siya ng exit dito, itong round na to, para sa PRX na. Tapos na nga. Takes a TP. Alam niyang medyo mas EFAS yung option na yun. Ayan, PRX. Take a round to keep the game close. Nakabawi naman. You know, ang weird ng parang quote-unquote one-way na yun. Kasi it's pretty high. So I'm wondering, ano yung angle niya? Siguro pag nasa loob ka ng hookah, tapos may naka-boost, yun yung one-way? Or, hindi pa rin. Ang taas eh. Hindi ako sure. I'm trying to think of Sadya yun eh, kasi dalawang beses yung ginawa. Dalawang beses ginawa. There has, maybe towards CT. Yung pa one-way kasi mas malayo. Hindi, ito yung isa ko naisip. Kung nasa cubby ka, tapos try mo i-spam yung hookah, yun lang siguro, no? Hindi mababaril. At ganun rin, yung parang yung kahon, baka if you're not playing on-site, yung sa box. Oo, di ba? Yung box na yun. Kung nandun ka sa may city side instead, hindi mo mababaril rin. Hindi iniisip ko eh. Naalagan. Ano siya? Shield. Shield. May alam ko may game na ganun. Oo nga. Pero ito, low HP lang. Oo. Basic shield lang. Pero okay lang. Minsan lang. Support shield lang. Hindi siya hindi siya pang tank? Pang tank eh. Totoo naman. Pero ito na rin tayo.
Palagi na lang matubig tong B-site na to pero magandang stack ngayon ng NRG. Marami sila nandito. Pinapabaya. Wow! Hindi napansin ni Finesse. Ito yung problema. Kasi may high tide, di ba? Hindi alam ni Finesse kung kailan puputok mismo yung mosh pit. Until, kasi hindi mo makikita yung epicenter na sasabog. Pero alam mo may indicator ka naman. Baka niya snake bite. Yun nga eh. Akin ba yan? Sa akin pala to. May indicator, pero hindi na alam ilang pulses pa yung tatama sa'yo. Jing, entry dito sa may side. Nakakuha ng isang patas agad. I think inaabangan na dito yung backside swing. Si JRS, pangalawa niya. Som, nag-iisa dito sa side and Forsaken takes him down. Umapok tuloy ang NRG sa lugar na ayaw nilang gamitin. Kahit yung Obse, pinapanood talaga yung 1A. Okay, saan ba yan? Yun Baka, nga. Men, isipin mo to. Baka hindi siya one way. Baka panggulo na lang talaga ng defense. So mapapaisip, ano yan? Tapos dun na lang. Pwede ba sabihin? Hindi diba? You can't say that on broadcast. Ano? The U word. Pang blank. Bawal hindi, bawal. Nagsisipa ka muna. Panggulo. Okay, ganda na lang. And ayun, si Pangulong Wingman. Always on duty. Ayun, ang taas masyado eh. Hindi naman kasi parang nga dito sa Uka mismo. What else would it be for? Ewan mo na lang. Tanong mo si Forsaken mamaya, text mo siya. Parang feeling ko ako yung engot eh. Ayaw mo ba? Hindi mo nakikits yung ginagawa nila. Nasa-challenge yung game sense ko. Parang, what is that for? Naging brain teaser tuloy. Mag-gradient ka muna raw kasi. Ganun lang yun. Baka, someone in chat, please. Ito yung minsan na aminin ko na hindi ko alam. Ito si Artis na kay Thunder pero wala siyang ulo mahanap dyan. Paper Dex, of course, nasa kanila ang gun advantage at tapos na kagad ang round. Mabilisan, Som. Ano pa magagawa mo dito? 1, 2, 3, 4, 5. 1, none. Flawless round. Okay. Good job. Kung ito ay isang madugong fighting game. Flawless. Flawless. Cover. Ikaw pa yung answer. Paper X with the lead. Humabol na pala, by the way. 10-9. Lamang ang Pinoy Rex. Hindi nakakalimutan. Yan ay isang ating kapwa. Pero for the meantime dito, can't get too ahead of themselves. We've seen NRG in close games clutch it out sa bandang dulo. So have PRX. And yung ultimates dito, especially that Viper's Bit with the orbital strike, isang malaking problema yan sa PRX this round. Isang malaking big time problem. Oo, isang malaking big time na malaking problem. Ano yung shape ng Viper Spit? Mukha siyang mukha siyang hammer. Yes. Ang ganda na lang ang sasabihin ko. Orbital strike mo muna ang magiging galawan ngayon. PRX nakapasok na naman. Ito ang bitik talaga nagiging weakness ngayon ng NRG. Ang bilis ng push ng PRX at walang sagot ang NRG. Sige lang, tambay muna dito si Finesse pero wala pa siya makuhang impact. Second or third time na ginawa nila yon to extend further into that CT para makakuha ng pitas. Jing once again opening things up dito para sa PRX sa round na to. And they just circumvent the entirety of the Viper's Pit. Tama, inispaman lang nila yung kanto. Alam nilang pwedeng may nakaabang doon. What a way for the dynamic duo to gain the 11th round. NRG, alanganin. Wow, dynamic duo, 11th round? Oh, pang-comics yun na. Ikaw ba yung announcer? The world's finest? Oh. Grabe. Napanood mo na yung ano? Si Batman, Superman. Napanood mo na yung The Flash, di ba? Oo. Hindi pwede mag-spoil dito, syempre. Okay. Totoo naman. Pero, okay naman. Okay lang. Okay naman. Ay, okay? Gets ko naman. Bakit? Aloha. Aloha, oy. Aloha, oy. Pinoy pala yung mga yun eh. Oy. I mean, okay, ito, you wanna discuss this right now? Yes, di ba parang may pagka-technically Pinoyness sila? Hindi naman mismo dahil galing Pilipinas. It's the island. Oh, island, yung Pacific Islanders. Pacific Islanders. Yung diba? Apparently, like, I guess, nung simula ng before everything split apart, before Pangea. Magkakasama sila. Magkakasama yung sila. Islands. So meaning nun, sa atin ang Australia. I mean, Pacific pa din naman. Oo, tapos island na malaki. Oo nga. Mas malaki pang island. All the way. All the way indeed. Kaya parang kapareho nila mga Borneo, gano'n. Totoo naman, gets naman. Pero eto, huli ka, boy! Finesse, taas kamay! Pare, pulis ako, pero andyan! Ang kasama niya! Si Victor! Partner in crime, buti na lang ikaw ang partner ko. And Victor, siya na talaga tunay ang magtatanggol ngayon. 4v2.
And NRG, they get the advantage right now. Nakasagot na rin nila ang PRX push. Yun lang, hindi nila na-expect, hindi nila na-clear yung corner. And Victor on the punish, masyadong naging, parang over-eager mag-punish si Divide dito without even checking the corner. Alam niya ang detained, so why not just take the time, clear your corners, bud. Dahil nga doon tuloy, NRG should be getting their 10th round. Yeah, 10th round talaga. And NRG, kaya ba nila ma-hold to ni Ardis? There you have it. Parang minsan lang natin makita actually yung impact ni Ardis sa game na ito. Is it also because dun lang siya palagi sa lurk duty, siya yung naiiwan, pero pagdating na retake, hirap siya. Pero pag ganito, na na-hold na maayos ng NRG, ang lakas rin naman ng chamber pick niya in a way. Pag dun sa ganitong scenario lang. Oh naman, I mean, dito mo talaga makikita yung chamber na maging effective sa defensive side dito. You know that the way that you can back out with that chamber, isang malaking bagay yun. Especially now na may op si Ardis. PRX though, sila naman, may lead pa rin sila. Pero pag mag-hit sila ng A, si Ardis na matagal na nating iniintay pa, makahanap ng kills gamit ng chamber na to. Ingat lang siya. Ayan ang Trailblazer. Pero beauty of the chamber, pwede ka naman mag-out dyan. Realize kagad na PaperX yan do. And Defiant na siya na nga nangunguna dito. Smoke Star out. Backside muna para sa NRG. Nakalakas ng Wingman though. Will get to the safe plant. Habang handa ang ibang mga miyembro dito ng PRX. Nakatutok pa din ng op. Jing finds the opening pick. Yeah, yun ang secrets ng into play. Andyan na rin yung shorty Som! Muntik pa siyang makabaril pa. Pero si Forsaken naman ang sasagot sa kanya. Gandang snake bite pero hindi maganda yung mga shots ni Finesse dyan. Ang tagal rin na naman ang lurk ni Victor. Aabot pa ba siya dito? Davido binabantayan. One tap sa ulo. Goodbye sa'yo. Artist ako! Hinapol masyado! Ba't malilusob yun? Nakita niya ang kala niyang ginto na naging katapusan din niya. Anong klaseng ginto yun? Yung rock. Yung rock? Yung gems. Okay na lang talaga. The apple of the forbidden fruit. Oo. Grabe. Anong forbidden fruit? The Forsaken Fruit? The Forsaken Fruit? Kalamansi? Anong kulay ng buhok ni Divide? Hindi brown. Ang galing. Hindi natural. Ang galing talaga. Ito Pero lang. eto na ba ang katapusan ng NRG? Matutuloy pa ba ng PRX ang kanilang story dito sa Masters Tokyo? Si Finesse naman ang mag-hold dito sa may hookah. 3-stack dito sa side ng NRG sa B. And para sa PRX, successful so far ang mga B-take nila. Mag-back on away. Untik na mahuli ni Victor. Pero PRX, dahil nakakita sila ng contact na maaga, iniisip na nila mag-re-hit instead. Alam nila na, okay, at least may active, parang recent information tayo kung nasan dito, and they cut noise. At dahil doon, naparotate tuloy si Crashies. Akala ng NRG na nag-rotate nga ang PRX. Contact being made dito sa hookah. Babalik na naman siya. Oh, minsan mo lang ma-psych out ang NRG and PRX. Tapos ngayon sila mag-A. Ito na naman tayo. Na mental game. Biglang naging chess match yung sapakan. Joke lang, be ulit. Oo, di ba? Larong chess boxing to, bes. One round chess, one round boxing. Ayan. At ito na. Nag-commit na nga ng rotate. Sapakan ng B-site. Ayan na yung high tide rin. So alam na kagad ng NRG. Sure na to. Pero nasa sulok lang ang ating Viper. At si Finesse pa nga ang makakawan ng XCJS. Finesse now! Ang shot caller! Ang pumapatay sa lahat. A triple kill for him. Hindi siya gaano na-psych out in the end. Nahanap niya yung sulok mismo at ang NRG naghahabol through the TP. Ang PRX mag-out na rin papunta ng A-site. O sakto ba naman, nandun ang buong depensa ng NRG. Ang thing dito though, pag nag-plant ngayon si Mindfreak, i-expect nilang maging aggressive si Jing. May showstopper siya though, kailangan niyang i-timing to. Kung may time lang sana yung PRX, pwede pa sana pulitin yung orb para sa Orbital Strike. Mindfreak, kailangan niya isang kill dito and fast para magka-ultimate shot. There you have it! Nag-pick pa daw! Nag-overcommit si Mindfreak! Hindi na magagamit tuloy yung laser beam niya. And now the showstopper into play. Artist sees it coming. Hindi nag-react si Jing in time. A rare moment for PRX na mabagal sila on the trigger finger. Oh, ayun na sana yun. Ardis, malaking hinga. You can tell here, nagiging napaka-crucial na moment. Ito talaga yun. Finesse, holding on to the angle. Dahil nga low HP ng iba, mas madali tuloy spray transfer. And at least dito, PaperX, nahawakan nila ang kanilang mga ultimate
para sa mas winnable na round. Ang huling round ng regulation. Showstopper, Orbital Strike, handa. Ito na ba? 24 kills though na si Forsaken. Hype na ang crowd dito. Baka ito na ang katapusan ng araw nila. At huwag natin kalimutan guys, ang ating next stream, nasa weekend pa, sa Saturday pa, maiiba yung venue. Makikita na natin yung mga best of 5 na malupit na labanan. At sino manalo dito, kalaban nila EG. Nakuha ni Victor yung orbit, yung showstopper niya. Grabe, anime battle dito. Walang tumama. Team sa taas! Dalawa sa NRG. Oh man, si Victor nakatapas man ng konti. Gave the chance para kay Som makipaglaban din. Pero naman si Som ang masyadong nanguna. 3v3 na to. Lakas ng elevation. At tahimik na lang si Artist ngayon sa round na to. Hit na yun na. And Mindfreak with a second kill. 2v1. Nagawa kanina ni Finesse ang imposible magagawa ba niya ngayon? Hindi! Paper Rex instead, ang champions ng Pacific ay pupunta sa top 3. Walang something, walang problema. This squad is still doing it. We go all the way. NRG are eliminated. What a game, what a series, and what a performance dito galing sa Paper Rex to the lower bracket final. Kalaban ang Evil Geniuses. Ano kaya sabi ni Alex? Oy, may game pa tayo Oo nga. Boy pa tayo dito. Diba? Tawang-tawa na lang siya si CGRS rin. The run continues for Paper Rex. Partida na to. Partida na to. Ang galing ni CGRS. Pero kita mo, kailangan ibahin sobra ng Paper Rex yung mga plano nila sa mga mapa. And speaking of changing plans, energy to squad na to. Big props, ang raming inisip sa game na to. Ang raming nilang adjustments para lang sa Paper Rex. Pero when it came to the clutch moments, sino nag-online? Sila Forsaken, syempre si Jing, si Mindpeak rin having his moments. Lahat, pero si CGRS talaga the first ang nagpakita ang ginas sa buong tournament na to. Pero pag-usapan na ng NRG, since ito na nga ang huling match na dito, I think for all the players dito na nag-perform sa NRG, who have really risen their stock galing sa performance nila, has been Finesse. A lot of people were looking at him kind of lacking sa fragging capabilities. Sige, siya ang leader. Pero he has shown that he is very capable pa rin dito in the server and outside of it. At for Paper Rex, partida pa nga, kompleto kayo, kami hindi. Oo nga diba? Big props rin kay Som. Medyo heartbreaker. I feel like ito yung dadamin sobra ng energy. Especially si Som. Yung nangyari doon ni sa Pearl. Yun na yun dapat eh. Yun na talaga. Na umawat pa ng map 3. Kasi dinurog nila. Sa totoo lang, dinurog ng energy. Ang Paper Rex sa Lotus eh. Oo. Masakit. It should have been it. Paper Rex dito. Napaka-iconic na mga rounds na kinakambakan nila. The Paper Rex way. Take space. Push the space. Develop the envelope into a much unexpected place. Uy, ano yun? Kodak, pre. Oo. Dinevelop pa talaga. I mean, take a picture will last longer. At nakikita natin rin, masterclass ka rin galing kay Forsaken eh. Kita mo yung paggamit niya ng Harbor. Palagi na lang namamanipulate niya yung mapa in a way na kailangan ng Paper Rex. Nakakatulong talaga yung pagpasok rin ng Paper Rex mismo, yung utility ng Gecko, and everything and anything when it came down to the clutch. Yung ngayon, yung ace na kaninang sumpa, ngayon totoo na eh. Timing din dito. Kasi, ayan, handa na si Finesse mag-swing out dun sa Heaven. The flash game, I love the activity dito sa Paper Rex na maging proactive sila. Yung mga harbor na simpleng mga cove angles na ina-hold ni Forsaken na bilang susulpot na lang siya. Yung mga types na gano'n, really such a innovative way of playing the comp. Active talaga kung active. At ang para sa Paper Rex, ganun talaga. W Gaming in any kind of way. Panood na natin yung interview guys sa ating stage. ステージ上にはインドフリーク選手にお越しいただきました。大接戦の試合でした。まず試合を終えての感想を教えてください。 It was such a close battle against NRG. Any thoughts on today's match? I think they play really well on Lotus, and I feel like if they didn't make some mistakes on Pearl, I think they should have won that. So, yeah, I'm just feeling relief and grateful that we won, I guess.
第2マップのロータスではやられてしまったんですけれども、パールは我々ミスがなければ勝っていたなと思える内容だったので、3つ目のマップ取って勝つことができて嬉しいです。ありがとうございます。そしてマインドフリック選手は最終ラウンドバックサイトに自ら顔を出すというプレーで展開を変えました。自分たちの流れに引き込みました。立ち回りの気持ちを教えてください。At the very end of the round, I think your play actually turned around and the play went into your side. Any thoughts on that? Sorry, what's the question again? Oh, in the last round, Yeah. I think your play picking out from the round actually turned around the match, and I think you got the momentum back. I think at that round, I think I kind of know that I need to make a play because like they destroyed the wingman planter, so I gotta kill the shower guy somehow. But after that, my teammate, the sky flashed for me to the backside, and then the opponent turned around. So it's like 2v1. So I think it's more like I kind of know I just need to make a play that round. あのラウンドでは自分自身が、プレーをメイクしていかなければいけないというように思っていました。ウィングマン壊されてしまいましたし、でもそこでしっかりとスカイが自分のことを見てくれていて、私がちゃんとメイクできるような動きをしてくれていたので、あそこは自分の出番だなと思いました。なるほど、ありがとうございます。そしてメンバーが変わってもなお強いペーパーレックス、どうしてこんなに強いんでしょうか。So even if the roster has been changed, you're so strong and tough against any opponent. What do you think is strength about your team? I think the strength is more like we don't have any expectation coming to this tournament because we're not playing as a full lineup. So even like yesterday, we come back against EDG, we kind of surprised, and today, like, yeah, I'm still kind of surprised like how we won. Yeah, so I don't know. ですね、何も自分たちは過度の期待をせずに試合に挑んでいるというのが良かったんだと思います。今回もおっしゃる通りフルメンバーではなかったので、昨日の対戦に関してもサプライズだったんですけれども、今日ももちろん勝てて、今逆になんでどうやって勝ったんだろうっていうふうに思っていて、言葉がない状態です。はい、ありがとうございます。トップ3でもまたねサプライズを見せてくれるでしょう。それでは最後に世界中の皆さんにメッセージをお願いします。So there's a lot of fans around the world looking at you right now. Please give them a message. Thank you guys for all the support, for all the cheers, and yeah, we will try our best to keep winning the game. So yeah, thank you guys. Thank you for coming. 皆さん応援ありがとうございます。これからも勝ち続けるために頑張り続けますのでよろしくお願いします。改めてトップ3に輝いたマインドフリーク選手でした。皆さん大きな拍手を。Ayun na nga. At nangyari nga, totoo nga yung script na sinulat natin dito. PaperX nga yung madadala going into the lower grand finals na makakaharap yung Evil Geniuses. Bago natin i-breakdown yung larong yon, konting history lang. Nag-fourth sila dati sa which was Reykjavik ba yun? Tapos second sila sa Copenhagen. Ano yung sunod ng second? Champion? Baka eto na ngayon. Eto na nga. Tapos namali kasi may third na hindi nila na-fill up. Wag naman sana. Wag naman sana. Nabati mo, no? Or nabati ko. Parang kasalanan ko pa. Pero eto na nga. PaperX, hindi to swerte lang. They fought their way into going this far. And again, sinasabi na nga ng casters natin at saka tayong lahat ng mga fans ng PaperX, partida. Kulang pa yung roster. Yun nga eh. Ang gusto ko pang mention dito nila BNB earlier is that when you have Forsaken on that controller's role, nakikita mong pwede pa siya dito mahuhuli talaga sa action eh. Meaning to say, he can still win out the fights. Hindi yung siya talagang unang kokontak para maging ma-action nga yung buhay ng mga players ng Energy. Exactly. And nung second to the last round, nakita natin na may pa-mind games pa nga si PaperX dun sa Windows na parang, uy, pasok kami. Ay, hindi pasok. Pero, tapos TP out. medyo natalo sila doon, pero konti na lang mako-close out na sana. Naging 12-11 pa yung kaba natin. Sobrang kakaiba. Pero PaperX on the next round. Oh my God. My God. Nakita ko nga yung tweet ng isang mga casters in the international scene na sabi nila dito na
parang ang gusto nilang ipahiwatig is that they have individual players na gusto nilang i-highlight in the first half and here in mind rather na kita mo naman na talaga silang nag-highlight. We have Forsaken going with the clutches, meron siyang multi-kills, yung mga ace na nakuha pa nga nila earlier. So, kita mo that they are on the lead na kahit nape-pressure na sila, they're still there para mabigay na nga yung momentum back in Paper X team. Exactly in this match lang Forsaken top fragging once again for Paper X. Ang nakakaganda talaga dito is like you have Forsaken who's also a duelist pero sobrang kaya niya mag-flex to any role possible. Nung Lotus nga medyo dehado tayo kasi nag-cypher lang siya. Bumawi si Lodi Awit. Yeah. Naku po, eto na. Naging ano na nga siya. Ito na nga top fragger and all in total in this series Forsaken getting 58 kills across the board as a Jet, Cypher, and Harbor. And etong 58 kills na to, eto yung nagpadala ng buong Paper. Hindi lang siya, Don't get me wrong. Lahat ng players ng Paper X, eto yun. They're gonna be going third. And again, Masters Tokyo, malapit lang kung tagasan sila. Pacific, riding that Pacific wave. Eto nga yung nangyayari ngayon for Paper X. Pero talking about naman by NRG, I mean, everybody, sanabi na nga rin ng ating caster, si Dax and Black and Blue, na si Som, he tried so hard but got so far. In the end, it doesn't even matter. Gusto ko salita lang kinantahan. Pero thank you. Maganda yun. Anyway, coming up next is tingnan natin yung ano ba yung susunod sa ating playoffs kasi bukas hanggang Friday magpapahinga muna tayo. Tingnan natin yung bracket sa Masters Tokyo after 12 teams na naglaban-laban dito. 3 na lang yung natira, 4 yung kasama natin kanina, 1 natanggal. And that's NRG. Wala na silang energy na inubos ng Paper X and Fnatic right now is waiting in the top spot in the grand final slot. That's gonna be happening on Sunday. That is a best of 5 and ating lower grand finals by EG and Paper X as well is a best of 5 din. Oof. Pero kailan yan, HG? Next weekend pa. Next Sabado weekend. Next Sabado weekend. Next Sabado weekend. This Sabado weekend. This Sabado weekend. Nako, May yung papuntang weekend. Oh my God. Tapos next week sobrang intense. sa next week may manunood. Wala naman. Wala naman. Ba't may sinabi dito, champion na yung Paper X? Ay! Naba! Wag natin batiyan. Nakon mo. Yun yung sinasabi mo. Pero yun na nga. Oh my God. It's been such a journey. Kakaiba yung mga eliminations natin. Pinakabah tayo ng mga iba't ibang laro. Nakakita tayo ng 2 overtimes, di ba? This puro game 1 overtimes. Yung nangyari, the pattern for today was just teams destroying opponents sa mapa na para sa kanila dapat. And twist and turns, pero at the end, yung mga players and teams na deserving na umangat sa, kampyonato. Alam mo, ang gusto ko sabihin dito for Paper X and for everyone na nanonood ngayon, no something, no problem. No something, no problem. Paper X is still there. They're still on the 3rd spot na dito ngayon ng Masters Tokyo. Iisipin mo rin, etong 4 na players din na natira sa Paper X going into this journey together. Isa na naman yung OG So parang it's like going back to the roots. And isa rin sa highlights ng Paper X over at Masters Tokyo was that Edward Gaming fight that they had yesterday. Na as sabi pa nga ni Ray na the battle of the past and the present, which was pretty cool. And eto na nga, we've seen a more evolved play style by Paper X. Very easy to adapt. Hindi na lang W gaming yung pinakita na nila sa atin ngayon. Ayun. Mga iba-ibang mentality and adaptability din with the different enemies. Natutusin. Grabe nga yung naging adjustments nila throughout the rounds, diba? Hindi lang nila inayaan na yung buong pressure may ibibigay at maiko-control mismo ng NRG going on forward in every map na naglaro sila. Yes, nag-struggle sila in Lotus, but then, kita mo naman, it was 9-13, diba? It was really close for them para mahabol, para makakomeback. Exactly. And props to NRG pa rin kasi instead of sticking into their yung mga basic na ginagamit nila na agent compositions on the last 2 games that they had from Lotus to Bind, nagbago din yung playstyle nila. They even brought in a chamber. Akala natin yun na yung magiging final nail in the coffin for Paper X. Hindi Paper X, they struggled too. Grabe. Tapos nabawi pa nila yung lead. So anyway, HG, para magtatapos na nga tayo sa ating PH broadcast ng Masters Tokyo today. Makikita namin kayo ulit sa Sabado. But before we go, HG,
HG, ano ba yung masasabi mo sa mga laro natin Oh ngayon? my God, I'm really happy that this is the last day na meron ako ngayon for Masters Tokyo at isang nakakapagkabagabag na games na series ang ating napanood ngayon. I'm really, really happy to see or manonood na lang ako on the grand finals kasi syempre, Watch hayahin na sa party! akin. Oh, watch party! Watch party yan! Pero eto na lang HG, since wala ka sa Sabado, wala ka rin sa... Sige, wag muna sa Linggo. Sa Sabado muna, EG, Paper X. Ano yung prediction mo dyan? Ilang Wait lang. hawari yata ang meron ako ngayon. Bago ka magsalita. Sige. Maraming salamat. T muna, T. Sige. Pampakalma. Inumin muna natin ng tea Ah, na ngayon magbibigay ng panlasa kung ano ba ang kampay? Oh. Kasi T Di ko alam if ganun ba yung custom. So, ang panglasa ng ating tea ngayon ay Paper X daw ang mananalo sa susunod na Sabado. Paper X 3-1 ba to o 3-0? 3-0 mo na. Yun na! Ang ganda! Yun yung prediction ni HG. At, well, magkikita pa rin tayo sa Sabado. Sana huwag kayong mapagod sa akin. Pero sa HG at si Juicy Brucey, magpapahinga muna. 2 days rest before we'll be back. Para sa Masters Tokyo, malalaman natin kung ang Pacific ay magwawagi or will NA or EMEA. Sino nga ba talaga makakalaban ng Fnatic? See you all on Saturday. Huwag na huwag kayong aalis. On nyo lang yung PC nyo hanggat Sabado, and we'll see you by then.